na talaga ang buwan po, nga siya na po yung mag-i-exam. Sabi niya, Dudes, bukas agahan natin. Punta ulit tayo na Makati. O sige po. Pagka umaga, ang ginagawa ko, saksak ko agad ng CD ko sa kotse. Pasound sa mga papuri. Siya naman, nangiginig naman, hallelujah. Hanggang sa dumating kami ng Makati, iniwanan ulit ako ng pera, pamparking. Sabi niya, Dudes, sige Dudes, tatawagan na lang kita. Wala akong ibang ginagawa, kundi pagdating sa parking, bumili ako pagkain. Tapos puri ako ng puri doon. Pinaano ko yung aking boss nga, mahal na Pinoy Jesus. O ganoon pala, bago pa kami naghiwalay, sabi ko, ma'am, yung notebook mo na iwan. Sabi ko nga pala, Dudes, inabot ko, may kasamang leaflets. Sabi ko, ma'am, iipit mo na sa kwaderno mo na yan. Dala-dala niya. Sa madaling sabi, natapos ang exam, pakalipas isang linggo, basaya kami nagkasalubong doon sa bahay nila. Sabi niya, Dudes, alam mo ba, Dudes, pumasa po ako. Hallelujah. Kaya salamat sa mahal na Pinoy Jesus. Hallelujah. Dininig po ang aking mga balangin. Patutuo na ba sa kanya? Talaga, ang hirap talaga po ang mga mayaman pong ating kaharap. Hallelujah. Hanggang tango lang. Hallelujah. Kaya sabi ko, hindi ko na po ito kasalanan. Hallelujah. Basta sinasabi ko ang lahat ko, anong kabutihan ng mahal na Pinoy Jesus. Hallelujah. Ngayon po, sa mga iba po mga putoto po, nung ako pala po'y baguhan po, hallelujah. Nung ako po'y pinupuntahan ko po ang aking mga kapatid, ang mga kasama nung araw dahil kami po isa po mga katrupa po sa pinagbabawal ng gamot. Talagang grupo po kami. Araw ng Sabado ng gabi, nag-uumpisa na kami dyan sa aming mga bisyo hanggang naabot kami ng umaga, linggo, inuman na yan. Hallelujah. Nung ako po'y nasa mahal na Pinoy Jesus, sa dako ng May Kawayan Outreach, pinapalala po sa ating mahal na Pinoy Jesus nga pasyalan ko yung aking mga kabarkada nung araw. Nag-overnight po ako noon. Nung pinuntuhan ko po ito sa dako ng Bulubaran, talagang pinagpala po ako dahil nandun po ang mga katrupa ko. Sila po'y nag-inuman. Maya-maya mo, pagbungad ko sa kalambahay ng inupahan, ang sabi na sa akin, uy, may pastor na ligaw, dahil nakabarong po ako nung araw. Sabi ko, hindi po ako pastor, isa pong ordinaryo pong mananambahan po, na pinapangunahan namin ginagalang ibingis sa Willistra Alameda. Hallelujah, ang sabi niya sa akin, kung kailan ka tumanda, dyan ka naman nagpapauto. Sabi ko, hindi po ako nauto, bagos pinagpala po ako. Dahil ang aking mga bisyo, ito po inalis ng ating mahal na Pinoy Jesus. Hallelujah. Sabi niya, ganyan ka naman porque may pira ka, tumataligod ka na sa akin. Hallelujah. Kasi nung araw talaga, nung hindi ko pa nakilala ang mahal na Pinoy Jesus, talagang nagpapautang ako pera sa dako ng Maynila. Hallelujah. Nung nakilala ko ang mahal na Pinoy Jesus, binibitawan ko ito, yung mga patubong pera. Hallelujah. Kaya, patuloy po kami po nag-uusap doon sa mga kaibigan ko, mga bangag na sa droga. Painumin niyo sede, hallelujah. Sabi ko, hindi na po talaga ko uminom dahil ako po binago natin mahal na Pinoy Jesus. Pag hindi yan uminom, paliguan natin ng alak yan, sabi ko. Talagang hindi na talaga uminom. Nag-excuse po ko sa kanila. Akala nila papasok ako sir para umihi, pero hindi pala. Ako po yung nagpuri sa ating mahal na Pinoy Jesus, humingi ng tawad, dumadalagi sa ating mahal na Pinoy Jesus. Ang sabi ko, mahal na Pinoy Jesus, sa unang dalhin po namin ginagalang ibahin sa Willistra Alameda, Panginoon, maghimala po kayo sa amin. Hallelujah. Pakita mo lang himala, mahal na Pinoy Jesus, sila po'y bangag sa droga at hindi po nila ako manawaan. Huwag niyo pahintulutan, mahal na Pinoy Jesus, ng manaig ang kasamaan sa kabutihan. Hallelujah. Pagkatapos po, bumalik po ko sa kanila, talagang nakaatang sa kinalak. Pag upo ko, sabi ng aking pinsan, painumin niyo sede. Nung inabot po sa aking baso, hallelujah. Ang sabi ko, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. May isang kamay po, tinulak po yung baso papunta sa kanilang kasamahan. Pero ito po yung iniinom. Pagkatapos po yung minom, ito po yung nagsuka. Ang sabi nila, bakit ang alak ay naglasang ihi? Hallelujah. Praise the Lord, amen. Hallelujah. Nagalit ang aking pinsan. Ang aking sabi ng aking pinsan, kalukuhan yan. Kinuha yung pitsil, ito yung kanyang tinungga. Maya-maya po, sumuka po siya. Sabi niya, nga, naglasang ihi. Sabi ko, talaga totoo minsan. Ang Diyos na aking pinaglingkuran. Right. Totoo siya. Salamat sa mahal na Pinoy Jesus. Sa mga himala, ang aking pinsan dahil bagang sa druga, hindi pa rin niya ako pinaniwalaan. Lalo pa nila akong inuhusig. Sabi ko, insan puyat po ako, di ko na kaya. Uwi na po ako. Hallelujah. Nag-arkila po ako, tricycle papunta sa akin tinitirahan. Grabing iyak ko sa loob ng tricycle. Sabi ko, Panginoon, ako may hindi karapat-dapat. Makasalanang tao. Andiyan po yung habag. Hindi niyo ko pinapabayaan. Hallelujah. Ito naman po, pagdako po sa akin, tinutuluyan po, hallelujah. Ito po yung mga iglesia ni Manalo. Yung mga dati kong katrupa. Kasi dati po sumasama po ako sa kanila nagsisimba. Grabe po sinasalubong po nila ako. Sabi niya sa akin,
Paring Idi, saan ka naman nanggaling? Sabi ko, doon po sa gawain Jesus Miracle Crusade. Ang sabi nila, bakit doon ka napunta? Andito yung simbahan, napakalapit lang, kunting lakad lang. Simbahan na. Sabi ko, doon po ko dinadala ng malapinusos ang aking mga paa. Hallelujah. Kasi nung araw po, hindi po ito paninira. Kung sino man sa inyo nga dumadaan po sa religious na yan, hallelujah. Grabe po ang kanilang simbahan, napakaganda. Kung ganda pag-usapan, napakaganda. Hallelujah. Pero pagdating sa loob, grabe po, napakasosyal. Pero nakapagtaka. Pagkatapos ng gawain, andyan po ang aming mga bisyo na numbalik. Mag-iinom kami, panigarilyo, lalo-lalo po ang aming mga pulutan. Dinuguan at saka yung balot. Hallelujah. Hallelujah. At dito ko na natagpuan, grabe pala. Sabi ko, ang aking mga nakaraan, napakakadiri pala ang aking mga kinakain. At salamat sa Diyos. So nandalang natin ginagalang evangelista na dito ko naturuan, hallelujah. At dito ko natagpuan ang totoo ng ating gawain na inaatang po sa ating evangelista, Willis Ranmida. Kaya hanggang dito na lang po, ang pinakamataas na pupuri, paghuhati, pagdaglip ay tanging sa ating Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Habang naganda ang ating mga beloved children's choir, tayo muling tumayo, mga minamahal. Tayo muling tumayo, umawit tayo sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward. For Jesus is ever the same. Hallelujah. Sons of God, march forward. For we are more than conquerors today. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. He is the oak and I'm the ivy. He is the potter, I am the clay. He is the old and I'm the vessel. I am the traveler and He is the way. I am the song and He is the music. I am the lamp and He is the flame. I am the powers and He is the fragrance. I am the bride who takes His name. Yes, I'm walking in the King's highway. Walking in the King's highway. To the place of many mansions, I shall wear a crown. Walking in the King's highway. We're all going up. We're all going up. We're all going up in the first resurrection. We're all going up. We're all going up. We're all going up. Praise the Lord. Some coming from the west, some coming from the north, some coming from the south. We're all going up. We're all going up. We're all going up. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Bago ko po ibigay po pagkato sa ating mga beloved children's choir, ating pong welcome ang ating pong mga minamahal na mga bisita sa araw na ito. Palakpakan po muna natin ang ating mahal na Panginoon. Ating pong welcome ang ating beloved Sister Jennifer Fernandez, sa ating pong beloved Sister Joanna Fernandez, at ang ating beloved Brother Jerome Galsote from Bulusan, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Also with us today is beloved Sister Marie Mejia from Abunangan. Amen. Malasiki, Pangasinan. At ang ganun po ang ating pong beloved Sister Zea de la Vega from Barangay Abunangan, Malasiki, Pangasinan. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Kasama rin po natin ating beloved brother Jesse Neil Okiel Ferrer from Barangay Luqueb Sur, Malasiki, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Ating beloved brother Rogelio Valdez from Barangay Abunangan, Malasiki, Pangasinan. And of course, sa ating pong beloved brother Benji, amen, Tumanan from Barangay Sungkoy, Kalasyaw, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you po, aming mga minamahal na mga kapatid. Magpatuloy po kayo, inyo pong patunghayan mainam, mga minamahal, ang ating pong ginagawa ngayon sapagkat this will change your life. Amen? Kung paano kami pinagpala, mga minamahal, existed for 37 years sa kahabagan ng mahal na Panginoon.
kayo rin po ay pagpapalay ng ating Panginoon. Sa pagsabi ng Biblia, our God is not a respecter of person. Hindi po siya nagtatangi ng tao. Lahat tayo mahal na mahal ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord at ating samahan ang ating pong maminaman ng mga awit sa kanilang papuring alay sa ating mahal na Panginoon. Beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Children's Choir. Amen. Bago po kami umawi ng makalangit na awitin, nais po kami umawi ng isang nais po namin bumati sa ating lahat na isang happy 37-year church anniversary. Praise the Lord. Amen. Dance. Dance for your healing, dance for your joy, dance for your freedom. Somebody shout freedom!
miss this dance. Get up on your feet and dance for freedom. Dance, come on everybody dance. You don't wanna miss this dance. Get up on your feet and dance for freedom. Dance, come on everybody dance. You don't wanna miss this dance. Get up on your feet and dance for freedom. Dance for freedom. Dance for freedom. Dance. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. The greatest day in history that is written, you have rescued me. Sing it out, Jesus is alive. The empty cross, the empty grave, life eternal, you have won the day. Shout it all, Jesus is alive. He's alive. And oh, happy day, happy day. You wash my sin away. Oh, happy day, happy day. I'll never be the same. Forever I am changed. When I stand in that place, free at last, meeting face to face. I am yours, Jesus, you are mine. Endless joy and perfect peace. Earthly pain finally will cease. Celebrate, Jesus is alive. He's alive. And oh, happy day, happy day. You wash my sin away. Oh, happy day, happy day. I'll never be the same. Happy day, happy day. You wash my sin away. Oh, happy day, happy day. I'll never be the same. No, no, no. Forever I am changed. And oh, what a glorious day. What a glorious way. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. That you have saved me. And oh, what a glorious day. What a glorious way. Jesus. And oh, happy day, happy day. You wash my sin away. Oh, happy day, happy day. I'll never be the same. Forever I am changed. Forever I am changed. Forever I am changed. And oh, what a glorious day. What a glorious way. Praise the Lord, That you have saved me. And oh, what a glorious day. What a glorious
happy day, happy day. You wash my sin away. Oh, happy day, happy day. I'll never be the same. No, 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 no. Forever I am changed by your grace, oh God. I am changed. Praise the Lord. Amen. Bago yung kanilang solemn ay hayaan nating bumati ang ating mga minamahal na mga choir. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Bago po kami umawit ng aming solemn song, kami po ay taus-pusong bumabati po sa inyo ng happy 37th year church anniversary po sa Praise the ating Lord. lahat. Amen. Glory to God. Amen. Praise the Lord. Hear these praises from a grateful heart. Each time I think of you, the praises start. Love you so much, Jesus. Love you so much. Glory. Hallelujah. Lord, I love you, my soul sees. In your presence, carried on your wings. Love you so much, Jesus. Love you so much. How my soul longs for you, longs to worship you forever. Hallelujah. In your power and majesty. Lift my hands, lift my heart, lift my voice towards the heavens. For you are my song and Glory. shield. Hallelujah. Praise the Lord. Hear these praises from a grateful heart. Praise the Lord. Hallelujah. Each time I think of you, the praises start. Love you so much, Jesus. Love you so much. Lord, I love you, my soul sees. In your presence, carried on your wings. Love you so much, Jesus. Love you so much. How my soul longs for you, longs to worship you forever. In
Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Thank you so much, Jesus. Glory to God. Amen. At God bless you, beloved choir. At talagang sabi nga, it's time I think of you. My praises start. Amen. Amen. Yung ating po, the moment na ating pong inisip ang ating mahal na Panginoon, simula yon ang ating pagpupuri sa ating mahal na Panginoon. Pumalakpak po lahat ng pinagpalang mga anak ng Diyos. Glory to God. Amen. At tayo na po mga minamahal, ay tuloy-tuloy na po mga minamahal sa ating pong pakikinig ng mga buhay na patuto. Lahat po muna ng hindi naiinip, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Glory to God. Amen. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Narito po ating mga kapatid, ating beloved sister Shirley Braganza sa kanyang pasasalamat sa ating mga Panginoon. At siya po'y sundan ng ating pong beloved brother George Bigao. Amen. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Ako po ay nagpapabot ng paggalang po, dubling paggalang po sa ating beloved and honorable Pastor Will Estrada Almeda. At atin din pong inaalala ang mga turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Sa lahat po, ganun din po sa beloved Almeda family at sa ating pong beloved pastoral workers, sa ating pong beloved elders. At sa inyo po mga minamahal na kapatiran, sa mga bisita po, ako po ay nagpapabot ng isang magandang tanghali na po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. At ako rin po ay bumabati at nalulugod na nagpapabot ng pagbati sa atin pong lahat ng happy 37-year church anniversary po sa ating lahat. Praise the Lord. At sa kapakanan po ng mga baguhan, akin din pong isi-share sa inyo mga minamahal kung paano po ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pamamagitan ng congregation na ito. Sapagkat way back 1993 po, natagpuan ko po ang ating pinakamamahal pa ng Hesus sa gawaing ito sa dako po ng Marikina City, mga minamahal. Sapagkat doon po kami nakatira noon, mga minamahal, sa dako ng Valenzuela. At nung time na yun, mga minamahal, ako po ay hopeless na po sapagkat nagkaroon po ako ng karamdaman na talagang yun po ang nagpahirap sa akin, mga minamahal. Nung time na yun, mga minamahal, ako po ay butot balat na po noon, mga minamahal, na halos hinihintay ko na po yung aking kamatayan sapagkat nung time na yun, mga minamahal, hindi na po ako nakakakain ng mga solid foods, mga minamahal. Mga liquid na lang po yung aking kinakain, mga minamahal. At nung taon na yun na ako ay nasa balig ng karamdaman, sapagkat ako po ay mayroong acute gastric ulcer. Mayroon po akong UTIs. Subalit yung acute gastric ulcer ko po yung nagpahirap sa akin, mga minamahal. Nung time na yun, mga minamahal, pag sinumpong po yung aking karamdaman, tinatakbo po ako sa hospital sa mga espesyalistang doktor. Subalit, pansamantalang kagalingan lang po yung aking natamo, mga minamahal. Hanggang sa ako'y hirap na noon, mga minamahal. Lingid po sa aming kaalaman, mga minamahal, ang aking panganay na ate, na siya po yung unang nakakilala sa ating pinakamamahal pa ng Hesus sa congregation na ito. Siya po ay may cancer sa matres, mga minamahal, yung aking panganay na ate. Tinaningan na po siya ng doktor ng 3 buwan, mga minamahal. Subalit may nakilala siya na sister natin sa dako ng Mikawayan, mga minamahal. Ang sabi ng sister na ito, "Sis, bakit hindi ka sumama sa akin at subukan mo ang Diyos na aking pinaglilingkuran?" Ang sabi ng sister na ito, mga minamahal. Dahil yung aking ate, mga minamahal, ay hopeless na rin po, mga minamahal. Sumama po siya sa dako ng Marikina, mga minamahal. Hanggang sa tinanggap po niya ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal pa ng Hesus. Sa madaling salita po, mga minamahal, yung aking mahal na ate na may 3 buwan na taning, mga minamahal, siya ay pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord! Hallelujah!
nabuhay po ang aking mahal na ate ng ilang taon pa po yun, mga minamahal. At nung mga at nung binawi na rin siya ng ating pinakamamahal pa subalit hindi po yung cancer sa matris yung ang kanyang kinamatay, kundi yung kanyang high blood, mga minamahal. Gaano kabuti ang ating pinakamamahal pa ng Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Sa congregation na ito, mga minamahal. At nung time na yun, mga minamahal, yung balikan ko po yung aking karamdaman, mga minamahal. Sumama po ako sa aking mahal na ate sa dako ng Marikina, mga minamahal. At nung time na yun, mga minamahal, Valenzuela at Marikina, mahabang biyahe po yun, mga minamahal. Subalit, ako po hindi po nagalintana na talagang sumama sa kanya. Pagdating namin sa Marikina, mga minamahal sports complex, bali, congregational singing na po yun, mga minamahal, sapagkat malayo po yung aming biyahe, mga minamahal. At nung time na yun, mga minamahal, pagdating ko po sa dako ng Marikina, mga minamahal, sa pagkatapos ng congregational singing, altar call, ang sabi ng ating beloved pastor, lumapit ang may mga karamdaman at kayo pagagalingin ng ating pinakamamahal pa Jesus, ang sabi po ng aming beloved Praise the pastor. Lord. Hallelujah. Lumapit po ako, mga minamahal, sa harapan at sabi ng ating beloved pastor, manampalataya kayo na kayo pagagalingin ng Diyos na aming pinaglilingkuran. At pagkatapos ng mas healing, mga minamahal, kung gusto niyo pong magpabautismo po kayo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal Panginoon. At yun po ang aking ginawa, mga minamahal, pagkatapos ng gawain, mga minamahal, ng masiling, nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal Panginoon. At taong 1993 po, hanggang sa mga oras na ito, ako po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise Amen. the Lord. Glory to God. Hallelujah. Sino po ako, mga minamahal? Isang malapit ang mamatay, nakahabagan ng ating pinakamamahal Panginoon sa pangunat panalangin ng ating beloved Pastor Estrada Almeda, sa walang sawang pananalangin sa ating mga minamahal. Ako'y naabot ng kanyang panalangin, mga minamahal, at ako'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sa mga baguhan na naabot ng paanyaya ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Bakit di po kayo manampalataya at subukan ng Diyos na aming pinaglilingkuran, mga minamahal? Sapagkat totoo po ang ating Diyos na pinaglilingkuran sa congregation nito ng Jesus Miracle Crusade. Kung paano namin napatunayan, mga minamahal, na ang Diyos nito ay nagpapagaling ng karamdaman, nagpapala ng buhay, mga minamahal, ay ganun din po ang inyong mararamdaman at mararanasan, mga minamahal. Manampalataya lang po tayo sa ating pinakamamahal Panginoong Jesus. Praise the Lord. At ganoon din po, mga minamahal, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal Panginoong Jesus sa lahat ng mga pag-ingat ng ating pinakamamahal Panginoong Jesus, sapagkat araw-araw din po akong nagbibiyahe, mga minamahal. Nadyan din po, mga minamahal, na sari-saring mga disgrasya din po yung akin na-encounter, mga minamahal. At nung yung isang na-encounter ko po, mga minamahal, nakasakay po ako sa tricycle, papuntang bayan, mga minamahal. Nung time na yun, mga minamahal, umovertake po yung tricycle na aking sinasakyan, mga minamahal. Sapagkat hindi po niya inaasahan yung kasalubong niya, mga minamahal. Ang tendency po, mga minamahal, pag hindi siya naka-overtake, mga minamahal, magsasalpukan po yung kasalubong namin, mga minamahal. So nung nag-overtake siya, mga minamahal, nahulog po kami doon sa may sloping area na bukid, mga minamahal. At sa ating natutunan, sa ating beloved parents in the Lord, na nasa kagipitan tayo, ay sumigaw lamang tayo ng hallelujah, praise the Lord. Yun po ang aking ginawa, mga minamahal. Sumigaw po ako ng hallelujah, praise the Lord. Sabi ko, mga minamahal, sapagkat nung time na yun, mga minamahal, pinikit ko na po yung aking mga mata, mga minamahal. Nung nahulog po yung tricycle na aking sinasakyan, at nahulog doon sa may malalim na bukid, mga minamahal. Ang alam ko, tataob, mga minamahal. Subalit napakabuti ng ating pinakamamahal Panginoong Jesus. Celebration. Amen. Hallelujah. Hindi po
po siya tumaob, mga minamahal, at sitting pretty pa ako nakaupo doon sa loob ng tricycle, mga minamahal. At wala pa akong galos, wala akong bukol, mga minamahal. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal pa Jesus sa pangunat panalangin ng ating beloved pastor. Nandyan po yung pag-ingat ng ating pinakamamahal pa sa bawat araw, sa bawat oras, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. At nagpapasalamat din po ako sa lahat ng biyayang pagpapala ng ating pinakamamahal pa Jesus sa pagpapala spiritual, financial, ay higit sa lahat sa spiritual na pagpapala. Hanggang dito na lang po ang kapurihan, pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal pa ng Jesus po lamang. Pumalakpak ang mga anak ng Diyos. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. God bless your beloved Sister Shirley Braganza, my beloved wife. At talaga nga pong may naman ko, hallelujah, ang Diyos na ating pong natagpuan sa ministeryo ito'y buhay. Amen? At talagang nag-iingat, mga minamahal ko, sa mga tiyak na kapahamakan. At talagang mapupuri mo talaga ating mga pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa 37 years na pagpapakita ng mga Panginoon ng grabing himala. Purihin natin ang kanilang Diyos, mga minamahal ko. Hallelujah. At bago tayo, mga minamahal ko, magtuloy-tuloy at ibigay ang pagkakataon sa ating beloved brother George Bigaong. Ako man din ay nagpapabuot, hallelujah, ng magandang hapon. Una digit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, na siya po, mga minamahal ko, ang dahilan kung bakit po tayo umabot sa ganitong taon ng anibersaryo ng pagdiriwang. Amen? Ang sabi ko nga, it's all the handiwork of the Lord. Kung wala naman ang mahal ng Panginoon sa atin, mga minamahal ko, hallelujah, hindi tayo aabot. Kaya nandito, mga minamahal ko, hallelujah, sa ating backdraft. Amen? 37 years of God's awesome power, goodness, and faithfulness. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon Jesucristo. At ang dobleng paggalang ay kung pinapaabot, mga minamahal ko, hallelujah, sa man of God, sa tao ng Diyos, to the end-time prophet of our living and loving God, sa ating pong minamahal at iginagalan na Evangelista Well Estrada Almeda. At patuloy po nating inaalala ang mga banal na turo ng ating pong beloved Mama Dear. Nakatimo yan sa ating pong mga puso. At until now, pinakikinabangan po natin sa ating pong mga spiritual na buhay. Yung kanila pong pagtuturot, paghulma. Amen? Sa atin. At narin ang kanilang mga butihing mga anak, to the whole beloved Almeda children, na sila po ang katuwang ng ating pong dearly beloved parents in the Lord. Parang ating pong banal na ministeryong ito ay patuloy na magpalaganap, mamalakayan ng kaluluwa, ipangaral ang ebanghelyo ng kaligtasan sa buong kinapal. And ably assisted po ng kanila pong maitinalagang mga manggagawa sa pangasiwa ng ating beloved ordained preacher ng kanyang minamahal anak, ating beloved Sister Vines, at sa lahat ng kanilang co-pastoral workers, a blessed afternoon. Ang pinapaabot sa ating mga beloved elders na ating pong kasama sa ngayon. At sa inyo po, aking po iniibig ng mga kapatid sa mahal na Panginoon, sa ating pong mga bisita na atin pong nakasama ngayon sa atin pong pagdiriwang. Amen. Magandang hapon. At maging sa ating mga live webcast viewers. Naka-live po tayo ngayon, mga minamahal ko. Amen. Sa kahabagan lamang natin ang pinakamamahal na Panginoong Jesucristo, tayo pinapapanood sa iba't ibang dako ng Pilipinas at sa buong mundo. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. At mga minamahal ko, hallelujah. Ako rin po yung bumabati, mga minamahal ko, ng happy 37th year church anniversary sa lahat, mga minamahal ko, ng mga narito. Yes, mainit. Amen? Pero mas mainit po nating ipinagdiriwang ang mga minamahal ko, selebrasyon na ito, mga minamahal ko. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Kaya stay put lamang sa mga baguhan. Medyo, syempre, magpapaypay po tayo, mga minamahal ko, sapagkat mainit nga. Meron, mga minamahal ko, hallelujah. Asahan po ninyo ang grabing pagpapala naman ng Panginoon na inyo pong makakamtan. Mga minamahal ko, purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon Jesucristo. At tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal ko, at atin naman pong tinatawagan ating beloved brother George Bigaong. At pagkatapos po niya, mga minamahal ko, hallelujah, ay atin pong pinaghahanda ating beloved youth and singles choir sa kanilang mga papuring awitin. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagwalhati, pagsamba, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang.
Pangalawa po, aking po muling pinapaabot aking paggalang sa ating beloved evangelist, Wildestrada Almeida. Ngayon din po mga hindi malimutang aral ng ating beloved Pastor Liz Almeida, sa kailang pong beloved children, sa lahat po ng ating beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, sa kailang pong beloved daughters, sa inyo po mga kapatid, sa ating mga beloved elders, sa inyo po mga kapatid, baguhan mong daitinihan, mga bisita, tayo po'y lubos na pinagpala muli ng ating pinakamamahal na Panginoon Right, Jesus. hallelujah. Ako'y labis na nagpapasalamat, tigit sa lahat, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa kanya pong pagbibigay ng kanya pagkakataon sa pagkakataon na to, mga minamahal, sa 37 years anniversary, dito po sa San Carlos Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos Outreach Station, mga minamahal. Na kung saan, mga minamahal, ako'y nagpapasalamat, mga labis na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dawa po, mga minamahal, ako po'y naging parte nito, mga minamahal, na hanggang ngayon, mga minamahal, ay patuloy na kinakabagan, naglilingkod pa rin po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil po, mga minamahal, sa mga hindi po nakakilala sa akin, mga minamahal, sa panaginip, hindi po ako, wala po sa isip ko, mga minamahal, na makakapiling ko po kayo, mga minamahal, upang maglingkod at tayo magkita-kita rito dahil po, mga minamahal, yung abang lingkod ay alaga po ng mga minamahal ng mga pari at ako po'y pinaaral sa Catholicism na doktrina, mga minamahal. Na kung saan, mga minamahal, halos doon na po ako matulog sa simbahan, mga minamahal, at doon po, mga minamahal, na hanggang ako'y magkaisip, mga minamahal, ako po'y talagang hinubog upang maging pari sa Daco Puerto Quezon City, mga minamahal. Subalit sa tatagal sa aking pagkaroon ng pag-iisip, mga minamahal, akala ko po ang aking ginagawa noon ay banal na po. Akala ko po ay malapit na po ako sa Diyos dahil madaling araw pa lang po. Nandiyan na po na halos kabisado na lahat, ang rosaryo lahat, nag-aaral sa kumbento, na kung saan wala akong makakasalamu ng mga tao. Subalit, mga minamahal, sa aking pagtagal, nandun pa rin yung mga minamahal, yung ang typical na ginagawa. Mataas pa rin ang pride, nagmumura, nandiyan pagsisinungaling, mga minamahal, na kung saan naging mayabang ng iyong balingkod. Dahil akala ko doon, porket mga pari aking kasama, sikat na rin po yung balingkod. Subalit, mga minamahal, umabot po sa Daco ng Maynila nung ako po naging senior na po, mga minamahal, upang po magtapos na sa pagkapari, mga minamahal, at mag-entrada na po ako, mga tinetrain na po ako, mga minamahal. Nandyan po, mga minamahal, na doon ko na po naranasan, mga minamahal, na ako yung makatikim ng alak. At umabot, mga minamahal, na yung pag-inom ko ng alak, mga minamahal, kasi kasama ko po yung mga pari, mga minamahal, na pumapasok din po mga nakipag-inuman, mga minamahal. Nandyan po, mga minamahal, na hindi ko na po mapigilan yung sarili hanggang po naging talamak po sa alak yung balingkod. Ako po naging alcoholic, mga minamahal. Umabot po, mga minamahal, na hindi na po ako makatulog kapag hindi na po ako nakakainom ng alak o nakakaamoy. Nandyan, mga minamahal, naghanap na po ng kapayapaan. Umabot po, mga minamahal, sa Daco po ng Pasig, mga minamahal, na ako'y naging problema na po ng kapulisan, mga minamahal. Ako po yung Pasko't Bagong Taon. Nandyan po, mga minamahal, na hindi na po ako mapigilan. Doon na po ako, para doon na po ako, talaga inuhuli po nila ako, mga minamahal, doon na po ako pinapatulog. Subalit, mga minamahal, sa dami na akin nalapitan, mga minamahal, nagpa-counsel na rin po ako. Nandyan, mga minamahal, di na po ako mapigilan na aking mga beloved loved ones, mga minamahal. Subalit, isang araw na ako'y mayakag, mga minamahal, sa gawaing to. Ang sabi sa akin, Brad, hayaan mo, sabi niya, tingnan natin, sabi niya, kung aayaw ka, sabi niya, sige, wala problema, basta sumangamba ka lang sa linggo, sabi niya. At sa madaling salita, mga minamahal, dahil sabi sa akin, pakakainin kita, bubusugin kita, ako mamasahe para sa'yo, pamimirende. Alam niyo po, mga minamahal, yun lang po ay after, mga minamahal. Dahil po, mga minamahal, ang sabi ko, pare-pareho lang yan. Umabot lang yan, mga sabi ko, ganoon din po ang aking naranasan doon, sabi ko, kahit Iglesia ni Manalo, napunta na rin po ako, mga minamahal. Wala pa rin pagbabago. Subalit ako'y makadalo, mga minamahal, sa Daco ng Luneta. Krusada po yun, mga minamahal. Ako po'y namangha. Dahil akala ko mali po yung aking napuntahan. Dahil po nagpapalakpakan, nagtatalunan, nagsisigawan. Nandiyan, mga minamahal, na lumuluwa, may tumatalon. At di ko pa malaman kung ano aking gagawin sa Daco ng Luneta noon, mga minamahal. Hapon po yun, mga minamahal, gusto ko na pong umuwi. Subalit, mga minamahal, hindi po ako makaalis dahil po, mga minamahal, napakaraming tao. Sabi ko, napakahirap po, maglakad-lakad, siksikan po kami noon, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, sa madaling salita, sabi ko, nag-abang na po ako. Wala na po akong ibang ginawa, kundi nanood na lang ng masid, mga minamahal. At habang pinagmamasdan ko po yung araw, papalubog po, mga minamahal, na papalubog ang araw, mga minamahal, at umawit po yung ating beloved finest choir sa Daco ng Maynon. Mga, alam niyo po, mga minamahal,
hindi ko po namalayan, mga minamahal, na yung aking kamay, habang papalubog po yung araw, ay nakataas na rin po nagpupuri sa ating pinakamamahal na Praise Panginoon God. Jesus. Hallelujah. Dahil naiiya po ko mga minamahal, nung magtaas ng kamay, hindi po yun ang aking noon pananampalataya. At dyan mga minamahal, nung mangaral ating beloved evangelist Wilson Almeida, nung siya po ay mangaral, matapos na nangaral mga minamahal, yung abang lingkod, nasaktan masyado mga minamahal. Dahil yung aking pinag-aralan na Catholicism, mga minamahal, yung doktrina na aking pinag-aralan, taliwas to sa aming pinag-aaralan ng mga panahon na yon. Alam niyo po mga minamahal, yung ating beloved evangelist, ating mahal na pastor, sabi ko nga, tayo, akyat, tayo, upo ako mga minamahal. Ngunit sabi sa akin, tingnan mo ang Biblia, Brad, huwag kang magalit, tingnan mo ang Biblia, sundan mo ang pangangaral. At doon ko nalaman, mga minamahal, mga minahal na pala, yung amin na pag-aral ay na-revise na po, mga minamahal, huwag po masasaktan yung ating mga kapatid na Katoliko, mga minamahal, dahil dyan din po ako galing, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, sa kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoon, nung kapoy patanggapin, mga minamahal, at doon po, para na po ako susuruan ko tumanggap, mga minamahal, at doon ko po naranasan, mga minamahal. Para may masamang amoy na umabas sa aking katawan, kapalit doon, mga minamahal, malamig na bagay na pumasok, mga minamahal, sa aking katawan, at doon ko naramdaman, mga minamahal, na nisita ng buhay ko, hindi po ako naranasan ng lumuha. Subalit sa mga pagkakataon na yan, doon ko po natuklasan. Dito po sa Jesus Miracle Crusade, walang matigas na puso kapag si Kristo po ang umibo. Kaya nga po, mga minamahal, takiwakin luha. At doon ko naramdaman, sabi ko, hindi ko mapigilan. Ngunit sa kabila ng yan, behind that tears, mga minamahal, nandun yung kagalakan na nadudulot po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. At tunay nga po, mga minamahal, ako labis na nagpapasalamat, mga minamahal, mula nung araw na yan, na hanggang ngayon, mga minamahal, kapiling ko po kayo, yan po'y pinapatawa pa rin ng ating pinakamamahal na Panginoon Yesus sa akin. At tunay nga po, mga minamahal, ako labis na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Yesus. Dati kapag may patotoong ganito, hindi rin po ako nakikinig. Dahil sabi mo nila noon, mga patotoo, gumagaling kami may sakit through fasting and prayers. Alam niyo po, mga, hindi po ako naniwala noon, mga minamahal. Subalit ang Diyos po natin dito, mga minamahal, ay totoong Diyos na ating pinaglilingkuhan. Ang ating nag-iisang pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil po, mga minamahal, kayo po ng aming beloved wife, yung aking beloved wife, mga minamahal, tinubuhan na magkabilang breast niya ng bukol. Hindi na po makagalaw, mga minamahal. Hindi na po siya makandaw gaga. Hindi magligpit niya po, hindi niya kaya, mga bumangon nga, hindi na po kaya, mga minamahal. Wala na po kayong magagawa noon. Hanggang noon, nung pinadiagnose po namin sa dako ng Villaflor, ang sabi ni Dr. Villaflor mismo, mga minamahal, sabi niya, yung kanyang breast cancerous na po, mga minamahal. May lumalabas na po, mga minamahal, na push. Hinana, mga minamahal, dugo, tubig, mga minamahal, lumalabas na po. Ang sabi, kailangan tanggalin na po yun, bubuksan, tatanggalin. Alam niyo po, doon ko na po napatunayan, mga minamahal, yung sinasabing kagalingan through fasting and prayer sa mga patotoo, mga minamahal, na himala na ating pinakamamahal na Jesus. Alam niyo po, mga minamahal, kayo po nanalangin, mga minamahal, at tunay nga po, mga minamahal, kayo po humingi ng backup prayers, mga minamahal, sa beloved pastoral workers, sa ating beloved, sa ating mga beloved elders, mga minamahal, at doon nagpuri po kami dahil napakalaking halaga rin po na pinaghahanda sa amin. Alam niyo po, mga minamahal, a week before, na siya po yung operahan, mga minamahal, kami nagsumamo sa ating pinakamamahal na Jesus. Yung aking beloved wife, mga minamahal, si Dr. Villaflor, nung siya po, hinanap niya po yung bukol. Nung pumunta po kami doon, sabi niya, imposible yun. Alam niyo po, pinasok po siya sa mammogram, pinasok sa mga laboratory, in-examine po siya. Alam niyo po, mga minamahal, yung aking beloved wife, yung kanyang bukol, siya po, yan po inalis ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Siya po pinagaling ang lubusan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Sa Panginoong panalangin po ating beloved evangelist Wilson Almeida, mga minamahal. Ngayon po, mga minamahal, yung aking beloved wife, ilang taon na po nakakaraan, siya po'y pinalakas at lubusan na po pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa aking beloved daughter, mga minamahal, grade 3 student, mga minamahal po siya noon, bata pa siya. Puno, mula ulo hanggang paa, yung kanyang paa, mga kamay nagkakanda, dikit niya sa galis, mga minamahal. Sorry for mga sumakuha kami na break po, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, hindi na po siya pumasok, hindi na po makakain. Dahil yung kanyang daliri, nagkakanda dikit-dikit na po yan, nagbabasa po mga minamahal sa kanyang sugat. Subalit, mga minamahal, sa kabagan natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Mga minamahal, nung siya pa ipabautismuhan sa tubig, sa pangalan natin pinakamamahal, dito po mismo, sa San Carlos Outreach Station, Jesus Miracle Crusade International Ministry, siya rin po nilinis na lubusan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Siya po'y pinagaling na lubusan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya labis po ako nagpapasalamat, mga minamahal. Ang iyong abaling code supposed to be, mga minamahal, ako'y operahan. Dahil ako po may sakit sa bato, mga minamahal, sa abdo sa bato, gallstone, mga minamahal. Ang sabi ng doktor, operahan daw ako para matanggal na po yung aking abdo.
Nanilaw na po yung kapal lingkod, mga minamahal. Mga 3 years na po yun, mga minamahal, nagsimula. Tama-tama, operahan po sana ako, mga minamahal, yung taon na yan. Nag-pandemic po naman, mga minamahal. Nagkataon, kaya sabi na talagang grabe ang ating pinakamama. Sabi ko noon, na-confine ako, sabi ko, mahal na Panginoon, dinala niyo ako sa mundong kompleto, kunin niyo kong kompleto. Alam niyo po, mga minamahal, sa kahabagan natin pinakamama na Pag-Isus, doon ako mapatungan ng kamay. Mga minamahal, mga minamahal, alam niyo po, mga minamahal, yung kayo ng balingkod, nakita niyo naman po, mga minamahal, ako rin po ay pinagaling ng ating pinakamama na Pag-Isus. Hindi na po naoperahan, mga minamahal. So wala nang pandemic kasi po wala na po doktor. Kailangan February to March ako operahan. Nag-pandemic po, mga minamahal. Hindi na po ako nagpo-opera ngayon. Kinahabagan ako ng ating pinakamamahal sa Panginoon Pahalaya at Bilabid ng Values Minister. Nandito ko ngayon nagpapatuto sa inyo. Tunay ang Diyos natin. Siya ay dakilang manggagabot, mga minamahal. Kaya labis po ko nagpapasalamat, mga minamahal. Isa alam po yung unbeloved mother noon. Naalala ko, mga minamahal. At tunay nga po, siya ay ako namatos, mga minamahal, ng 3 days, mga minamahal. Pag uwi ko sa Cagayan, sabi sa akin, Kuya, umuwi ka na lang para makita mo si Mama na mainit pa, na humihinga pa, dahil wala ng pag-asa. Kumatos na siya, di natin makausap. Ang sabi na ng mga doktor, ang sabi nila, wala ng pag-asa. Hinanda na yung himlayan niya, lahat na gagamitin niya sa himlayan. Hinanda na, umuwi ka lang, Kuya, para makita mo siya. Alam niyo po, mga minamahal, ang tanging bit-bit ko lang pag uwi doon. Yung mga patotoo at saka yung pamampalataya na nakuha, simula nung ako makilala sa gawain ito, mga minamahal. Pagdating ko doon, mga minamahal, sa madaling salita, nakita ko yung bilang mama ko nakalatay sa karamdaman, wala nang malay. Nakita ko, mga minamahal, hindi ko pinansin yun. Ang ginawa ko nung lumuhod ako, mga minamahal, ang sabi ko, mahal na Panginoon, wala akong magagawa kung sa akin. Pinasisi ko yung beloved mother, bagamat hindi po siya nakakasunod, ngunit pinatanggap. Alam niyo po, mga minamahal, nagpuri lang po yung mga lingkod. Tinatawanan po nila ako, yung mga ibang kasama namin tinatawanan para daw po nasiraan ng bayan, nagpupuri po ako. Habang nagpupuri, lumuluha, mga minamahal, yung mga lingkod. Nagugulat sila, mga minamahal, yung mga kasama. Hindi po nila akalain na gano'n ang aking gagawin. Yung mga doktor, pinipigilan ako, dahil kamag-anak po namin yung mga doktor. Sabihin sa huwag nang ganyan. Alam niyo po, hindi ko po nagpabigil, pero nung bago ko magsulim, mga minamahal, nagulat po silang lahat. Yung aking beloved mama, siya po yung ginising ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nagulat po lahat ng doktor. Tapos ayan, mga minamahal, ang finding sa kanya, may blood clot ka. May blood clot, mga minamahal. 7.5 centimeters, mga minamahal, sa kanyang cerebrum, mga minamahal. Ang sabi ng doktor, operahan, barenahin, butasin. Hindi ako lang po, hindi pumirma ng kanyang waiver, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, ang sabi ko, kung siya'y ginising, sabi niyo wala ng pag-asa. Kung siya ay operahan, sabi ko sa mga doktor, anong kasiguruduhan niyo, beloved mother, ay mabuhay ng normal. Alam niyo po ang sagot po ng mga doktor, mga minamahal. Ito po ang sagot po nila, hindi kami Diyos. Alam niyo po, sabi ko, okay, Doc, hindi ako kayo Diyos. Ako ay may Diyos na siyang gumising sa akin, beloved mother. Alam niyo po, mga minamahal, sabi sa akin, matigas ang ulo mo. Sabi ko, sige, papayag ako. Pero bago niyo siya operahan, sabi ko, kailangan examine niyo muna. Alam ko, tinanggal na yan natin pinakamama na Panginoon. Dahil yung 2 days ka ako na nagising siya, sabi ko, kung talagang grabe na yan, sabi ko, siya nawala na siya ngayon. Alam niyo po, mga minamahal, sa madaling salita, pinagbigyan po ako. Alam niyo sa imala natin pinakamama na Panginoon. Nung binasa kanyang findings, mga minamahal, nagulat po sila, mga minamahal, yung kanyang blood clot, yan po inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Praise God. Na kung saan, mga minamahal, bagamat tunay nga po, sabi nila, on time na, sabi nila, 48 hours, hindi na makakaligtas yung beloved mother. Nagtagal pa po, mga minamahal, ng 7 years, mag-8 years pa po yung beloved mother, bago po siya kinuha ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Na tunay nga po, labis po ako nagpapasalamat, mga minamahal, napakaraming totoo, subalit kulang po ating oras, mga minamahal. Kaya po may ako labis nagpapasalamat kung dati-rati, mga minamahal. Tunay nga po, mga ganitong panahon, mga minamahal, wala po sa aking tahanan noon. Subalit ngayon, wala po sa tahanan dahil nandun po ako, mga minamahal, sa nagiinuman, nasa barkada. Subalit ngayon, wala mga ustahan. Natutuwa po ako, galak na galak. Kasama ko po kayo, mga minamahal. Wala pa ustahan. Nagpupuri at nagdiling ko sa ating pinakamamahal pa Jesus. Kaya labis ako nagpapasalamat. Ang lahat po ng kapurihan, magpapasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Brother George Bigaong, for that blessed testimony. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon na talagang dating talamak na manginginom, pero nakita po natin, mga minamahal, kung kanyang pagbabago. Amen. Patunay lamang na kapag ka ikay nasa totoong gawain ng mga Panginoon, mangyayari ang sinabi ng banal na kasulatan. If anyone be in Christ,
is a new creator. Amen? All things are passed away, and behold, all things are become new. Kung ang sino man ay na kay Kristo, siya na'y bagong nilalang. Ang mga dating bagay ay nagsilipas na, narito sila'y pawang naging mga bago. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo. Tapang naghahanda, the beloved youth and singles choir, tayo po ng lahat ay tumayo, tayo po na magpurit, umawit sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo. Hallelujah. Kay sarap umawit, awiting makalangit, puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galak ligaya. Pagkat damang-dama mo sa iyong inaawit, nagbubunyi pati anghel sa langit sa tuwa, sa galak ligaya. Malawing makalangit, pangligayang sa iyo'y hatid, hindi kayang tumbasan. Mga win para sa buhay namin noon ay nagdurusa, ngunit ngayon masiglan at masaya, magmula na si Jesus ay makilala. La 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 la, puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galak ligaya. Mga umiting mga langit, ang ligayang sa iyo'y hatid, hindi kayang tumbasan. Ano mga witing makasanlibutan, ang buhay natin noon ay nagdurusa, ngunit ngayon masiglan at masaya, magmula na si Jesus ay makilala. La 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 la, Puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galak ligaya. praise the Lord! Hallelujah! Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Ating samahan ang mga hanay ng mga kabataang ito sa kanilang mga papuring awitin na beloved brethren. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved youth and singles choir. Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! We, the beloved youth and singles choir, would like to greet you all a happy 37th year church anniversary. Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah!
Crashes over me, crashes over me. For you are for us, you are not against us. Champion of heaven, you made a way for all to enter in your love. And wave after wave, crashes over me, crashes over me. For you are for us, you are not against us. Champion of heaven, you made a way. Champion of heaven, you made a way for all to enter in. I just want to speak the name of Jesus over every heart and every mind. 'Cause I know there is peace within your breast. I speak Jesus. Just want to speak the name of Jesus. Every dark addiction starts to break. Declaring there is hope and there is power. I speak Jesus. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Hallelujah. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. I just want to speak the name of Jesus over fear and all anxiety.
Jesus in the darkness over every enemy. And Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Oh, shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets. You're worthy to be praised. Over every enemy. Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Your name is power. Your name is healing. Your name is love. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. Shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in this over every enemy, Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Shout Jesus for the mountains, Jesus in the streets, Jesus from the night over every enemy, Jesus from my family, I speak the holy name, Jesus. Is power, your name is healing, your name is love. Every soul, shine through the shadows, burn like fire. Your name is power. Your name is healing. Your name is love. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. I just want to speak the name of Jesus over every heart and every mind. 'Cause I know there is peace in the presence. I speak Jesus. Huwag natin pigilan. Handa ka ng pagkilos sa mga Panginoon sa The Holy Spirit of God is at our midst. Patuloy pa natin siyang papurihan, mga minamahal. Pasalamatan natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Your For the name last 37 years, na hindi siya huminto. Patuloy ang kanyang pagpapala. Patuloy ang kanyang kapan. Every stronghold, shine through the shadows, burn like a fire. Hallelujah! Hallelujah! Your name is power. Your name is healing. Your name is love.
Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Purihin natin ang kamabaitan at pinakabama ng Panginoon Kristo. God bless your beloved youth and singles wine. Maraming salamat muli sa ating pinakamamalang Panginoon sa napakatamis at banal na presensya, mga inamal ko na malayong kumilos sa ating kalagitnaan. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Natin magsabi ng praise the Lord. Malakas na praise the Lord. At bago natin ibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved Sister Feli Ibanez, ay ating po munang we would like to warmly welcome ang ating special guest, mga minamahal ko, hallelujah, ay isa sa mga yung ating pong punong barangay, mga minamahal ko, dito mismo sa Barangay Mamarlao, nasakop, mga minamahal, sumasakop ng ating pong banal na gawain. Alam niyo po, mga minamahal ko, nung dumating yung hard lockdown, that was March 16, 2020, tama po ba? Amen? Kahabagan lamang ng mga Panginoon, ginamit ang ating pong mahal, mga minamahal ko na barangay captain, para hindi po mahadlangan ang pagsasagawa ng banal na gawain po rito sa dako ng San Carlos City. Amen? At talaga nagpapasalamat po tayo, mga minamahal ko, sapagkat they are person in authority, pwede po nilang patigilin. Sapagkat alam po natin yung protocol, bawal na bawal ang magsagawa ng mass gathering, be it social or religious gathering. Pero hinipo sila ng mga Panginoon na huwag, mga minamahal ko, hallelujah, pahintuin ang banal na gawain sapagkat talagang alam po nila ang kapangyarihan ng pananalangin ng mga anak ng Diyos. Amen? Kaya atin po munang ibigay ang kaunting espasyo. Amen? Sa ating pong minamahal at iniibig na ating mong barangay captain, Ronnie Rosario Daos. Sila po ang barangay captain ng Barangay Mamarlao, San Carlos City, Pangasinan. Welcome po sa ating pong mahal na kapatid. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hello. Hello po. Magandang hapon po sa ating lahat. At binabati ko po kayo ng happy 37 years anniversary na po. Ang tagal nyo na po dito sa aming barangay. Una po yata doon kayo sa Bandaroon, tapos nalipat kayo dito. Nung bata pa ako noon, alam ko nandun na kayo dati sa may Lukban. Lukban, tapos nalipat kayo dito. Medyo tahimik na po dito. Wala na pong Amen. Ini-invite po ako ni Pastor Buboy. Lagi po kaming nag-uusap na tungkol dito kung ano man. Ang sabi ko sa kanila, kung ano man ang may tutulong ng aking tahanan o pamilya, andyan po ako, nakabukas lagi ang pintuan ko sa inyo. Tapos pati ang barangay namin, tutulong din po sa inyo kung ano man ang problema sa ninyo. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya sana sa darating na barangay eleksyon uli, ganoon na naman nyo. Ako po, tatakbo ulit, tapos tutulong po ako sa inyo hanggat aking makakaya. Yun ang usapan namin ni Pastor. Tapos isa pa ako, malapit kay Mayor, kaya kung ano man ang gusto nating iparating kay Mayor Ayoy Resuello, idadaan po lang sa akin ni Pastor, sasamahan ko po siya sa opisina niya mismo o kaya sa bahay. Yun lang po. Kaya ang uling ulitin ko, happy anniversary na po, 37th anniversary sa inyong lahat at magandang hapon po ulit sa inyo. Pakilala ko muna ang sarili ko, no? Hindi ko ba napapakilala. Ako po si Ronnie Rosario Daos. Isa po akong contractor dito sa Sinpilco. May work po ako business. Nung naalala nyo, pumutok yung wire dyan, tinawagan ako ni Pastor kaagad. Ginawa namin yan yung nasusunog yan noon dati. Kaya lahat ng problema ni Pastor sinasabi niya sa akin.
Ngayon, yung paglibot nyo kahapon, ay ngayon, pinapaalam niya sa puso, tinawagan din ako ni Pastor. Sige, ibigay niyo yung mga requirements na yung mag-aalalay sa inyo na puso na 4 na motor, pinaano namin dito ni Pastor. Yung pag-ikot niya, pag-parade. Pastor, okay na po. Nahiya po ako. Sige, salamat po. Happy anniversary po. Praise the Lord. Maraming salamat muli sa ating pong barangay captain, Ronnie Rosario Daos. At salamat sa malang Panginoon for being so supportive, mga minamahal ko, sa gawain ng ating pinakamamalang Panginoon dito sa Dako ng Mamarlao, San Carlos City, Pangasinan. At itama naman po natin, mga minamahal ko, yung pag-address ng ating pong beloved barangay captain na pastor sa ating pong beloved ordained preacher. Isa lang po yung pastor po natin, mga minamahal ko. Talagang medyo doon sa mga hindi po nakakaalam, talagang ina-address as pastor. Pero mga minamahal ko, hallelujah, isa lamang po ang pastor ng ating pong banal na iglesia, ang ating pong beloved evangelist, Wildy Estrada Almeda. At mga minamahal ko, hallelujah, ang tama pong address sa kanila ay beloved ordained preacher. So mga minamahal ko, hallelujah. At patuloy tayo, mga minamahal ko, at bago natin ibigay ang pagkakataon sa ating beloved Sister Feli Ibanez, ay ating munang binabati itong additional newcomers. Mga minamahal ko, welcome po sa ating beloved brother Emilio Valdez. Sila po ay galing ng Barangay Bugawan, San Carlos City, Pangasinan. At ganoon din po sa kanila pong beloved wife, ating beloved Sister Virginia Valdez from Bugawan, San Carlos City, Pangasinan. Purihin natin ang pinakamamalang Panginoon. Narito na po ating pong malang kapatid, ating beloved Sister Feli Ibanez. At maganda na ating beloved mga brethren, mga minamahal ko, susunod na po tayo, mga minamahal ko, 10 years and up, mga minamahal ko, tayo po ay mag-aalay ng papuring awitin dito sa banal na pulpito. Purihin natin ang dakilang Diyos. Hallelujah. Hello, mic test. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati at pagdadakilay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Dobling paggalang po sa ating minamahal na Pastor Wildy Estrada Almeda. And we always cherish the blessed teachings and memories of our beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ako po'y bumabati ng happy 37th year church anniversary sa inyo po, mga kapatiran, baguhan o dahitihan. Ako po nagpupurit, nagpapasalamat din sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pagkakataong ito, mga minamahal, na kaloob niya po sa akin, mga minamahal, para mapapurihan, maluwalhati kung ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal, sapagkat kung titingnan ko 15 years ago, mga minamahal, nung hindi ko pa po nakilala ang ating pinakamamahal na mic test, nung hindi ko pa po nakilala ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, talagang grabe po, mga minamahal. Hindi ko alam kung saan po ako tutungo, mga minamahal, dahil ang aking business, mga minamahal, ay na-bankrupt nga po, mga minamahal. At ang itong gawaing ito ay nakilala ko sa pamamagitan po ng aking kasambahay, mga minamahal, na walang sawa pong nagsishare po sa akin. Hindi ko alam kung nakadalo po siya ngayon, mga minamahal. Ngunit kasama ko po siya nung isang araw, mga minamahal. At to God be the glory, mga minamahal. Ang sabi ko, sino ka para ako yung ayain dyan sa inyong gawain? Hindi mo nga alam magbasa ng Biblia, hindi ka nagbabasa. Hallelujah. Ngunit dahil talagang grabe ang aking pride, mga minamahal, dahil ang iyong abang lingkod ay graduate ng accountancy at nagtrabaho ko sa multinational company, and may mga skills, mga minamahal, na pwedeng, ang sabi ko ay pwede akong mag-business at pwede akong yumaman sa pamamagitan ng negosyo. Ngunit yung nakuha ko pong retrenchment, mga minamahal, together with my husband, talaga pong walang nangyari, mga minamahal, at talaga pong grabing kinonsult po namin yung feasibilities namin, kinonsult namin sa mga specialist, mga minamahal, sa business, at ang sabi, okay naman daw. Ngunit nung kami po'y nandun na, mga minamahal, wala po pong isang taon, bankrupt po ito talaga, mga minamahal, at talaga pong
ang iyong abang lingkod, mga minamahal. Ganitong init ng araw hanggang sa dumating yung araw na talagang yung nakuha po namin na nawala ng mga minamahal. At talagang hindi ko po alam kung saan ako kukuha namin mga minamahal. Utang ko na po yung sa paligid, mga minamahal, sa bangko, sa mga bumbay, mga minamahal. Hinahabol po ako ng mga bumbay, mga minamahal. Hanggang sa nagtatago na lamang ang iyong abang lingkod sa lamesa at hindi ko alam kung saan ako kukuha ng pambayad ko, mga minamahal. Ngunit isang araw, mga minamahal, dumating yung kapatiran na ito, mga minamahal, pagkahaba-haba po ng buhok. At hindi po talaga ako naniniwala, mga minamahal. Ngunit sabi niya, mga minamahal, sayang ka ate, sabi niya sa akin, hindi ka dumalo sa gawain namin. Sana narinig mo yung patutuo namin kung saan may utang na 50 mil, ngunit binayaran ito ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Pinagaling Hallelujah. sa kanyang karamdaman at pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ako po'y nakikinig, mga minamahal, at talagang pinakikinggan ko yung kanyang sinasabi nga, dahil nga po sa kanyang patutuo, mukha nga pong convincing, mga minamahal. Dahil akala ko po nung una, mga minamahal, talaga pong hindi ko pinakikinggan at akala ko po, mga minamahal, kino-convince mo lang ako dyan para may sakyan kayo. Hallelujah. May sakyan kayo para, kasi may jeep nga po ako noon, mga minamahal. At yun lang po yung natirang assets namin, mga minamahal. Yung aming bahay hindi na nga po namin natapos. Yung aming pong pwesto talagang wala na po, mga minamahal. At yung aming jeep, yun na lang po natira. At ang sabi ko, baka gusto mo lang akong imbitahan para may sakyan kayo. Ngunit nabenta ko rin po sa kalaunan yung jeep na yon dahil nga po pambayad ko sa utang ko. Kulang pa po, mga minamahal, para mabayaran ko yung mga utang ko, mga minamahal. At grabing down na down po ako, mga minamahal. Hiyang-hiya po ako, mga minamahal, dahil nga po, bakit po lahat ng business na pasukin namin, nag-aral naman po ako, mga minamahal. At ako'y graduate sa FEU, mga minamahal, Manila, at accountancy, at hindi po ako nagkulang sa aking pag-aaral dahil pagkapasok ko pa lamang, pagka-graduate ko, pagtrabaho po ako agad, mga minamahal, sa multinational company. At yung mga companies po, mga minamahal, na pinapasukan ko, lipat ako sa gabi, nire-retrench po nila ako. Ngunit bakit po, mga minamahal, nung business ko na, mga minamahal, bankrupt nga po ito at hindi ko nagamit yung aking pinag-aralan, yung aking skills, yung aking knowledge. Kulang, mga minamahal. Ngunit nung sinabi ng kapatiran natin ito, mga minamahal, na ang Diyos sa ministeryong ito ay buhay at totoo, mga minamahal. That's right. Ako ay Hallelujah. tumalo, mga minamahal, at aber, sabi ko, masubukan ko nga ang gawain ninyo, mga sabi ko. At tunay nga, mga minamahal, October 2005, nung ako'y dumalo, tunay nga, minamahal, na ipangaral dito sa pulpito na ang pagbibigay daw ay susi ng pagpapala, mga minamahal. Ang sabi ko, susi ng pagpapala. Maaring yan na yung aking susi na hinahanap dahil lahat na ng formula, mga minamahal, dahil ako ay abang lingkod ay ang iyong abang lingkod ay accountancy graduate. Lahat na ng formula, mga minamahal, ina-apply ko naman, mga minamahal, lahat ng aking pinag-aralan, ang aking experience. Ngunit talagang wala po talaga, walang effect, mga minamahal. Kumbaga talaga, mga minamahal, maski anong gawin mo, para po talagang negative at break-even, nagkautang-utang pa nga ako, mga minamahal. Ngunit nung ako'y nagtapat, nagbigay, mga minamahal, ng may katapatan, naglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay nga, minamahal, yung mga utang namin, mga minamahal, binayaran po talaga ng ating pinakamamahal. Praise the na Lord. Panginoon Jesus. Hallelujah. Grabe, mga minamahal, yung mga anak ko, mga minamahal, hindi ko na po alam kung saan ko kukunin yung pang-aral nila, mga minamahal. Dahil ultimo pambili namin ng gatas, mga minamahal, during those time, talaga pong grabing hindi po namin mai-provide ang aking mga kapatid na lang, mga minamahal, bumibili, mga minamahal. Ngunit nung ako'y nagtapat, hindi ko akalain ang isang maliit na pwesto na 2x2 gagawing 4 branches ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Hallelujah. Grabe, mga minamahal. Tunay na umaabot na po kami sa Batangas, sa Manila. Tunay na pinagpala po kami at aming mga kliyente, pinipili na lamang po namin, mga minamahal. Ganon magpala ang ating Diyos dito sa ministeryong ito.
matuto lamang po talaga tayong magpakumbaba, mga minamahal. Humingi ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hindi niya po talaga tayo pagkukulangin, mga minamahal. Dati ako lagi, mga minamahal, kung sino yung may pera, sabi ko, sino yung may pera, uutangan ko, mga minamahal. Kung sino po yung Bombay, makikipagkaibigan, uutangan ko rin yun, mga minamahal. Hanggang sa umiksi na lang yung buhay ko dahil sa kaliwat kanan sa tindahan, mga minamahal, puro utang ko na po, mga minamahal. Ang dinadaanan ko na lang isang lugar dahil hindi na po ako makadaan sa dami talaga ng aking pagkakautang. Ngunit iaangat po talaga tayo natin pinakamamahal. Amen. Hallelujah. Siya po ang bahala, mga minamahal. Kung ano yung plano niya sa buhay natin, mga minamahal. Siya po talagang magbibigay nun, mga minamahal, sa right time, mga minamahal. Hindi ko po alubos sa kalain na yung aming jeep na mabibenta, mapapalitan ng brand new car ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoon. Lord. Hallelujah. At nung pandemic, mga minamahal, mababankrupt na po ulit yung aming business pag hindi po ako nanampalataya at hindi nakadalo nung pandemic. At thank you sa ating kapitan na hindi po hinadlangan nga po yung ating gawain dito. De isa po ako sa nakinabang, mga minamahal, Praise ng the panalangin Lord. ng ating Hallelujah. minamahal na pastor, ating manggagawa. Sapagkat sabi ko, mga minamahal, beloved Sister Vine, maaring mabankrupt yung negosyo namin dahil ang binabayaran namin per month sa rentals ay almost 50,000, mga minamahal. At kung sa 10 buwan yan, mga minamahal, 500,000 agad yan, mga minamahal. At ang sabi ko, yung mga empleyado namin talagang 13 employees, wala pong trabaho, mga minamahal. Talagang ako man din, mga minamahal. Lahat po kami, mga minamahal, ang aming business ay iisa, mga minamahal. Ang aking mga anak, at sila yung humahawak ng ibang branch namin. Knockdown, mga minamahal, wala nga po, mga minamahal. Ang aking beloved husband na nagtatrabaho sa Nestle, nag-resign, mga minamahal, dahil nga po tutulungan niya kami sa business na talaga pong big time o malaki na po talaga bago mag-pandemic ito, mga minamahal. Hindi ko na kayang hawakan mag-isa. Alam niyo, mga minamahal, talagang grabing zero, mga minamahal. Wala kaming income. Wala. At dahil sa mga baguhan din nakakaalam ng aking business, event management services, dun sa kasal, mga minamahal, binyag or birthday, mga pagtitipon po talaga, bawal po. At yun ang unang-una That's po right. talagang, Hallelujah. unang-una pong sinara ng government. Dahil bawal nga po yung mga events at social gatherings, social distancing nga po, mga minamahal. At talagang kami po talagang wala po talagang mapagkukuhaan, mga minamahal. Ang aming pong, may savings po kami sa bank. Pero mauubos po yun, mga minamahal. Then nare-refund mo po kami sa mga client na talagang hindi po ikakasal at may mga karamdaman. Talagang naaawa naman po ako. Inire-refund ko po, mga minamahal. At nung wala na po talaga kaming ma-refund dahil marami nga po sila. Hindi lang po 10, mga minamahal. Talagang, ang sabi ko, ang pera namin sa bangko, mga minamahal, mauubos na rin. Wala nga po kaming income, mga minamahal. Alam niyo, sabi ko, nanalangin po talaga kami sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dumalo kami dito, mga minamahal. Despite na bawal po ang mass gatherings nung time na yon. Naglakas loob po kami ng aking beloved son na talagang dumalo at lumuhod, umiyak sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sabi ng ating beloved sister, mga manggagawa dito, mga minamahal, magpatuloy lamang po kami at magtapat, maglingkod sa mahal na Panginoon. Malayong mangyayari po yung sinasabi ko. Hallelujah, hallelujah. Tunay nga, minamahal. Nung nasarado kami, mga minamahal, nagkaroon po kami ng wisdom, ng galing sa mahal na Panginoon na 10,000 na lamang po yung pera namin, mga minamahal. Pag ipang-grocery namin yung kulang pa para sa amin, mga minamahal, ang aking beloved son na panganay, may anak na, mga minamahal, may asawa. Talagang tunay na kulang po yun, mga minamahal. Nung nag-isip kami, nag-usap-usap kami, kailangan natin kumilos para sa ating mga empleyado, para may mabalikan pa sila. Alam yun, ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ay hindi nagkulang, mga minamahal. Yung 10,000, mga minamahal, na kinapital na, nag-text pa po ako, magkano na lamang po yun, mga minamahal. Dahil maski wala, mga minamahal, pinalago po ito talaga ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord. Jesus. Hallelujah. Mula sa 10,000 na bango sa mga minamahal na kinapital namin dahil nag-change kami ng
ng business, mga minamahal. Lahat ng knowledge namin, nilagay namin doon, nagtulong-tulong kami. At tunay, mga minamahal, na 10,000 lang kapital mo, makakabili po ng brand new car, ng mga kapagpagawa ng bahay at lupa, Praise ng the Lord. pandemic. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Kanino po manggagaling yan, mga minamahal, kundi sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus lamang, mga minamahal. Wala po kaming kakayahan, mga minamahal. Ngunit ang Diyos ang humihipo sa mga tao, mga minamahal. Nung in-upload namin, mga minamahal, nag-trending pa ba na KMGS pa po, mga minamahal, na punta pa po sa TV, mga minamahal, at in-interview yung aking anak, mga minamahal. Mas lalo po talagang lumakas sa mga minamahal yung aming business. Hallelujah! At nakatulong para kami po'y pagpalain ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Yung aming rentals na bayaran namin, mga minamahal. Naka-updates po kami, mga minamahal. At aming mga empleyado ay natawag ulit namin. Nagkaroon kami ng hanap buhay lahat, mga minamahal. To God be the glory po talaga, mga minamahal. Hindi po sa ating sarili, mga minamahal, ngunit ang Diyos dito sa ministeryong ito ay buhay at totoo, mga minamahal, na hindi lamang That's po right. talaga Hallelujah. kayang-kaya ng Diyos na tayo pagpalain, payamanin sa isang iglap, mga minamahal, ngunit kaya nga rin ng Diyos na tayo pababain, mga minamahal. Tagang tunay na ang Amen. Diyos dito ay buhay at totoo sapagkat na-experience namin ang walang-wala, mga minamahal. At tunay nga na ngayon, mga minamahal, tunay nga na patuloy at kahabagan ng mahal na Panginoong Jesus ay nandyan at nandyan ang ating mahal na Panginoon para kami gabayan, mga minamahal, i-guide sa bawat aming gagawin sapagkat dumating na nga po yung events, nag-peak na po ulit, mga minamahal. To God be the glory, yung aming nawalang pwesto, mga minamahal, napalitan po ng mga malalaking establishmento pa. Hallelujah, Praise praise the the Lord. Lord. May branch po kami sa Manila na bago, mga minamahal, and sa Malasiki, napalitan po ito dun sa malaking building ng Palacio de Choy at ang iyong abang ilingkod ay isang admin, mga minamahal. Kaya grabe po ang ating mahal na Panginoon na akalain mo walang-wala na, mga minamahal. Iisipin mo walang-wala ka na, ngunit magtiwala po talaga tayo sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Huwag natin tignan yung Bombay, yung mga magpapautang sa atin na mayroon sila. Manalangin tayo, mga minamahal, dahil noon ganun din po ako, mga minamahal, na tinitignan ko po yung mga mayayaman kong kaibigan, pautangin ako, mga minamahal. Ngunit sabi nga, mga minamahal, magtiwala lamang po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi po tayo pababayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon Amen. Jesus. Hallelujah. Tunay na hindi lamang po yan ang aming nakamtan, dahil bonus na lamang po lahat yung mga yan, sabi ng mga ating mga beloved elders, mga minamahal, na nauna ng mga nakarating na mga may tagumpay, mga minamahal. Ma-share ko lang, ang spiritual, mga minamahal, talaga tunay at kailangan nating bantayan, mga minamahal, That's sapagkat right. Hallelujah. anong mga nakalipas na weeks, mga minamahal, talagang hindi po ako halos nakakadalaw dahil grabe po yung bookings namin. At talagang halos araw-araw bookings dito, bookings doon. Nakabili po kami ng sasakyan, ng truck, mga minamahal. At dahil nga po doon, hindi ko na po yun na ipa-bless ng pinag-pray ko po yun. Sabi ko, Ordin Preacher, tulungan mo ako manalangin dahil yung aking binabayaran sa truck ay 65,000 per month at sobrang malaki na para sa akin, parang expense mo yun, mga minamahal. Kaya nagpipray po ako ng truck. At tinugon nga po talaga ng ating pinakamamahal na Panginoon Amen. Jesus. Hallelujah. Ngunit nga, mga minamahal, hindi nga po ako nakadalo dahil nga po ganun. Nasira po yung truck, mga minamahal. At talaga pong pinalo ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil hindi na po umabot dito nung pinabless ko, mga minamahal. Nandun na lamang sa amin. At nasira nga po, mga minamahal. Kaya grabe pong pagsisisi ko, mga minamahal. Kaya talagang salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Patuloy at patuloy po akong tinuturuan talaga ng ating pinakamamahal na That's Panginoong right. Jesus. Hallelujah. Kung paano po ang aking gagawin. Dahil noon po, mga minamahal, nung ako'y bata po, mga minamahal, ang sabi ko sa aking magulang, nung nawala na po sila, mga minamahal, at kinuha na ng mahal na Panginoon, ang sabi ko, Nay, ang pangarap ko ay yumaman ng husto. Ngunit hindi nga po naganap yon, mga minamahal, na bankrupt nga po ako, nagtinda akong tawas, mga minamahal, at natutong pagpakumbaba, mga minamahal, dahil talaga po yung self-esteem mo, walang-wala na.
Ngunit nung kinalimutan ko na po yun, mga minamahal, tunay na ang Diyos ay great provider. Hallelujah, praise the Lord. Siya na lamang po yung magtataas sa atin, mga minamahal, sapagkat wag na lang po nating asamin, mga minamahal, nga talaga yung sabi ng mga elders natin, kung ikawawala nga po natin sa paglilingkod. Kaya salamat po talaga sa mahal na Panginoong Jesus. Nandiyan yung ating minamahal na pastor, ating mga manggagawa para tayo ipanalangin, mga minamahal. At tunay nga na nakinabang po ako ng lubos-lubos, mga minamahal, sa panalangin po nila. Kaya hanggang dito na lamang po, ang pinakamataas na papuri, pagdadakil at pagsamba ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus lamang. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Pumalakpak po ang mga anak ng Diyos. God bless you, beloved Sister Feli Ibanez, for that blessed testimony. At purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Isang bagay, mga binang, ang ating po napatunayan na talagang ang mahal ng Panginoon ang siyang gumagawa ng kaparaanan. At this point in time, tayo po munang lahat, mga minamahal ko, hallelujah, itumayo. At tayo muna, mga minamahal ko, umawi sa mga Panginoon. I-welcome po natin ating pong so special guest, mga minamahal ko, hallelujah. Tayo po pinagpalang lubos, natin pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. There's a welcome here. There's a welcome here. There's a Christian welcome here. There's a welcome here. There's a welcome here. There's a Christian welcome here. There's a welcome here. There's a welcome here. There's a Christian welcome here. There's a welcome here. There's a welcome here. There's a Christian welcome here. There's a welcome here. There's a welcome here. There's a Christian welcome here. There's a welcome here. There's a welcome. There's a Christian welcome here. There's a welcome here. There's a welcome. There's a Christian welcome here. There's a welcome here. There's a welcome here. There's a Christian welcome here. There's a welcome here. There's a welcome here. There's a Christian welcome here. There's a welcome here. There's a welcome. There's a Christian welcome here. There's a welcome here. There's a welcome here. There's a Christian welcome here. There's a welcome here. There's a welcome here. There's a Christian welcome here. There's a welcome here. There's a welcome here. There's a Christian welcome here. There's a welcome here. There's a welcome here. There's a Christian welcome here. There's a welcome here. There's a welcome here. There's a Christian welcome here. There's a welcome here. There's a welcome here. There's a Christian welcome here. There's a welcome here. There's a welcome here. There's a Christian welcome here. There's a welcome here. There's a welcome here. There's a Christian welcome here. There's a Christian welcome here. There's a Christian welcome here. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. At this point in time, would like to warmly welcome our beloved Wildy James Almeida III and to his beloved family. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. We're so blessed to have you po sa amin pong 37th year church anniversary celebration. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah! It's a blessing to have them. Amen! Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At habang naganda na po, mga minamahal ko, ang mga beloved brethren na 10 years pataas, tayo po'y mag-aalay ng papuring awitin upang pasalamatan ating mong pinakamamahal na Panginoon for keeping us through. Amen! Dumating ang pandemya, 3 years mga minamahal ko, in a row, mga sunod-sunod mga minamahal ko, at meron pa rin slightly ngayon, pero patuloy tayong iniingatan. Buhay pa rin tayo hanggang sa mga oras na ito. Maraming blessings ang ating pong natatanggap. What more can we ask for? Amen! At magpasalamat po tayo sa ating pinakamamalapayan habang nagmamarcha na po
ating beloved brethren, tayo po patuloy na umawit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Salamat po, Panginoon ko, sa biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, sa pagbabago ko. At kung ang lahat ng to, tunay na kay dakila mo. Love, Brother Jobs. Ang katulad ko, Ano ang may gaganti ko? O lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko. Ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napagkalapit na, at kami iyong kukunin na, at aming ganda na ang makikita, at tayo ay magsasama. O lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko. Ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napag... we've come to glorify His name. Come to glorify the name of the Lord. We've come to glorify His name. We've come to glorify His name. Come to glorify His name. We've come to glorify the name of the Lord. We've come to glorify His name. In the come to praise Him. We've come to praise Him. Come to praise the coming King. We've come to praise Him. We've come to praise Him. We've come to praise the coming King. Oh, glory, hallelujah is the coming King. Oh, Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah is the coming King. Oh, Jesus Christ our Lord. Praise Him. We've come to praise Him. We've come to praise our coming King. We've come to praise Him. We've come to praise Him. We've come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah is the coming King. Oh, Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah is the coming King. Oh, Jesus Christ our Lord. We've come to praise Him. We've come to praise Him. We've come to praise our coming King. We've come to praise Him. We've come to praise Him. We've come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah is the coming King. Oh, Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah is the coming Praise the King. Lord. Jesus Hallelujah, Christ hallelujah, our hallelujah. Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Ibigay ang palakpak na napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Lord to God po, amen. Praise the Lord. At ating talagang galak na galak po kami. Beloved, ating po nga, beloved Brother James, talagang grabe po ang kagalakan ng mga anak ng Diyos dito sa San Carlos City na kayo po'y aming makasama. Amen. Praise the Lord. Sa ating po mga mga kapatid, ito po yung ating mga kapatid na 10 years up. Amen? Amen? Mula nagsimula ang ating pong nagawain nandiyan, mga minamahal, talagang hindi naglikat ang mahal na Panginoon magpala sa bawat sa atin. Bawat isa niyan, mayroong patuto. Amen? Amen! Praise the Lord! At hindi namin mababayaran yan sa pandalangin ating ginagamit ng mga Evangelista Word Estrada Almeida. Ating beloved Person Doro, ating beloved Assistant Pastor, grabe. Pinagpala kaming lubos, grabe. Amen. Praise the Lord. Ang tanging namin magagawa, mga minamahal, sa mga moment na katulad dito, ay ang alliance siya ng aming papuring awit na nagbumula sa aming po mga puso. And this one, we offer our God, at ito po yung aming pong aming iniaalay na talagang bilang pasasalamat namin, umabot tayo ng 37 years dito sa San Carlos City. To God be the glory. Lord, this is for you. Amen.
covenant will stand, showing grace and mercy to those who fear your name, establishing your righteousness and praise. Great is your mercy toward me, your loving kindness toward me, your tender mercies I see day after day, forever faithful to me, always providing for me. Great is your mercy toward me, day after day. Great is your mercy toward me, your loving kindness toward me, your tender mercies I see day after day. Forever faithful to me, always providing for me. Great is your mercy toward me. Great is your grace. Great is your mercy toward me. Your loving kindness toward me. Your tender mercies I see day after day. Forever faithful to me, always providing for me. Great is your mercy toward me. Great is your grace. Mercy toward me, your loving kindness toward me, your tender mercies I see day after day. Forever faithful to me, always providing for me. Great is your mercy toward me. Great is your grace. Sabi ng Biblia mo, minamahal. The eyes of the Lord is on the righteous. 37 years. Kailanman di natin naramdaman, pinabayaan tayo na mahal na Pinoy. Salamat sa mga himala. Salamat sa pagpaprovide ng pangangailangan namin. Salamat kami pinag-isa mong paninaga sa mga oras na ito. Hindi namin mababagit lahat ang aming pagpapasalamat. Ngunit alastas mo bawat puso namin. Paghawakan kami ang kayo sa ipagmamahal. Pwede ba isa pang awitin natin ito, mga minamahal? Yung chorus natin ito. Great is your mercy. Sing it from the heart. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Your tender mercies I see day after day. Forever faithful to me, always providing for me. Great is your mercy toward me. Great is your grace. Great is your mercy
is your mercy toward me. Great is your grace. Ibigay ang palakpak na napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Bilang pasasalamat sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you so much, Lord. Hallelujah. Thank you so much, Lord Jesus. Thank you so much, praise God. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved brethren. Amen. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating malapang Jesus, mga mahal. Tunay na dakila ang Diyos. Gaano tayo kapinagpala, maminamahal sa lugar na ito. Naalala ko po nung dumating ako sa San Carlos, our beloved and honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida, our dearly beloved Assistant Pastor, and our dearly beloved and honorable Evangelist Wildy Estrada Almeida, the end-time prophet of our times. Pinadala po ako dito, sinabihan lang ako ng 3 months. 3 months lang daw po ako pagkatapos akat na ako ng Baguio. Pero yung 3 months na yun, maminamahal, umabot na po ako ngayon dito ng 23 years. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. I give double honor and respect to our dearly beloved and honorable Pastor Wildy Estrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. And of course, I extend sa aking pagbati sa lahat ng minamahal nilang mga anak, mga po, mga manugang, lalong-lalo na ngayon, na ang ating beloved Peach, talagang hindi tayo kinalimutan. Ating beloved Pogs, beloved Pet, beloved Lala, Amen, yung mga eldest daughter at son ng ating dearly beloved parents in the Lord. At we are so blessed. Dati akin lang binibiro itong aking pamangkin. Ang aking tao sa pusong pagpapasalamat, pagluwalhati, pagsamba, ay pinapaabot ko sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Dahil kaedad po sila ni Vines, maminamahal, napakaliit pa ng mga batang ito kapag kami nagkikita-kita. At ngayon, maminamahal, lumaki, lumakad sila na may takot sa mahal na Panginoon. Imagine, kapag wala doon sa Amerika, ang kanyang beloved Papa, ang ating pong pinagpipitagan. Hallelujah. Weldy James, hallelujah. Almeida III na po ito, maminamahal. Ating kapili ngayon. Gaano tayo kapag pinagpala? Kasama po ang kanyang beloved wife, Seiji, praise the Lord. At hindi pa tapos. Kasama pa ang deport. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Nandito ang third, nandito ang fourth. Purihin ang ating Diyos na buhay. Ang sabi ng banal na kasulatan, maminamahal. Numbers, chapter 29, chapter 23, verse 19. Ang sabi rito, maminamahal, God is not a man that he should lie, neither the Son of Man that should repent. Hath he said, and shall not do it? Or hath he spoken, and shall not make it good? From generation to generation. From generation to generation, maminamahal. Gaano tayo kapalad? Noong araw, si Naaman, isang kitungin, akala niya harapin siya ng man of God, si Prophet Elijah. Akala niya harapin siya. Ang sabi lang ni Elijah, maminamahal, sabihin mo kay Naaman, pumunta doon sa tubig Jordan, lumubog siya 7 times, at ang kanyang kitong ay pagagalingin ng ating mahal na Panginoon. Grabe! Nagalit ang kapitan ng sundalo. Ang sabi niya, akala ko ako'y harapin ng propeta ng Diyos. Bakit ngayon inutusan lang yung kanyang alipin at sabihin lang na lumubog ka ng 7 bisis doon sa tubig Jordan? Ang sabi niya, ang dumi-dumi pa ng Jordan, mayroon namang parpan na napakaganda, napakalinis. Gaano kakapalad, kapatid, ating beloved visitors, minamahal na mga kapatiran,
na tumubo na ang pananampalataya mula sa ating mahal na ebangelista. Ilang beses pabalik-balik sa atin ating beloved Minister Willie James Almeida Jr. Ngayon, nandito yung the third and the fourth. Hindi na tayo maghanap pupunta sa ibang bansa upang makapiling ang ating mahal na ebangelista, upang makapiling ang kanilang supling. Gaano tayo kapalad? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. At buong puso ko pong ipinapaabot sa ating mahal na Panginoon, aking marubdob at sa puso pagpapasalamat. Dito sa dako ng San Carlos City, Pangasinan, 10 ng ating mga beloved elders at mga beloved workers, aking mahal na anak na si Divine. Narito po ang minamahal na anak, apo ng ating dear beloved evangelist Willie Estrada Almeida, our dearly beloved Willie James Almeida III. Makinig tayo ng kunting pangungusap sa kanya. Palakpakan natin ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung palakpak na may ngiti sa puso, may ngiti sa labi. Praise the Lord! Palakpakan natin at tumayo tayong lahat maminamahal para ibigay natin ang papuri, pagsamba sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Everybody shout, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. First of all, my beloved brethren, I want to give my highest praise, all the glory and all the honor sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po. Hallelujah. We give Him the glory and all the honor, for He deserves our praise. Hallelujah. And I want to give my double honor and respect to our beloved honorable pastor, Willie Estrada Almeida, the end-time prophet po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kabalikat po ng ating beloved Assistant Pastor Lina Silva, nakapiling na po ang ating pinakamamahal na Panginoon. And I want to pay my respects to my beloved Tita P, Tita June, my dad, beloved Minister Polks, and Tita Tet and Tito Luke sa Indiana, USA po, mga minamahal. Hallelujah, glory to God, mga minamahal. Tunay po kami natutuwa ng aking beloved wife, my beloved son Thaddeus, na kami po ay narito na makapiling po ang mga kapatiran po dito sa dako po ng San Carlos City, Pangasinan po. Glory to God, mga minamahal. On behalf of our beloved honorable pastor, ang propeta sa ating kapanahunan, mga minamahal, we want to greet you all, the beloved brethren here, 37th-year church anniversary, mga minamahal. Hallelujah, tunay na kayo po'y pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Grabe po ang paglago ng ating panalagawan sa buong dako po ng mundo, mga minamahal. Hallelujah, glory to God. Kami po ay nanggaling lamang sa South Korea. Just the other day po, nung isang araw lang po kami nakauwi. Sila po ay nag-celebrate po ng 9th church anniversary sa dako po ng South Korea. Grabe pong paglugo ng banal na gawain sa buong mundo po, mga minamahal. And it said, Jeremiah 3:15, I will give you pastors according to mine heart, which shall feed you with knowledge and understanding. Tayo po'y pinagpala, mga minamahal. And I'm very grateful na tayo binigyan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ng propeta, ang ating beloved Pastor Willie Almeida, mga minamahal. And kaya po, ganun na lamang natin pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon. That's why we always honor the beloved honorable pastor. Ganun din po ang ating beloved Assistant Pastor Lina Almeida. For it said, 1 Thessalonians 5:12-13, and we beseech you, my beloved brethren, to know them which labor among you and are over you in the Lord, and admonish you, and to esteem them very highly in love for their works' sake, and be at peace among yourselves. Hallelujah. We are grateful, mga minamahal. Hindi po lalago ang ating banal na gawain kung hindi po sinunod ang ating pinakamamahal na pastor, ang kautosan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. It said, Mark 16:15, Jesus said to the disciples, go in all the world and preach the gospel to all creation. Ito po yung sinunod ng ating pinakamamahal na pastor. And kahit saan ka po magpunta, mga minamahal, tunay nakakatuwa. We were just in SM North EDSA. Magugulat ka na lang, mga minamahal, may magpe-praise the Lord po. Sa mall po yun. Parang halos lahat po na pupunta mo, mga kapatiran po.
Parang we are spread out, mga minamahal. And be glad, mga minamahal. Be glad. Lumalago po ang tunay na banal na gawain ng mahal ng Jesus. And we are grateful to our beloved, to our dear Jesus. Hallelujah, hallelujah. That's it, mga beloved brethren. Patuloy po tayo maglingkod ng mainit sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. And me and my beloved wife are about to go home sa United States po next week. And tunay po kami natutuwa sa mga kapatiran po sa buong dako ng Pilipinas. Mapainit, mapa-araw o actually lagi pong mainit eh. Pero tunay na grabe pong kagalakan na makita po sa mga bawat kapatiran ng mga minamahal. And we are glad na kami po tunay na nare-revive every time we go home here sa Philippines po mga minamahal. And I just want to give dear Jesus a quick song and everybody can sing po. Hallelujah, hallelujah. He has risen from the dead.
God bless you, our beloved Willie James Almeida III, and to his beloved family. Talaga po mga minamahal ko, hallelujah. Tayo po ay na-overwhelmed and sometimes naging speechless po tayo pagka tayo po mga minamahal ko dinadalaw ng mga pamilya ng lingkod ng Diyos. Totoong lingkod na ating pinakamamahal ang Panginoon. At talaga mga minamahal ko, hallelujah. Thank you so much for rendering us a song. Mga minamahal ko, hallelujah, na talagang inaabot tayo malamang na mahal ang Panginoon sa lahat ng ating mga pangangailangan. Purihin natin ang pinakamamahal ang Panginoon Jesucristo. At tayo po'y magpatuloy mga minamahal ko sa ating testimony portion. At atin na pong tinatawagan ating beloved ordained preacher, Brother Buboy Nier, for his testimony. Purihin natin ang pinakamamahal ang Panginoon. Matagal-tagal na po natin hindi po napapakinggan ang patotoo ng ating po beloved kuya. Palakpakan po natin ating po pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Palakpakan muna natin ang ating malapang Isus na minamahal. Good afternoon po. I give double honor and respect to our dearly beloved and honorable Pastor, Wildy Estrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings na ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At of course, mga beloved children, great-grandchildren, children-in-law. At kapiling natin ating beloved Willie James Almeida III at the Praise the fourth, Lord. Hallelujah. beloved Seiji, kanila pong mga kasama, aking pinsan si Ernie, at sa ating mga beloved co-workers, beloved elders of the church, mga awit, mga manunugtog, minamahal na mga kapatiran, webcast viewers, dito po sa YouTube at sa Facebook. Good afternoon po. At ang pinakamataas sa papuri, pagsamba, paglulhati ay pinapaabot ko sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Jesus. Amen. Hallelujah. Way back 1986 po. Way back 1986. It's a revolution na save po ang iyong abang lingkod. That time, mga minamahal, gusto ng ating mahal na ebangelista na tulungan mapaliwanagan ang sambahayan o sambayanang Pilipinas, ang mga Pilipino, napakinggan ang panig ng Diyos dahil ang mahal na Panginoon ang pumili ng leader at siya rin ang mag-aalis na mayani maminamahal yung pong EDSA Revolution na nagkaroon ng grabing kaguluhan na kung hindi na mamagitan ang propeta ng Diyos, ang ating malay ebangelista, isang tiyak na bagay dadanak ng dugo. Hindi po totoo, maminamahal, na yung atin pong mga kinagisang relihiyon na buong akala natin, nagbibigay ng kapayapaan. Hindi nila alam na mayroon pong pastor, may ebangelista, may propeta ng Diyos na itinalaga sa bansang Pilipinas upang ipanalangin ang bansa upang magkaroon ng kapayapaan. During that time, maminamahal, hindi mapipigilan. Mayroon po akong sakit na syphilis, sakit sa babae. Dahil ako'y nag-aral sa Angeles University, dahil sa dako ng Angeles City, taking up aeronautics. Bilang kabataan, talagang andyan dala sa barkada, babae doon, babae dito, sugal doon. At kasama na po ang paghit-hit ng marijuana, wala pang shabu this time. 1980, dumating ako hanggang 1986.
diyan sa Angeles City. Habang ako'y nag-aral diyan, nagkaroon ako ng karamdaman. Ang aking uncle, si Uncle Luloy, beloved brother ng ating beloved assistant pastor, my beloved auntie, Lina C. Almeda. Ang sabi niya, tinawagan ka ng auntie mo at ng uncle mo doon sa Novaliches. Pumunta ka doon dahil matagal ka nang hinahanap. Ang sabi ko, pare-pareho lang yan. That during the time, I am a member of a big congregation, congregation, the Bible Baptist Church. 10 years po ako doon sa Bible Baptist Church. Nag-aral pa ako sa Bible School. Pero hindi nagbago ang aking buhay. Punong-puno ako ng karamdaman. Punong-puno ako ng bisyo. May karamdaman pa akong syphilis. That is AIDS. Yung pong AIDS. Walang lunas. Ang aking doktor, si Dr. Domingo, mayor po ng Angeles City o ng Mabalacat City. Siya ang doktor po na pinakahid sa Clark Air Base. Ang sabi niya, sayang ka, kabata-bata mo pa, mayroon ka ng sakit na syphilis. Pero buhay ang Diyos sa ministeryong ito. That's right. Hallelujah. After 8 months, paminamahal, na imbitasyon ng aking luloy, ng aking Uncle Luloy, pumunta ako sa Novaliches, 1986, during IDSA Revolution. Habang nangaral ang ating malaybang lista, nagulat ako, kasama ko yung aking kapatid na sundalo, Special Forces sa Philippine Army. Nag-iyakan kami. Hindi ko matanto bakit ako umiiyak. Bakit ganun na lamang ang aking grabing pag-iyak? Yun pala, maminamahal, yung ating naririnig na sinasabing dadaloy ang banal na Espiritu Santo sa mga taong totoong mananampalataya. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Pagkatapos, maminamahal, magpatanggap ang ating mahal na ebangelista. Sabi ko, bakit tatanggapin ko ang mahal na Panginoon? Ilang bautismo na ba mayroon ako? Nabautismo na ako sa tubig sa pangalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Bakit kailangan pa akong tatanggap na tinanggap ko na, nag-aral pa ako sa Bible School? Sa ating mga beloved webcast viewers, sa YouTube at sa Facebook, huwag ninyong isipin na ang inyong bautismo sa pangalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo ay tama na. Kaya pala wala akong kapangyarihan na baguhin ang aking sarili. Magbago ako, bisyuso pa rin ako, babairo, kaya nagkaroon ako ng sakit sa babae, nagkaroon ako ng syphilis, AIDS, dahil walang kapangyarihan doon sa aking pinanggalingan. Alas 12 ng hating gabi, nakumbinsi ako. Ilang ordained preacher, ilang preacher ang kumumbinsi sa akin para magpabautismo ko. Dahil ang bautismo daw na aking bautismo sa pangalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo is but a repetition baptism. Totoo naman. Nung magpabautismo ako, hating gabi, nilubog ako sa tubig. Dahil sabi ng Biblia, Acts 2:38, ilubog ka sa tubig para ikaw, hallelujah, kasama ang iyong mga kasalanan, mga karamdaman, mga problema, mga suliranin, iwanan mo. Amen. Doon Hallelujah. sa tubig, pag-ahon mo, ikaw ay bago ng nilalang. After baptism, minamahal, in Jesus' name, bumuka ang langit, nakita ko isang dove bumaba sa akin. Nagtaka ako, maminamahal, bakit may dove? Kalapati. Hindi na ako makatulog, nakaidlip lang. Dahil alas 4 ng madaling araw, tutulak na ako, uuwi na ako ng Angeles. Dahil that time, kumikita na po ako ng 50 hanggang 100,000 isang linggo. 1986. Alas 4, travel na ako, pauwi ng Angeles. Pagdating sa aking apartment, andyan na aking pinsan. Si Jerry, Brother Jerry Egbert. Near po ang mama niyan. Dati-rati magkalaban kami. Di kami magkasundo. Lagi kami nag-aaway. Alam niya yung aking patotoo. Ito'y totoo. After baptism in Jesus' name, umuwi ako ng Angeles. Mayroon kaming apartment na tinitirahan dahil pareho kami magkasosyo sa negosyo. Naligo ako. Pagligo ko, tinitirahan ko aking underwear. Dati-rati punong-puno ng dugo, punong-puno ng nana.
Ang sabi ni Dr. Domingo, kapag umihi ako, dahil ini-injection na po ako ng 3 to 4 minutes, nawawalan ako ng malay sa sobrang lakas ng injection na talagang ini-inject sa akin. Nagulat ako nung mag-shower ako. Nagulat ako! Walang dugo, walang nana, walang lisa, walang Oh, kuto. glory to Ako'y God. totally Hallelujah. pinagaling ng mahal na Panginoon. Grabe, sabi ko, anong klaseng Diyos ang mayroon dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry? Totoong Diyos. Dahil totoong ebanghilista, totoong pastor, totoong propeta, totoong guro, totoong ebanghilista ang inilalagay niya. Pagkatapos nun, maminamahal, nagpatuloy ako. Nagugulat ako dahil wala na akong gana. Nagtataka sila, bakit paray na akong balik ko doon sa Nubalitses, sa Villaronet. Balik na ako ng balik doon. Ayaw ko nang magnegosyo. Kung nagninegosyo ako, 3 days nagpapasting ako, 5 days nagpapasting ako, hindi ako kumakain. Katunayan, yung mother ng aking pinsan, si Yaya Basing, maminamahal, yung Amerikano, hallelujah, si Uncle Gary, kinulam yan. Nung kinulam yan, nanginginig na po dahil tinamaan na ng kulam. That time, nandun kami, nakatira sa kanila. Hallelujah, fasting ang aking pinsan na nasa Australia na. Si Ate Minda Flores, Hudson na po ngayon. Nagfasting siya ng 3 days. Yung Amerikano, maminamahal, hallelujah, dahil sa aking kainitan. Grabe aking kainitan, sinisiran ko. Ang sabi ko, kung tanggapin mo si Kristo, if you accept Jesus Christ as your personal Savior, and you will be baptized in Jesus' name, yung kulam na yan, baliwala yan, gagaling ka sa pangalan ni Jesus. Hallelujah. Alam niyo, maminamahal, sabi ko kay Ate Mindy, patanggapin ko si Uncle Gary. Tumanggap si Uncle Gary, maminamahal. Pagtanggap, sabi ko kay Ate Mindy, dahil wala akong fasting, siya katatapos lang ng 3 days, iuna mo ilagay yung kamay mo sa akin, pangalawa na lang yung sa akin, total, fasting ka naman, ako naman hindi. After inilihan ng aking mahal na pinsan, maminamahal, nilagay ko yung aking kamay, sabi ko, demonyo ng karamdamang kulam, hallelujah, lumayas ka, gumaling ka, sa pangalan ni Jesus. Nung aking nilihan sa maminamahal, nilihas namin ni Ate Mindy, lumukso yung Amerikano, lumukso ng mga isang feet, 1 feet, bumagsak sa kama, akala ko patay. Nung umahon, nung bumangon, ang sabi ng Amerikano, give me noodles, give me soup, I want to eat soup, I want Praise to, the I Lord. want to. Hallelujah. Gusto niya, humigop ng sabaw. Imagine, maminamahal, yung aking uncle buhay na buhay. Kailan lang namin nilibing? 2 years ago, 2 or 3 years ago, umabot ang kanyang edad ng 93 yata. Kung hindi ako nagkamali, 93. Imagine, hindi nagtagumpay ang kulam. Sa madaling salita, maminamahal, ayaw kong mag-worker dahil malaki po ang aking sinasahod. Sumasahod ako, kumikita ako ng 50 mil, 100,000, linggo-linggo. Bakit ako magtsatsaga doon sa Villaronet? 5 piso. Ang aming blessing, 1986. Pero buhay ang Diyos. That's right. Hallelujah. Buhay na buhay ang Diyos. Dahil ang sabi mo, minamahal, ng Biblia, hallelujah, I cannot kick against the pricks, sabi naman ng Panginoon, si Apostol Pablo. Ayaw daw niyang sipain dahil si Apostol Pablo ay maging list of the among apostles, pero ang dami ng sinusulat. Alam niyo, maminamahal, dahil sa katigasan ng aking ulo, ayaw ko mag-worker, nasagasaan po ako ng saraw na jeep, maminamahal. Nagbibisiklita ako, nawalan ako ng malay, dala-dala ko sa ospital. Pagdating doon sa ospital, nagulat ako, ang aking ulo puro binda. May 3 stages, 4 stages, hanggang 5, 7 stages. Ang sabi ko, lalabas ako dito sa ospital. Pupunta ako sa Villaronet. Pupunta ako sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Makarating lang po ako doon. Ako'y gagaling. Ako'y mabubuhay sa pangalan ni Jesus. Hallelujah. Nagulat ang ating beloved and honorable assistant pastor Lina C. Almeida. Overnight, dumating ako. Nakabalot ang aking ulo ng tuwalya. Ang sabi na umiyak, anong nangyari sa iyo? Sa katigasan ng iyong ulo. Bakit hindi ka nakikinig? Mula ngayon, huwag ka nang umuwi ng Angeles. Ibigay mo ang buhay mo. Magiging manggagawa ka. Maging preacher ka. Alam niyo, maminamahal, wala na. Mula noon, hindi na ako umuwi. Nandun na po naka-stay.
After ng lihans po minamahal, nilihans ako, sabi ng doktor na dinalan sa akin, lulubo daw ang ulo ko kapag nahanginan ako, sumakay lang ako ng Philippine Rabbit. Maraming Philippine Rabbit na time. Hallelujah! Magsasakay ka ng Philippine Rabbit, mahangin, sasakay ka ng bus papuntang Villaronet, lulubo talaga. Pero after ng prayer ng ating assistant pastor, ating beloved ordained preacher, Rafael Blanco, after prayer, maminamahal, nakatulog ako. Pagising ko, Sabado na, tapos ng overnight prayer. Ating overnight prayer, alas 8 ng umaga, natatapos. Hindi namaga ang ulo ko. Hindi Praise namaga the ang Lord. ulo ko, Hallelujah. nagulat silang lahat. Oh, glory to God. Hallelujah. Akala nila mamamatay na ako. Ito, buhay na buhay ako. Since 1986 hanggang ngayon, 37 years na rin po ako na naglilingkod sa mahal na Panginoon. Kaya mayroong kaugnayan itong 37 years na ating siniselebrate po dito. Ang daming himala. Ako lang magpapatotoo. Maghapon tayo magdamag, hindi ko maubos yung aking patotoo. Dahil sa kahabagan ng mahal na Panginoon. Huli ko na lang itong patotoo. Yung aking pinsan na manginginom sa Surigao, si Manu Bibi Flores. Mula umaga hanggang gabi, walang ibang ginagawa yan kundi mag-inom. Ang sabi ng aking pinsan si Ate Minda, nandiyan sa ako ng Australia, kapag uwi mo ngayon at siya'y mabautismuhan sa tubig sa pangalan ni Jesus, bibigyan ko sila ng bonus doon, bigyan ko sila ng pagpapala, dahil nakapag-asawa ng Australiano yan. Nung umuwi ako, bago ako tumulak pa uwi, nabautismuhan yung pinsan ko sa tubig sa pangalan ni Jesus. Amen. Sa aking mga Hallelujah. pinsan maminamahal, lahat kami mga Baptist. Yung aking pong pamangkin, siya na ngayon ang pastor ng Surigao City Bible Baptist Church. Ang sabi niya, Uncle, surrender ako sa iyo. Talagang talagang matatawaran ang kapangyarihan ng Diyos na sumasa atin. Sabi ko, huwag kang sumurinder sa akin. Sumurinder ka sa aming Diyos, sa Jesus Miracle Crusade. At mayroon That's kaming right. pastor na totoo Hallelujah. na siyang ginamit para sa aking kaligtasan. Kaya mula noon, maminamahal, nakapag-asawa ko, nagkaroon kami ng isang anak. Dapat 7 yan, isa lang nabubuhay, si Divine. Kaysa isa kong anak na babae. Graduate ng nurse, dito na rin po, dito na rin nag-aaral, dito na rin nag-graduate. At alam ko, maminamahal, ano mang kalooban na malapayon sa kanyang buhay. Hallelujah, sama-sama tayo rito, pagpalain ng mahal na Panginoon. Kaya maraming dahilan. Isa sa dahilan, kayong mga Kristiyano na nanlalamig ngayon, na gusto na malapayan, ibabalik ang inyong unang pag-ibig sa Diyos. Kayong mga bisita, mga baguhan, mga kilala sa ating mahal na Panginoon, kayong dahilan kung bakit ang mga himalang ito aming nararanasan. Kaya ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati ay nauuko lamang sa tinagisang Diyos, ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, our beloved ordained preacher, beloved brother Buwini, for that blessed testimony. At talagang puri natin ang pinakamamahal ng Panginoon, ang pinaka-point, mga minamahal ko ng kanyang pong patotoo, yung humility. Amen? Talaga nag-struggle ang ating mga beloved kuya, mga minamahal ko, nilalabanan niya ang pagtawag sa kanya ng mahal na Panginoon. Pero mga minamahal ko, hallelujah, in vain, mga minamahal ko, wala siyang nagawa. Sapagkat ang plano ng Diyos ay nakalatag na bago pa man tayo, mga minamahal ko, isilang sa mundong ibabaw. Amen? Plinano na ng mahal na Panginoon na tayo po'y dadalhin niya sa kanyang tunay na gawain. Mga minamahal ko, ang daming nag-struggle, ang daming lumaban, ang daming mga minamahal ko, hallelujah, umiwas, umiskapo sa panawagan ng Diyos. Pero at the end of the day, ang resulta, mga minamahal ko, dito sila. Sapagkat mga minamahal ko, hallelujah, talagang mga minamahal ko, ang plano ng Diyos ay mapabuti ang ating mga buhay. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At we now move, mga minamahal ko, sa pinakahuling magbabahagi ng kanyang pong patotoo, atin pong beloved Sister Marta Tamundong with the beloved Sister Nora Tuazon, mga minamahal ko. Makinig po kayo na mainam, mga minamahal ko, sapagkat itong patotong ito, mga minamahal, is a major testimony. Amen? Amen? At kinakailangan pong mga minamahal ko talagang asistihan ng ating pong mga kapatid, ating beloved Sister Nora, mga minamahal ko, hallelujah, sapagkat minsan nahihiya po silang mga mag-testify. Pero kinakailangan po mga minamahal ko, hallelujah, maihayag ang kaluwalhatian ng mahal na Panginoon. Amen? Ito po yung nangyaring himala, mga minamahal, way back, mga minamahal, how many years ago?
Praise the Lord. Hallelujah. At sorry po mga minamahal ko, atin po munang bigyan ng puwang ng pagkakataon ating beloved selected singers and mimers, mga minamahal ko. Hallelujah. At medyo na-overwhelmed, medyo nagkaroon lang ng konting mga minamahal ko rito ng pagkasunod-sunod ng ating program, mga minamahal ko. Hallelujah. Atin mo munang bigyan ng puwang ng pagkakataon ating special number mula sa ating mga beloved selected singers and mimers, mga minamahal ko, bago sa huling magbabahagi ng kanila pong pasasalamat, patotoo, ating beloved Sister Martha Tamundong and beloved Sister Nora Tuason. Pumalakpak ang mga anak ng Diyos. Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At atin na pong mga minamahal ko, hallelujah, tunghayan, mga minamahal ko, ang natatanging bilang na ito, mga minamahal ko, mula sa ating pong kupunan. Praise the Lord. Hallelujah. Pawi muna mga minamahal ko. Tayo muna lahat mga minamahal ko. Hallelujah. Ay tumayo mga minamahal ko. Hallelujah. Kami ay aawit. Sana kayo'y makinig. Ito ay ukol sa pag-ibig ni Jesus. Pag inyong nalaman ay huwag nang ipagliban. Tanggapin ang inyong kaligtasan. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang himig na inaawit. Sana tayong lahat ay lumapit kay Jesus. Panginoong Jesus, ang sayo'y naghihintay upang ang pag-ibig ay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya kung iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang dakilan. Si Jesus lamang ang dakilan. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin natin ang pinakamamalaking ni Jesus Cristo at ating pong tunghayan ang natatanging bilang nito, special number from our beloved selected singers and mimers. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Ang pinakamataas po na pagpupuri, pagdadakila, pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Kami rin po ay nagpapaabot ng aming dobleng paggalang sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda. And we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved and assistant Pastor Lina C. Almeda, sa lahat po ng beloved Almeda family, especially po sa talagang galak na galak po tayo sa araw na to na muli nakasama natin ang ating beloved Kuya James, ating beloved Ate CJ po. Maraming salamat sa mahal na po na nakarating po na bisita po tayo muli sa araw na to. Ganon din po sa lahat ng mga beloved kapatiran, mga baguhan, mga datihan. Isang mapagpalang hapon sa ating lahat. Hallelujah, hallelujah. Talagang sa lahat ng nagagalak na anak ng mahal na Panginoon sa araw na to, magsabing, Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Hindi pang 37 years, mga minamahal. Lahat ng nagagalak sa hapon na to, magsabing, Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah, hallelujah. Talaga nagpupuri at nagpapasalamat po kami sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil gaya nga po ng mga narinig ninyo magmula pa po kanina, alam niyo po mga minamahal, kung iisipin nyo, itong lugar natin na to, napakalapit natin sa bayan.
Kung aalalahanin natin year 2019 nung pumutok yung pandemya, ang COVID-19 mga minamahal, March 2020 nung nag-lockdown tayo mga minamahal. Pero anong sinasabi ng lahat ng nasa pulpito? Dahil tinuruan tayo ng ating mahal na Pastor Wildy Estrada Almeda ng tamang turo. Walang tumigil na gawain, Miyerkules, Biyernes at Linggo, sama-sama tayong nandirito. At talagang salamat sa mahal na Panginoon. 37 years, mga minamahal, magmula noon hanggang ngayon, ni minsan, meron bang nakaramdam sa atin na pinabayaan tayo ng mahal na Panginoon? May magsasabi pa? Wala, dahil mabuti ang Diyos sa Jesus Miracle Crusade. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kaya mga minamahal, ito pong aming ipe-perform. Hindi po ito performance lang mga minamahal. Ito po ay taus-puso naming inaalay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na for 37 years, ang pagpapala ng mahal na Panginoon, siksik, liglig, umaapaw sa dako ng San Carlos City, Pangasinan. Kaya mga minamahal, samahan niyo po kami. Amin pong aalayan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, hallelujah. Jesus, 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 Dwelleth the fullness Jesus, of the Godhead bodily. Jesus, He is the image Jesus, of the invisible God. Jesus, Our Sabbath, our rest. Jesus, The Word made flesh. Jesus, Prophet, priest, and king. Jesus, Unto you we sing. In Him dwelleth the fullness of the Godhead bodily. Jesus, He is the image Jesus, of the invisible God. Jesus, Our Sabbath, our rest. Jesus, The Word made flesh. Jesus, Prophet, priest, and king. Jesus, Unto you we sing. He's the light of the land, the great I am. From the dead He's raised, and then I'll let Him praise. He reigns forever. There will never be another. And Yeshua HaMashiach, the way, truth, and life. Alpha, Omega, beginning and the end. We trust, and this is the one Almighty, the first, the last, alive forevermore. The King of kings, the Lord of lords. Alpha, Omega, beginning and the end. We trust, and this is to come. Almighty, the first, the last, alive forevermore. The King of kings, the Lord of lords. He's the Lion and the Lamb. He's the great I am. From the dead He raised, exalted and praised. He reigns forever. There will never be another. Yeshua HaMashiach, the way, the truth, and life.
gave your hands for me. There's no one like you, Jesus. There's no one like you, Jesus. Jesus, you're the only one I want. You're all I'm living for. Jesus, you are holy. All the glory is forever yours. Whoa. I live to worship you. I live to worship you. I give my all to you. I give my all to you. You gave your hands for me. I live to testify. I live because you died. I give my all to you. I give my all to you. You gave your best for me. There's no one like you, Jesus. There's no one like you, Jesus. There's no one, there's no one, there's no one like you, Jesus. There's no one, there's no one, there's no one like you, Jesus. There's no one, there's no one, there's no one like you, Jesus. There's no one, there's no one, there's no one like you, Jesus. I live to worship you. I live to worship you. I give my all to you. I give my all to you. You give your best for me. I live to testify. I live because you died. I give my all to you. I give my all to you. You gave your best for me. There's no one like you, Jesus. There's no one like you, Jesus. I've seen miracles, signs and wonders. I've seen you stop the lightning and thunder. When you said a word, I heard this be still. When the mountains won't move, still I will choose to say, you never fail. You're always faithful. Your word is true. I know you're able. When the storm carries on and the war rages on, your power never changes. I've never seen the righteous forsaken. I've never seen him begging for bread. When you say the word, every need is met. And when the mountain won't move, still I will choose to say, you never fail. You're always faithful.
Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. God bless your beloved selected singers and mimers for that blessed presentation. Purihin natin ang pinakamamalang Panginoon. Hallelujah. At tayo na po dumako sa huling magbabahagi ng kanya pong patutuo. Pasasalamat sa ating pinakamamalang Panginoon. Hallelujah. At we listen attentively sapagkat ito po isang major testimony. Mga minamahal ko, hallelujah. Isa po sila sa mga pioneers, mga minamahal ko, hallelujah. Dito po sa lugar ng San Carlos City, mga minamahal ko, hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Naging bunga ng pagkukrusada ng ating beloved evangelist Weldy Estrada Almeda. Amen. Amen. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Narito po ating beloved Sister Marta Tamundong at ating beloved Sister Nora Tuazon, kung siya po'y nandyan. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ako'y nagpapaabot paggalang sa ating beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, maging sa kanilang buong pamilya Almeda Children. At lagi natin naaalala ang magagandang turo ng ating mahal na pastora, ating Mama Derly na si Almeda. At ako'y nagpapabot din ng paggalang sa ating pong mga bisita na nandirito. At tayo po'y galak na galak, mga minamahal, dahil kapiling po natin ang ating pong beloved Weldy James Almeda III. Praise the Lord. Hallelujah. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, maging sa kanilang pong mga kasama po. At ako rin po ay bumabati ng 37 years church anniversary, mga minamahal. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. At ako rin po ay nagbibigay ng pasasalamat dahil mahihayag ko po ang kabutihan ng ginawa sa akin ng ating pinakamamahal na Jesus mula po nung siya'y aking makilala. Dahil sa mga bisita na nandirito, ako po noon, mga minamahal, ay ina ng tahanan na talagang walang kapayapaan sa puso't isipan dahil lahat po ng bisyo ay nasa akin. Pati pagtataya sa waiting, mga minamahal, pag wala po akong itaya, maghawak na pera, maging bigas, tinataya ko po yan sa waiting. At hindi pa ako nakuntinto, mga minamahal, na bagamat aking mahal na asawa noon ay nakarating ng Saudi Arabia, subalit wala po akong naranasang kaginhawaan dahil sa aking mga bisyo na nabanggit, nagkaroon po akong napakaraming utang sa mga 5-6, sa mga tao, at hindi pa po ako nakuntinto, mga binamahal. Ang titulo ng lupa ng aking mahal na asawa, ito po'y isinangla ko sa bangko na hindi po niya alam. Ganun po ako katalamak, mga minamahal, na malapit na pong dumating aking mahal na asawa, talagang takot na takot po ako dahil napakarami pong utang, mga minamahal, na sa mga tao, mga minamahal, dahil hindi pa dumating ang kanyang padala. Ang dami ko na pong utang, kaya para ko lamang pong pinapahingi yung pirang padala niya pagdating. Subalit, napakabuti ating pinakamamahal na Jesus. Dahil may nasave po sa dako ng Baguio, dito po sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Unang nasave po, pamangkin ng aking mahal na asawa. Alam niyo po, nung siya nagbakasyon, mga minamahal, talagang nakita po niya ako na ako'y malungkot, mga minamahal, dahil sa dami ko ng problema. At sumabay pa, mga minamahal, yung talagang hindi ko po kaya, mga minamahal, na tanggapin na ako pinapagbintangan na hindi ko po ginagawa noon. Alam niyo po, naisipan ko pong magpakamatay, mga minamahal. Naisipan ko rin pong layuan na aking pamilya. Subalit, napakabuti ating pinakamamahal na Jesus.
nung na-share po sa akin na sabi niya, tita, sumama ka sa akin ng gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Walang imposible sa Diyos. Lahat ng problema mo, lulutasin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, hindi po ako nagdalawang isip, ako po'y sumama dahil ako'y lukmok sa problema. Alam niyo po, totoo mga minamahal, na ang ating pinakamamahal na Jesus ay kumikilos dito sa gawain na ito, mga minamahal. Na sa una't dalangin ng ating parents in the Lord, kabalikat po ating mga minamahal na mga manggagawa. Lahat po ng aking problema, mga minamahal, nung tinanggap ko ating pinakamamahal na Jesus, sarili ko pong tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Tinanggap ko ang bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Lahat po yan, mga minamahal, sa tulong at habag ng ating pinakamamahal na pa Jesus. Sa unat dalangin ng ating mahal na Pastor, Wildes Almeida, ito po inilutas ng ating pinakamamahal na pa Jesus. Amen. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At akin din pong sariwain, mga minamahal, aking pong panganganak, na ako po mga minamahal ay nanganak po sa 12 baby na ipinagkaloob po sa akin ng mahal na pa Jesus. Alam niyo po mga minamahal, ito po mga minamahal ay hindi po siya gumagalaw, hindi ko po nararanasan na gumagalaw po sa loob ng aking sinapupunan. Palagi pong matigas aking tiyan, mga minamahal. At alam niyo po mga minamahal, sabi po ni Sister Liz noon, magpa-check up ka, Sister Martha, magpa-ultrasound ka, sabi niya sa akin. Alam niyo po mga minamahal, nung ako po yung nagpa-ultrasound, alam niyo po may heartbeat po yung bata, subalit hindi po nila makita kung ano yung pinagbubuntis ko. Hindi po makita yung bata, mga minamahal. Alam niyo po, sabi po nila, expected date mo, December 22. Kailangan first week ng December, magpa-admit ka na. Alam niyo po mga minamahal, hindi na dumating po yung December, mga minamahal, November 16, ako na po ay nag-labor. Dinala po ako sa hospital, mga minamahal, hallelujah. At ako po mga minamahal ay natatakot. Subalit, ako'y nagtiwala lamang sa ating pinakamamahal na pa Jesus. Alam niyo po mga minamahal, sabi ko, mahal na Panginoon, tulungan mo ako kung ano itong pinagbubuntis ko. Sabi ko po mga minamahal, alam niyo po mga minamahal, sa tulong at habag ng mahal na pa Jesus, sa unat dalangin ng ating beloved Pastor Wildes Almeida, ang mahal kong anak, mga minamahal, na iluwal ko po ng maluwalhati, mga Amen. minamahal na Glory to buhay, God. na buhay, Hallelujah. mga minamahal. Subalit nandyan, mga minamahal, na talaga po na pagkalabas ng baby, hindi na po lumabas yung bahay bata. Patuloy po akong nag-bleeding, mga minamahal, na siyang sanhi po, mga minamahal, na naubusan na po ako ng dugo. Hindi na po ako makahinga, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, ako lamang po ay umasa sa ating pinakamamahal na pa Jesus. Nung hindi na po ako makahinga, mga minamahal, sabi ko po, mahal na Panginoon, patawarin mo ako sa lahat ng aking mga pagkukulang. Mahal na paindugtungan mo aking buhay. Sabi ko po, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, dahil talagang hindi po nila mailabas yung bahay bata. Alam niyo po, 9:00 ng gabi, mga minamahal, ako po'y nawalan ng hininga. Ako po'y namatay, mga minamahal. Hallelujah, praise God. Subalit sa unat dalangin po ng ating mahal na pastor, dahil yung aking mga loved ones pumunta po dito sa bahay sambahan, humingi po sila ng backup prayer. Alam niyo po mga minamahal, na bagamat ako'y nalagutan ng hininga, mga ilang oras, mga minamahal, subalit kapuri-puri ating pinakamamahal na pa Jesus. Amen. Sa unang Hallelujah. dalangin ng ating mahal na Pastor Wildes Almeida, kabalikat lahat ng ating mga minamahal na mga manggagawa. Alam niyo po mga minamahal, pagdating ng 5:00 ng umaga, muli po akong binuhay ng ating Praise the Lord. pinakamamahal na pa Hallelujah. Jesus.
Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At akin din pong pasalamatan sa mahal na Jesus, aking mahal na pinsan, mga minamahal, na siya po mga minamahal, hallelujah, ay nabarel po mga minamahal dahil ang trabaho po namin noon, nag-e-area po kami, nasa field work po kami mga minamahal. Alam niyo po, bagamat wala po siya dito mga minamahal, subalit ako pong saksi, aking nasaksihan po mga minamahal, ang ginawa ng mahal na Panginoong Hesus. Mga minamahal, dahil po, siya po mga minamahal pagkabaril po, dahil aming pong sasakyan, aming driver, nakipag-away mga minamahal sa may nakakariton po, dyan po sa Tumling, Malasiki. Alam niyo po mga minamahal, habang siya po ay minumura mga minamahal, yung nakakariton pala ay lasing mga minamahal. Minura-mura po ng aming driver. Subalit, alam niyo po, hindi po niya alam na may dala palang barel mga minamahal. Nung time na siya na po ay barilin mga minamahal, bigla pong itinakbo po yung sasakyan. Tamang-tama po kay Sister Nora po dito mga minamahal sa ulo. Alam niyo po mga minamahal, ang bala po ay nasa kanyang utak. Mga minamahal, namatay kalahati po niyang katawan. Nandyan mga minamahal, dinala po dyan sa BMU. Napakalaking po nilang gastos. Subalit, wala po nilang natanggap mga minamahal na kagalingan. At inilipat ng Villaflor mga minamahal, ang laki na nilang gastos. Subalit sabi ni Dr. Florendo, sabi ng doktor mga minamahal, wala na talagang pag-asang mabuhay dahil ang bala nasa kanyang utak mga minamahal. Subalit napakabuti ating pinakamamahal na Jesus. That's right, mga minamahal. hallelujah. Nung time na tamang-tama po na may krusada po tayo dito po sa bayan ng San Carlos, alam niyo po mga minamahal, ganito po na ating pong mga minamahal na kapatiran na talaga pong nag-share po sila, naghayo po sila, nagbigay ng mga leaflets. At ako po mga minamahal ay talaga po naglakad na lamang po ako na nagbigay po ng mga leaflets at naabot ko po sa kanila po mga minamahal dyan po sa Bacnar. Alam niyo po mga minamahal, hallelujah, praise God, sabi ko, Ninang, dalhin niyo aking mahal na pinsan sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Dahil ang Diyos sa gawain yan, kahit patay, bumubuhay. Sabi ko mga minamahal. Amen, hallelujah. Napakabuti ating pinakamamahal na pa Jesus dahil sa 3 araw nating krusada, dinala po nila mga minamahal sa krusada po. At nung siya po'y magpabaptize mga minamahal, dinala po dyan sa ilog ng San Juan. Alam niyo po mga minamahal, sabi ng nanay, alam niyo po, sabi bari-bari, sabi niya gabi na, sabi ko po kasama natin ang mahal na Panginoon, Ninang, walang imposible sa Diyos. Sabi ko po mga minamahal, pagkatanggap po ng bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, alam niyo po mga minamahal, aking pinsan na yan, na nakaratay po sa folding bed, hindi po makatayo, kinalbo po yan mga minamahal, hindi po makakalakad. Alam niyo po, sa 3 araw na pagkatapos ng ating krusada, sa tulong at habag ng mahal na Jesus, sa unat dalangin ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, siya po mga minamahal ay pinatayo, pinalakad ng ating Praise the pinakamahal Lord! na Jesus, Hallelujah! na bagamat hindi po naoperahan mga minamahal, hindi tinanggal yung bala dahil sabi ng doktor, ilabas nyo na ang inyong pasyente dahil sayang lamang ang inyong gagastusin. Alam nyo po mga minamahal, bagamat ang laki-laki ang kanilang gastos, hindi po nila natanggap ang kagalingan. Subalit, dito po sa ating banal na gawain, sa ating mahal na pa Jesus, instant po mga minamahal, na pinagaling ng ating pinakamamahal na pa Amen! Jesus. Hallelujah! Yan po mga minamahal, na ito po mga minamahal ay katunayan ng ating mahal na pa Jesus ay ating kasama mga minamahal sa gawaing ito. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na pa Jesus. Ang lahat-lahat ng kapurihan, pasasalamat, kalwalhatian sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Sister Martha Tamundong, for that blessed testimony.
At sayang mga minamahal, wala po yung kanyang pinsan mismo, mga minamahal, para mag-attest, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang yung pong nangyaring himala, mga minamahal ko, hallelujah, sa kanyang pinsan, mga minamahal ko, hallelujah, talagang doctors have given up dahil critical po nung operation. Dahil nakita po doon sa CT scan nung ating mahal na kapatid, na yung bala ay nandun nga sa tuktok, nasa tapat ng utak ni Sister Nora Tuazon. So mga minamahal ko, hindi po madaling operahan yan. Mga minamahal ko, maselan, maring ikamatay ng pasyente. So mga minamahal ko, nagkataon mga minamahal ko, may 3 days crusade, mga minamahal ko, na idinadaos dito mga minamahal ko, hallelujah, sa San Carlos City. Mga minamahal ko, dito mismo sa syudad, mga minamahal ng San Carlos. At talagang nakita po nila yung mga leaflets, mga minamahal ko, hallelujah, na naghihimala ang mahal na Panginoon sa ministeryong ito, mga minamahal ko. Kung kaya agad po nilang dinala ang pasyente, mga minamahal ko. At nung mapatungan ng kamay, amen? Amen? At nagpabautismo ang ating mga kapatid, na ano pat mga minamahal ko, hallelujah, nung pinasitiskan ulit mga minamahal ko, nagtaka yung mga doktor sapagkat yung bala na nasa ibabaw ng kanyang utak ay tinunaw ng mahal na Panginoon. Grabing himala, mga minamahal ko, hallelujah. Talagang sa Diyos walang imposible. Amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. And that ends our testimony, mga minamahal ko, portion, at talagang napakabilis ng tigatik ng orasan. At meron pa sana, mga minamahal ko, ngunit gagahuli na po tayo sa oras. Amen. Kaya mga minamahal ko, sa mga sumandaling ito, tayo po, ang mga minamahal, ay makipag-ugnays sa ating pinakamamahal na Panginoon. We see to it na ating pong maramdaman ang napakatamis at banal na presensya na ating pinakamamahal na Panginoon para tayo po ma-revive. Amen. Amen. At maging kalakasan po natin sa ating mga paglilingkod sa ating mga pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo. Habang naghahanda, mga minamahal ko, ating beloved Jesus Finest Generation Choir, tayo pong lahat ay tumaya, mga minamahal ko. And now, beloved brethren, let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach. Mga minamahal ko, sinamahan ng mga ibang outreaches ng Pangasinan, the beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord. Hallelujah. Beloved Jesus Finest Generation Choir, we'd also like to wish you all a happy 37th year church anniversary.
Hallelujah. My strength whenever I am weak, my hope, everything I need is more than life to me. My peace, shelter from the storm, He's all my heart is longing for. The one that I adore. Somebody sing, somebody sing. This is the truth. He is alive. You are the only way. Somebody clap your hands. He is. Somebody sing. He is the truth. He is alive. Yeah, the only way. Thank you, Jesus. Oh my God, He hears my every prayer. He said my burdens He would bear. I know He's always there. He said, I'm walking in the light. His love will always be my guide. Somebody, always by my side. Somebody, somebody sing. He is true. He is alive. The only way. Hallelujah, Jesus. Somebody say He is true. He's alive. The only way. Hallelujah. Somebody praise Him right now. Oh God, we praise Your name, Jesus. We're glad to be in Your presence right now. Oh, somebody say, oh, Prince of Peace, King of Kings, oh Lord, everything, mighty God, man, Holy One, the great Prince of Peace, King of Kings, oh Lord, everything, you are mighty God, Son of Man, Holy One, He is the great I am. Raise your hands right now. Hallelujah, Jesus. Praise Your name, God. We love You, Lord. We love You, Lord. Somebody sing it, Prince of Peace, King of Kings, oh Lord, everything, mighty God, Son of Man, Holy One, You are. Prince of Peace, King of Kings, oh Lord, everything, mighty God, Son of Man, You are great God. He is, hallelujah, Lord. Somebody say that He is alive. The only way. Hallelujah. Somebody say, somebody shout it. Shout it, say. If you confess the Lord, call Him up. If you believe in the power of the Holy Ghost, call Him up and tell Him what you want. The Lord will brighten up your day. Come your way. The Lord is
Hallelujah. The name above all names is Jesus. King of kings and Lord of lords. His name is Jesus. J-E-S-U-S. J-E-S-U-S. King of kings, Lord of lords, Jesus, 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 my healer, my comforter, my healer, my king, redeemer, my master, deliverer, my God, Jesus, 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 Jesus.
I bless abundantly. I can't forget my moment where in my life you made such change. And since your spirit came and not me the same, I give you all the praise. Oh, thanks. I give you thanks Praise the for Puri ka man ang Panginoon. Hallelujah. Mga minamahal, samantalay natin ang itong mga tao ito. Habang patuloy natin ang naramdaman ng pananampasin sa mga bayan ng Diyos. Hallelujah. My soul has found rest, oh Lord, and I give you thanks. Oh, thanks, thanks, and I give you thanks for all you've done. And I am so blessed. My soul has found rest. Oh Lord, I give you thanks. Dearest Jesus, we give you thanks. My dear Lord, we give you thanks. Thank you, Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Puri ka man ang Panginoon. 37 years in Sundays and miracles. Mga himala naman ang Panginoon na dapat natin pasalamatan sa ating pinakamahal ng Panginoon. Hallelujah. 37 years. Sunday. Wonders and miracles na ating nakita sa ministeryong ito, mga minamahal. Hallelujah. Dapat lamang natin pasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon habang patuloy natin nararamdaman ang banal na presensya ng mabait na Diyos. Habang kumikilos sa ating kalagitnaan, patuloy tayo makipag-ugnayan sa ating pinakamahal na Panginoon. Dahil sa ating samantalay ng gintong pagkakataong ito na ating nararamdaman ang banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Lahat tayo magpabot ng ating pasasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Lahat tayo malalangin sa ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang pala namin Ama Diyos na mga Panginoon sa lahat mamanalo sa matamis sa pangalan mo. Aming pinakamamahal na Panginoon Jesucristo sa pangkalahat ng panalangin po ng aming dearly beloved and noble evangelist Pastor Willis Nadal Metatain Time, Prophet of Loving God. Narito po kami, O Diyos, sama-sama kami na lumalapit, nagpapakumbabang loob, na patawarin mo kami sa lahat ng aming mga pagkukulang, mga pagkakamali, pagkakasala, O Diyos. At nangisan mo po ang uling awitin, dadali po niyo mga awit, O Diyos. Kumilos ka ng mainam sa aming kalagitnaan, malapay noon, i-revive mo po ang bawat isa sa amin, O Diyos. Hallelujah. Ito pong aming samot panalangin sa pangalan ni Jesus. Lahat magsabing Hallelujah.
Sing it one more time. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name and sing like never before. Oh my soul, I worship Your holy name. The sun comes up, it's a new day dawning. It's time to sing Your song again. Whatever may pass and whatever lies before me. Oh Lord, let me be singing when the evening comes. Bless the Lord, my soul. We love You, Lord. Worship Your song. Siya yung purihin, mga minamahal. We sing like never. All our soul, Lord, we worship You. Rich in love, and You're slow to anger. Your name is great, and Your heart is kind. For all Your goodness, I will keep on singing. 10,000 reasons for my heart to find. Let's sing it again. You're rich in love, and You're slow to anger. Your name is great, and Your heart is kind. For all Your goodness, I will keep on singing. Hallelujah, Jesus. 10,000 reasons for my heart to find. Bless the Lord, oh my soul. Lord, we worship, we worship, we worship, we worship, and we will sing like never before. Oh my soul, Lord, worship Your holy name. Oh, bless the Lord, Lord, oh my soul. Oh, my soul, oh, we worship Your name. You're great and greatly to be praised like never before. Oh, my soul, I worship Your holy name. Lord, I worship Your holy name. Somebody sing. On that day when my strength is failing, the end draws near, and my time has come. Oh, still my soul will sing Your praise unending. Oh, 10,000 years and then forevermore. Patuloy po natin awitin, mga minamahal. And on
Lord, we worship. This outreach, oh, we worship your name. Sing, bless your children here, Lord. Bless your church here, Lord. Sing, bless the Lord. Everybody, church, sing like never before. Oh, my soul, worship your holy name. Praise the Lord, my soul. Oh, my soul, I worship your holy name. Sing like never before. Oh, my soul, I worship your holy name. Lord, I worship your holy name. Keep singing. Lord, we worship your holy name. Lord, we worship your holy name, Jesus. Lord, we worship your holy name. Lord, we worship your holy name. Lord, we worship your holy name, oh God. Lord, we worship your holy name. Sing one last time. Lord, I worship your holy name. Hallelujah. Thank you, Jesus. Glory to Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Ipalakpak natin ang ating mga kamay sa pagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Glory to Jesus, glory to God. Thank you so much, dear Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Lahat magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. God bless you so much po sa ating beloved Jesus Finest Generation Choir sa nagpapuring awitin sa ating pinakamahal na Panginoon, maging po sa ating beloved Wildy James III. Praise God sa nagpapuring awitin para sa ating pinakamahal na Panginoon, na tayo po ay lubos na pinagpala ng ating pinakamahal na Panginoon. Lahat na nagagalak magsabi ng praise the Lord! Praise the Lord, praise God po rin ang ating dakilang Diyos na talagang pinagpala po ang ating pong balagawain sa lugar pong ito, 37 years na grabing himala, mga minamahal ay pinakita ng ating pinakamahal na Panginoon. Amen, praise God. Tayo po ay magpapatuloy sa ikalawa at huling bahagi ng ating pong balagawain sa lugar pong ito. Bago pong lahat, ako po muna ay nagpapaabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagsamba at pagdadakila, pagluluwalhati ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord. At ako rin po ay nagbibigay ng dubling panggalang at pagbati sa ating dearly beloved and honorable evangelist pastor, Willie Estrada Almeda, then time, for Abel Alabing God, and his beloved Alma the children, at maging po sa ginintong aral at turo ng ating beloved Mama Dear, ating beloved ng Pastor Linas C. Almeda. Ito po ay hindi mawawala sa atin, mga minamahal, praise God. At sa lahat po ng the beloved Almeda children, ating beloved Minister Wildy James, sa dako po ng San Francisco, California. Praise God, ating beloved Wildy James Almeda Jr., beloved teens, kanya po mga minamahal anak, beloved Ian, beloved Christians, sa kanya po mga minamahal mga anak, mga minamahal, maging po sa ating beloved Minister Luke Smith sa dako ng Indiana, USA, beloved Annalisa Almeda Smith. Praise God, maging po sa ating beloved Wildy James III. Praise God, kasama po natin mga minamahal sa araw po ito ating beloved CJ
Almeda, praise God. Kasama po natin, beloved Baby Ford, mga minamahal sa lahat po ng kanya po mga kasamahan. Sa tagapangasiwa po, sa lugar pong ito, ating beloved ordained preacher, beloved Bonnie Buboy, Nino, sa kanya po may namahal na anak, praise God, po rin ang ating pinakamahal na Panginoon at sa lahat po ng mga beloved elders, beloved preachers, choir members, sa ating po mga minamahal na mga kapatid na kasama po sa araw po ito. Palapakan natin ang ating pinakamahal na Panginoon. Lahat magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord po rin ang ating pinakamahal na Panginoon. Tayo po ay darako po sa maikling pagpapaliwanag po sa pagbibigay. Mga minamahal, ang sabi ng Biblia dito po sa aklat ng John chapter 14, verse 15. Ang sabi dito, if you love me, keep my commandments. Amen. Kung ako'y inyong iniibig, ay tutuparin ninyo ang aking mga utos. Mga minamahal, so patunayan natin na iniibig natin ang mahal na Panginoon. Amen. Amen. Iniibig po ba natin ang mahal na Panginoon? Amen. Praise God. Kung hindi natin inibig mahal na Panginoon, mga minamahal, marahil po, wala po ang gawain dito sa dako ng San Carlos. Dahil sa inyong pagtatapat, dahil sa iyong pag-ibig sa mahal na Panginoon, na itayo ang bahay, sambahan sa lugar na ito ng San Carlos City. Palapakan natin ang ating pinakamahal na Panginoon. Kaya sabi ng Biblia, mga minamahal, dito po sa aklat ng Deuteronomy chapter 28, verse 2, ang sabi dito, at ang lahat ng pagpapalang ito ay darating sa iyo at aabot sa iyo kung iyong didinggin ang tinig ng Panginoon mong Diyos. So napakalinaw po pala, mga minamahal, darating sa atin at aabot sa atin ang mga pagpapala kung ating susundin, mga minamahal, ang utos ng mahal na Panginoon. Amen? Praise God. Sundin po natin, mga minamahal. Total, mga minamahal, nakilala natin ang Diyos na buhay sa ministryong ito dito sa Jesus Crusade, head to our beloved and honorable Pastor Willie Estrada Almeda, the time prophet and beloved San Pastor, the Almeda children, mga minamahal, na ipinangaral nila ng buong tapang ang salita na mahal na Panginoon. Kaya lahat ng mga anak ng Diyos, mga minamahal, sa ministryong ito ay pinagpala ng mabait na Diyos. Amen? Praise God, purihin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Kaya mga minamahal, kapag ang dumarating na po ang bagay ng pagbibigay, minsan, mga minamahal, dumarating na sa atin yung pag-aalinlangan. Amen? Amen. Pero yung mga wise Christian, alam nila ang pagbibigay ay siyang susi ng pagpapala. Kapag sila po ay nandun yung kanilang mga sahod, nandun na po yung kanilang mga kinita sa kanilang mga negosyo, itinatabi na nila yung ganang pag-aari ng mahal na Panginoon, yung kanilang tithes and love offering, sapagkat ito po ay banal, ito po ay pag-aari ng mahal na Panginoon. Kaya yung mga wise Christian, tinatabi na nila, hindi nila ginagalaw yun. Sapagkat pag ginalaw natin ang mga bagay na yon, yung tithes and love offering, tatawagin tayong magnanakaw. Amen? Amen. Kaya mga minamahal, hindi rin po pwede na tithes lang ang ibibigay mo. Wala yung love offering. Hindi po pwedeng paghiwalayin yan. Magkasama po yung tithes and love offering. Amen? Karamihan po kasi mga minamahal, ibinibigay lang nila yung tithes. Hindi po pwede yon. Yung po ay pagsasauli ng ganang pag-aari ng mahal na Panginoon. Amen? Kaya yung mga wise Christian, yung tithes and love offering, pinagsasama nila yan, mga minamahal. Halimbawa, tayo po ay may mga trabaho, may mga negosyo tayo, may mga tayo nagtatrabaho tayo sa ating gobyerno. Tayo po ay kumikita sa loob ng isang buwan ng 10,000 monthly. Halimbawa lang ito, mga minamahal. Yung tithes natin do sa 10,000 ay 1,000. Mga minamahal, wala pa tayong ibinibigay, ibinabalik pa lang natin yung ganang pag-aari ng mahal na Panginoon. At doon sa natirang 90%, tutumbasan natin ng another 10%. So makatuwid, mga minamahal, 20% kapag ito po ay nagawa natin ang kalooban ng mahal na Panginoon. Amen? At yung mga matatapat na Kristiyano, alam nila ang pagbibigay ay siyang susi ng pagpapala. Dinadagdagan nila yung kanilang love offering. Ang ginagawa nila 20%, 30%, 40%, 50%. Kaya naman yung pagpapala ng mahal na Panginoon, hinahabol sila. Amen? Lahat magsabi ng praise the Lord. Kaya sabi ng Biblia, mga minamahal, dito po sa aklat ng Deuteronomy chapter 28, verse 8, igagawad sa iyo ng Panginoon ang kanyang pagpapala sa iyong mga kamalig at sa lahat ng patungan mo ng iyong kamay, pagpapalaing kaniya sa lupain ibinigay
sa iyo ng Panginoon mong Diyos. So napakalinaw po pala mga minamahal. Igagawad sa iyo ng Panginoon ang kanyang pagpapala sa iyong mga kamalig at sa lahat ng patungan mo ng iyong mga kamay ay pagpapalain na mahal na Panginoon. Ano po ba yung kamalig? Dito sa probinsya, mga minamahal, yung kamalig, imbakan ng mga palay, imbakan ng mga bigas. Amen? Amen. Pagpapalain na mahal na Panginoon. Kaya magbigay tayo mga minamahal dahil may mga naunang nagbigay, mga minamahal na mga anak ng Diyos, mga minamahal. Kaya naman yung gawain dito sa San Carlos, pinagpala ng mahal na Panginoon. Palakpakan natin ang ating pinakamahal na Panginoon sa una't panalangin ng ating dear beloved noble pastor. Kaya tayo po ay magbigay mga minamahal ko mga kapatid. Ano po ang sabi ng Biblia, saan natin dadalhin yung ating tithes and love offering kung saan tayo po nagkakatipon. Ang sabi po dito sa Malakias 3:10, dalhin ninyo ang buong 10 bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay at subukin ninyo kung ngayon sa bagay nito, sabi ng Panginoon ng maupo, kung hindi ko bubuksan sa inyo ang mga tungawan sa langit at ihulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Oh, dalhin ninyo ang buong 10 bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain. Ano po yun, mga minamahal, tinutukoy doon, yung babayarin natin, yung electric bill natin, yung mga sasakyan natin na pangsundo na mga kapatiran, mga minamahal, dyan po napupunta ang inyong ibinibigay. Lahat magsabi ng praise the Lord. So ano po yung pangako ng mahal na Panginoon? Aalisin niya yung mga salot sa ating mga negosyo, sa ating mga pananim, ano man yung ating mga pinagkakitaan, mga minamahal, aalisin ng mahal na Panginoon. Sabi ng 11, ganito mga pagkasabi, aging sasawin ang mananakmal dahil sa inyo at hindi niya sisirain ang mga bunga sa inyong lupa ni malalagasan man ang bunga sa panahon ng inyong puno ng ubas sa parang sabi ng Panginoon ng maubo. Aalisin pala ng mahal na Panginoon yung mga salot. Lalo na po dito, napakarami po mga palayan. Amen? Aalisin ng mahal na Panginoon yung mga balang, yung mga daga, utot, mga minamahal ko, mga kapatid, aalisin na mahal na Panginoon yan. Yung mga peste, mga kuhul, mga minamahal kapag ikaw ay matapat na anak ng Diyos. Lahat magsabi ng praise the Lord. Kaya po tayo, mga minamahal, ay magbigay, mga minamahal, sa inyo pong ipagkakaloob ng inyong mga tithes and love offering, mga minamahal, praise God. Narito po ang mananalangin, ating pong beloved brother Saldi. Beloved brother Saldi de Guzman. Sa kanya pong panalangin at ito po ay basbasan ng ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Mga minamahal, tayo po ay magbigay ng mga may buong katapatan sa ating pinakamahal na Panginoon. Praise the Lord. Praise the Lord.
tayo pong lahat ay hiniling ko po na tayo po ay tumayo, panandalian. Tayo po ay darako na po sa pinakamahalaga na ating pong malagawain sa araw pong ito, ang pakikinig ng Word of God. At ibinibig ko po ang pagkakataon sa ating beloved preacher, beloved Brother Joven Ferrer, sa kanya pong pagdadala ng salita ng ating pinakamahalaga ng praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At po tayo dumalangin, mga minamahal. Hallelujah, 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 hallelujah. Dakilang Diyos, ang banal sa iyong pangalan, aming pinakamamahal na Pinoy. Maraming salamat po sa kalakasan taglay mo namin sa mga oras at buhay nagmumula sa iyo. At sapagkat ang binibigay mo po sa amin kami sama-sama sa aming pagpupuri sa iyo sa buong araw at malapay noon. Salamat, malapay pinagpala mo kami lubos, malapay mo pumpulat sa pandalangin ng aming ginagamit ng Evangelista Waldo Estrada Almeida. Kayo po humingi kapatawaran sa mga pagkasala. Patawarin mo ang bawat sa aming Panginoon. Huwag mo naman namin nagpagkasala kundi puso nagsisisi sa oras na ito. Kami karapat dapat tumanggap ng iyong mga salita at magsilbing giya sa aming buhay, sa aming pagpapatuloy, sa aming paglalakbay ayon sa iyong pagkalabada na kaloob mo, malapay noon. At sa iyong pag-aaral ng mga salita, langisan mo yung salita, patabang lingkod sa ganang akin, wala pong magagawa, basahan lamang, alikabok lamang sa harapan. Ngunit gamitin yung dalawang pagpapalang espiritual sa aming pumamal kapasadako ito, lalo ang pumaminamal ng mga bisita. Pagpalain mo kami lahat, sama-sama naming sinasaway, lahat ng demonyo ng hadlang, ikaw ka out in the mighty ways, ka out in Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Pumalakpak po muna tayo ng malakas sa ating malapay noon. Everybody shout, praise the Lord. Alam po ninyo mga minamahal, lahat tayo pinagpala sa araw na ito. Amen? Amen? At sapagkat madalang mga minamahal na tayo po'y bisitahin ng ating pong beloved family, ng ating beloved pastor, at ating beloved evangelist, mga minamahal na talagang grabing kagalakan ang nararamdaman ng mga anak ng Diyos. Amen? Praise the Lord. With due respect po, maraming salamat po sa ating beloved Willie James Alvin III at sa ating kanyang buong pamilya. Of course, sa lahat, welcome po kayo sa banal na gawain ng ating malapay noon. Kayo na dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Pinangunahan po natin pong inagalang at minamalabang lista, ating beloved evangelist, Waldo Estrada Almeida. Minsan pa nga natin palakpakan ng malakas ang ating malapay noon. Praise the Lord, glory to God. We give due honor and respect sa ating evangelist Waldo Estrada Almeida at sa kanila pong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved son Pastor Lina C. Almeida. Sa ating mga beloved workers po, good afternoon po. May sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon at sa ating mga beloved brethren. Amen. Higit sa lahat ng pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Pumalakpak po tayo ng napakalakas, mga minamahal. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, sapagkat alam po nyo, napakarami pong mga surprises na ibinigay sa atin ng ating malapit sa araw na ito. Kaya simulan na po natin sapagkat napakabilis ng oras. Amen. At ating basahin ang ating unang talata dito sa aklat ng Numbers, chapter 14, verses 2 up to 4. Kaya hindi po, mula sa aklat ng Bilang, ang kabanata 14, talata ay 2 hanggang 4. Amen. Dito po sa aklat po ng mga Bilang, kabanata po ay 14, talata po ay 2 hanggang 4. Ito po ang nakasulat. At inupasala ng lahat ng mga anak ni Israel si Moses at si Aaron. At sinabi sa kanila ng buong kapisanan, nangamatay na sana tayo sa lupain ng Ehipto, o kay nangamatay na sana tayo sa ilang na ito. At bakit kaya tayo dinala ng Panginoon sa lupain ito, upang tayo'y mabuwal sa tabak? Ang ating mga asawa at ang ating mga anak ay magiging mga huli. Hindi ba magaling sa atin na tayo magbalik sa Ehipto? At nagsang-usapan sila, tayo maglagay ng isang kapitan at tayo magbalik sa Ehipto. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Happy 37th anniversary sa ating po lahat, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Alam po ninyo, mga minamahal, kung ating bibilangin yung araw na tayo po ay nakakilala sa mahal na Panginoon, 37 years. Amen. Some of us, merong talagang more than 30, may 20, may 10, kanina nagpurit. Amen.
Pero ang sabi ng talata, minsan nangyari sa buhay ng mga anak ng Diyos mula sa alipin ng bansa alipin sa Egypto, mga minamahal, pagkaalipin. Sila po mga minamahal ay pinalaya ng mahal na Panginoon. Amen? At dahil sa hibik, take note hibik ng mga anak ng Diyos, night and day, na sila po mga minamahal ay dumadalangin, kailan darating ang aming paglaya? Kailan kami makakalaya sa karamdaman? Kailan kami makakalaya sa pagkaalipin na ito? Amen. Narinig ng ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At alam po ninyo mga minamahal, nung narinig ang ating mahal na Panginoon, dumating ang talagang kanyang mangangaral, propeta, sa pamamagitan ng bawat mga minamahal. At siya po sinabi niya sinabi para mga minamahal, let my people free. Amen. Amen. Ibig sabihin, mga minamahal, dahil pinatigas ng Diyos sa puso ni Paraon, sabi niya, lahat ayoko. Pero anong ginawa ng mahal na Panginoon? Nagpakita siya ng mga himala. Amen, mga salot, grabe. Pugsahin ang mga taga-Egypto, mga minamahal. Pero ang grabing pagpapala, mga minamahal, bagamat nagkaroon ng grabing balang, madilim. Amen? Amen? Nasa buong kapaligiran. Pero sa mga tahanan ng mga anak ng Diyos, hindi kasama doon sa salot. Wala ba po natin ang ating mahal na Panginoon? Ang nakikita, nararamdaman ng mga anak ng Diyos, ang mga salot sa kanilang gilid, kaliwat kanan. Pero never ang salot na dumapit sa kanila. Bakit? Pinag-iingatan sila ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Yung palakpak ng 37 years. Amen! Alam po ninyo mga minamahal, ang sabi niya, nung unang hakbang ng mga anak ng Diyos mula sa pagkaalipin, mga minamahal, tayo na sila nakalaya, galak na galak, maiinit ang mga anak ng Diyos. Tumatalon kapag nagpupuri, kapag nangangasalita malapay, nadinig nila mga minamahal. Ngunit habang tumatagal ang panahon, lumalayo mga minamahal, dumarating ang mga pagsubok, nakikita nila mga sundalo ni Paraon papunta sa kanila, nandoon ang kanilang nararamdaman. Sabi nila, bakit tayo dinala dito ng Diyos? Bakit kaya tayo pinalaya dito ng Diyos? Para lang ba mamatay? Para lang ba tayo mapahamak? Ganon na ganon ang ilan sa atin, mga minamahal. 37 years na ako. Mukhang kailangan ko na yatang tumigil na muna. Ang dami ko ng pagsubok. Ang dami ko ng problema. Amen? At the worst thing is, naiisip na mga anak ng Diyos, mga Israelita, na sabi nila, mas maganda umuwi na tayo doon, balik na tayo sa dati nating ginagawa, sa dati nating pinanggalingan. Amen? May mga Kristiyano, gusto nang bumalik na talagang akala mo napagod ng paglilingkod, ay mag-disco na lang tayo, ay mag-inom na lang tayo, ay magawa na tayo ng mga kalayawan. Amen? Pero ang sabi ng Biblia, mga minamahal, hindi naglikat ang mahal na Panginoon sa pagpapakita ng kanyang himala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Mula noon hanggang ngayon, God never failed us. Amen? Dumaan ang COVID-19, ang kaliwat kanan natin napapahamak, pero tayo, diretso tayo naglilingkod sa mahal na Panginoon, pero tayo pinag-iingatan ng mahal na Panginoon. Buhay na buhay! Palabang po natin ang ating mahal na Panginoon. Nakakapag-celebrate tayo ng 37th anniversary. Amen? Yan ang dahilan, mga minamahal, kung bakit kailangan tayo po, mga minamahal, ay magpatuloy. Sabi ng Biblia, mga minamahal, kapag ating titignan, mga minamahal, sometimes ang ating pananampalataya nagiging stagnant. Sa tagal natin, tumayo tayo dito more than 10 years, 20 years, 30 years. Yung ating palakpak, unti-unti nang naghihina. Yung ating pagtaas ng kamay, unti-unti na, madalang na lang. Yung ating kagalakan, nababawasan na. Yung dati-dati nating mainit na pag nawawala na. Amen. Pero ang sabi ng Biblia, mga minamahal, bagamat nawawala ang kainitan mo, bagamat nawawala ang paglilingkod mo, bagamat nawawala ng mga minamahal yung dati mong ginagawa, ang Diyos patuloy na pinapakita sa iyo ang kanyang pagmamahal. Patuloy na ipinapakita ang kanyang himala para malaman mo na bagamat ikaw ay nagbabago, Diyos kailanman ay hindi nagbabago. Pumalakpak po tayo ng napakalakas, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord! Kaya nga ba sa atin mga minamahal, sa ito mga minamahal, ang sabi niyan, dapat daw yung perseverance.
Spiritual perseverance dapat ng mga anak ng Diyos. Pag sinabing perseverance, mga minamahal, doing something, mga minamahal, despite difficulty and delay of achieving the result. Bagamat may problema, tuloy-tuloy ang anak ng Diyos. Amen. Bagamat may pagsubok, tuloy-tuloy ang anak ng Diyos. Nanlulupay-pay, bumabagsak. Pero sabi ng Biblia, mami, na pag bumagsak ka, huwag kang manatili diyan. Amen? Marami tayong pinagdadaanan, kaya ang word pinagdadaanan, ibig sabihin dumaan ka lang. Huwag kang manatili diyan. Patuloy mong pupurihin at paglilingkuran ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. 2 Timothy chapter 1 verse 6. Kylie. Amen. Sabi ko sa inyo, maya-maya lamang tayo po lubos na pagpapalain, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Kylie, dito sa unang aklat ng Timoteo, kabatay 1, talatay 6. Amen. Amen. Dito po sa aklat ng kalawang sulat ni Pablo kay Timoteo, kabanatay 1, talatay 6. Amen. Dahil dito ay pinaalala ko sa iyo na paningasin mo ang kaloob ng Diyos na nasa iyo sa pamamagitan ng pagpapatong ng aking mga kamay. Amen. Lahat ng may gift of God sa bawat isa sa atin, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Sabi ng Biblia, mga bawat anak ng Diyos, mayroong regalo, mahal na Panginoon. Ang regalo mo ay maaaring pagpapatutuo, pagbibigay. Ikaw ay member ng choir, maging ikaw ay member ng musicians. Kung ikaw man ay nagsishare, kung ikaw man ay nandoon talagang naghahayo ka, that's your gift. Amen. Even praising God. Sometimes, by just looking at you, when you worship God, nakikita naman ang mga tao, mga magbisita, sasabihin nila, ay grabe, napapasama sila magpuri sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. That is the gift from God. Amen. Amen. But take note, ang sabi ng talata kainli sa English, sabi diyan, mga minamahal, wherefore, I put thee in remembrance that thou stir up the gift of God. Anong ibig sabihin niya, mga minamahal? Ang sabi niya, pinapaalala ko sa lahat na yung gift na meron ka, huwag mong panatiling stagnant yan. Huwag mong panatiling na nandyan lang yan na wala kang ginagawa. Ang sinasabi ng Biblia, tawag sa Pangasinan, kiwal. Hinahalo yan. Stir up. Anong ibig sabihin yan? Dapat ginagawa natin ang paraan para yan tuloy-tuloy na magningas. Tuloy-tuloy na ganaganap mo. Kung kahapon sabi niya, every day is a blessing from God. Yesterday and today is another day. Amen? Kaya dapat ang mga anak ng Diyos, dapat hindi tumitigil na ganapin ang kanilang katawagan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Stir up! Brother, anong gagawin ko para ako'y ma-stir ko yung aking gift na meron ako? 37 years na. Anong unang-unang dapat gawin, mga minamahal? 1, count your blessings daily. Lahat ng marunong magbilang ng kanilang pagpapala, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Maniwala kayo, mga kapatid, bilangin mo ang pagpapala mo mula nung ikaw ay nakakilala. 1, 2, 3, 4, hindi ka pa nakakalima. Ramdam mo na ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Never forget what the Lord hath done unto thee. Amen? Huwag mong kalilimutan ang ginawa ng Diyos sa iyo. Kung walang Diyos, maaring tayo wala na ngayon. Kung walang Diyos, hindi tayo nagkikita-kita ngayon. Kung walang Diyos, hindi ka makangiti ngayon. Hindi ka naglalakad. Hindi ka pinagpala. Pero dahil may Diyos na pinakilala ang ating ginaganap ni Naman Evangelista Waldestrada Almeida, nakilala mo at nakilala ko, naramdaman natin sa ating buhay, sa ating puso, lahat ng meron tayo, galing yan sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga, mga minamahal, ang sabi ng Biblia, mga minamahal, kapag ating ini-stir and we are counting our blessing, dapat, mga minamahal, isinusulat mo yan. Kung mayroon tayong book of remembrance sa langit, mayroon tayong book of testimonies sa mga anak ng Diyos. Para hindi mo nakakalimutan. Pinakamalaki at maliit,
na mga patutuo. Isulat mo diyan. At unti-unti mong basahin parati yan. At sinasabi ko sa iyo, that is one way of steering our faith. One way of steering our gift. At yan mga kapag ginagawa mo yan, sinasabi ko, ang Diyos naghihintay sa atin doon sa kalangitan. Pumalakpak po tayo ng napakalakas, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Pangalawa, mga minamahal, kindly, ikalawang Timoteo, kabanata 1 hanggang 13. Dadalawa na lang na remaining, mga minamahal. Sapagkat alam ko, mayroon kayong gustong hinihintay sa araw na ito na marinig. Praise the Lord. Kindly, 2 Timothy chapter 1, verse 13. Amen. Amen. Dito po sa aklat ng ikalawang Timoteo, kabanata 1, ang talata 13. Ingatan mo ang mga ulirang mga salitang magagaling na narinig mo sa akin sa pananampalataya at pag-ibig na kay Kristo Jesus. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pangalawa, ang sabi diyan, stay in the sound doctrines. Lahat ng mga nakapakinig ng mga sound doctrines ng Jesus Miracle Crusade mula pa noon, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Ang sinasabi diyan, hold fast from the form of sound words which thou hast heard of me. Panghawakan mo daw. Amen. Amen. Ang ilan mga minamahal dahil sa katagalan na nila sa paglilingkod, kung ano-ano na mga nababasa, napapanood sa internet, unti-unti nang lumalayo sa katuroan ng mga pastor. Napapahamak tuloy. Amen? Pero ang sinasabi ng Biblia, panghawakan mo pangaral ng mga pastor. Dito ka pinagaling, dito ka pinagpala, dito ka naligtas. Amen! At kapag ginawa mo yan mga minamahal, ang sabi ng talata, in faith and love which is in Christ Jesus. Hindi lang makikinggan, hindi lang ito mga minamahal pag tapos na, kundi iniibig mo ang mga doktrina at salita ng Diyos na iyong napapakinggan. Amen? Amen! Ginagawa mo lahat ng paraan upang ito'y manatili, ma-preserve. At nang sa ganun mga minamahal, yung joy, yung blessing that we enjoy every day coming from our God, tuloy yan sapagkat tayo pinagpapalang lubos ng ating mahal na Panginoon. Everybody shout praise the Lord. Everybody shout praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, kapag tayo po mga minamahal ay gumagawa ng mga bagay nito, I tell you, huwag kang lalayo. Amen? Amen? May magsabi sa iyo, doon na tayo mayroong grocery. Oh, sige, grocery nga, pero wala namang kaligtasan. Dito, walang grocery, pero grabe ang pagdaman ng banal na presensya ng Diyos. Palama po natin ang ating mahal na Panginoon. Itong regalong sinasabi ko sa inyo, mga minamahal. Lahat ng namimiss na ang ating beloved Kuya Buboy, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal! Praise the Lord! Ang kalahati ng ating pinag-uusapan ngayon, aking ibinibigay na may paggalang, siyempre, of course, ating beloved ordained preacher, upang malubos ang ating kagalakan, bigyan tayo ng mga salita ng mahal na Panginoon, manatili sa ating puso't, sa ating paglalakbay, up from this 37 years, tuloy-tuloy hanggang sa pagbabalik ng ating mahal na Panginoon. Lahat po ng pinagpala, pumalakpak ng malakas, everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Buhay ang Diyos, minamahal. Tuto siyang buhay at nagpapala. God bless you, beloved elder brother Jobs, beloved Wildy James, the third, CG, the fourth, at kanilang mga kasama. I give double honor and respect to our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina C. Almeida, the whole family ng
Almeida, beloved Peach, beloved Ted, beloved Lala, beloved Pogs, lahat ng kalimang supling at mga pamangkin, mga anak, may beloved ko, preachers, magandang hapon at ang pinakamataas na papuri, pagsamba ay ating pinapabot sa ating mahal na Panginoon. Ang minamahal, matagal to nating inaantay ito. Sa ating dinaanan, ang sabi ng Biblia, in everything give thanks for this is the will of God. Romans 8 verse 28. Supposed to be mayroon tayong preachers o preacher na darating. Ngunit maminamahal, sobrang pagod ating beloved Pets, na galing po ng Leyte, galing ng Cebu. Binigyan nga po tayo ng pagkakataon na galing po straight from Korea. Yung beloved James III, CJ, grabing pagpapala. Maminamahal, namimiss ko kayo. Namimiss ko itong aking tungkulin. Hindi inaasahan. Talagang ang sabi ng Biblia, maminamahal, sa mga nagpapakumbaba, buhay ang Diyos, andiyan, nakikinig, sumunod sa kanyang banal na kalooban. Sabi ng 1 Samuel chapter 15 verse 22 and 23, hindi nalulugod ng mahal na Panginoon sa mga mamahaling susunugin. Lahat, kundi yung mga masunurin. Kapag ikay masunurin, katulad ng ating iginagalang at minamahal na pastor, hindi tayo lalago. 1986, maminamahal. Marami pa tayo ngayon. Trapal pa doon sa Bilyaronit. Ang sabi ng Hebrew, chapter 2, verse 3 and 4, pakibasa. At bago tayo magpatuloy, nais ko rin po munang manalangin dahil gusto kong talagang sabik na sabik ako sa inyo, maminamahal. Praise the Lord, dakilat mapagpala naming Diyos, Ama namin sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, our dearly beloved Pastor Will Distrad Almeida, their beloved children, siblings, I give double honor and respect, hallelujah, to you, my dearest Jesus. Forgive our sins and all unrighteousness. Tulungan mo mga Panginoon yung mga anak, buksan ang mga pangunawa at kaisipan sa Ebanghelyo ng Kaligtasan. Kailang maunawahan, maintindihan ang kahalagahan nito. Salamat sa dakilang pagkakataon upang kami po muli ay makapaghayag ng mga salita. Habang kami sinasaway ang madimonyo ng hadlang, demonyo ng pag-alinlangan, we bind the power of darkness, demons of hindrances, doubts and unbelief. Cast out in Jesus' name. Anoint the word of the Lord. In Jesus' name, amen and amen. Hallelujah. Praise the Lord. Basa. Dito po sa aklat po ng Hebreo, kabanata po ay 2, talata po ay 3 hanggang 4. Ito pong nakasulat. Paanong makatatanan tayo kung ating pabayaan ang ganitong dakilang kaligtasan na ipinangusap ng Panginoon noong una ay pinatunayan sa atin sa pamamagitan ng mga nakarinig, na pawang sinasaksihan naman ng Diyos na kasama nila sa pamamagitan ng mga tanda at mga kababalaghan at ng saganang kapangyarihan at ng mga kaloob ng Espiritu Santo ayon sa kanyang sariling kalooban. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Maminamahal, kung kayo po'y mainam na makinig ng Ebanghelyo, ito yung kapangyarihan ng Diyos upang kung ikaw ay may karamdamang cancer, tuberculosis, sakit sa puso, high blood diabetes, hindi ka makalakad, ikaw ay grabe ng problema, grabe ng suliranin, kung magkaroon ka ng pananampalataya, yung inyong napapakinggan kanina, maminamahal yun ang aming ginagawa. Yung aking AIDS, yung aking karamdaman gumaling. Ang sabi rito, paano daw natin tatakasan ang dakilang kaligtasan? Mula nung tayo po'y makapakinig ng Ebanghelyo ng kaligtasan, dala ng Ebanghelista, dala ng propeta, dala ng sugo ng Diyos. Since 1978, nagbago tayo. Inunat na malapay ng kanyang kamay.
Pinagpala ka, pinagaling ka sa karamdaman mo, pinatawad ka sa iyong kasalanan. Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, paano daw natin tatakasan ang dakilang kaligtasan? Kaya ang sabi ng ating mahal na ebangelista, kung ikaw ay alis pa sa ministeryong ito, suriin mo ang sarili mo. Dahil may pruiba na, may ebidensya na. Ang mga bulag nakakakita, ang mga pilay nakakalakad. Hallelujah! Ang mga kitungin nilinis. Hallelujah! Mga bangkaruti na mga negosyante, pinagpala. Amen? Amen! Yung tumayo kanina bago, hallelujah, ako maminamahal, wala ng pag-asa. Hallelujah, dahil may sakit sa puso. Hindi maka-abroad. Hindi makaalis kung saan-saan. Pero ngayon, from this Dabi, my beloved Almeida children, walang-wala. Ngayon, siya na po, maminamahal, ay inangat ng mahal na Panginoon. Hallelujah! Siya ngayon yung pang-apat mula sa secretary, NCR. Hallelujah, ang hinahawakan niya, hallelujah, Calabarzon. Sinong nagtaas niyan? Ang sabi ng Biblia, itong mga himala ay pinahihintulutan upang ikaw at ako hindi tayo manatili sa init na yan mula kanina hanggang ngayon. Nananatili tayo dahil may pruiba, may ebidensya ng ating Diyos na ating pinaglilingkuran. Kayang magpala sa iyo, kayang ibuhos ang masagalang pagpapala. Anong sinabi ng Biblia? Ipangaral lamang ang mabuting balita. Preach the gospel. Hindi lamang sa Pilipinas, buong mundo. Ang sabi ko kanina, dugtungan ko, hindi na tayo pupunta sa Amerika para ating makita ang huling propeta sa ating kapanahunan nandito sa Pilipinas. Makita mo ang kanilang mga anak, ang kanilang mga apo. Hallelujah! Makita mo ang mga totoong preacher of righteousness. May dalang kapangyarihan. Maminamahal, sapat na. Sapat na. Ang sabi ng Biblia, ang ating mahal na ebangelista, ang ating propeta, hindi lamang propeta ng Pilipinas, kundi propeta ng buong mundo. Amen. Praise the Lord. Amen. Imagine! Kung hindi ka maniwala sa Ebanghelyo ng kaligtasan, ikaw ng pinaka-worst na tao sa mundo. Dahil kami naniniwala, pari-pariho tayo, may mga relihiyon. For the last 10 years, I am not mocking what I believe before. Dahil once in a lifetime, ako po ay nagiging Baptist for 10 years. Pero walang pagbabago doon. Ang sabi ng mga preacher doon, dati-rati, hallelujah, ako ay may 5 asawa. Pero ngayon, 2 na lang. Dito, maminamahal, kapag ikay binago, mayroon ka lamang 1 asawa. Dahil hindi na pinahintulutan. Hallelujah, maraming asawa. Polygamous, hindi na pwede. Kinakailangan 1 lang ang asawa. Right. Kaya ang sabi ng Biblia, hallelujah, harap ka sa mahal na Panginoon, kasama ang iyong asawa. Amen. So ngayon, maminamahal, napatunayan natin, narinig natin ang Ebanghelyo ng kaligtasan na may kasamang kapangyarihan. Narinig natin, maminamahal, na ang kapangyarihan ay makukuha sa pamamagitan ng pagbaba ng mahal na Panginoon ng kanyang Santo Espiritu. After that, the Holy Ghost come upon you, you receive power. Acts 1:8. Kapag ikaw daw at ako hindi maniniwala, John chapter 8 verse 24, na yung ipinangaral ng totoong propeta, ng totoong mga mangangaral, ang Diyos na nagkatawang tao, kung hindi ka maniniwala, ang iyong pinaniwalaan ay yung mga gawa pa rin ng kamay. May mga mata, hindi nakakakita. May mga kamay, hindi nakakatangan. Hindi ka nagbabago. Kaya ang mga tao, maminamahal, ang sabi ng Psalms, hallelujah, chapter 115, verse 4 up to 8, ang lahat na nagtitiwala sa mga revolto na yan, kung ano ang revolto, hindi makagalaw. Ganon din ang tao. Kaya napakaraming mga Pilipino, maminamahal, kapag na-stroke, patay ang kaliwang bahagi ng kamay, patay ang kanang bahagi ng kamay, dahil sa revolto. Dahil ang pagluhod sa revolto, pagluhod kay Satanas. Ini-expose ito ng ating dearly beloved pastor, ng ating beloved mama dear, ng mga preachers of righteousness. Kung hindi ka daw maniniwala, pakibasa ng John chapter 8 verse 24, ye shall die in your sins. Kindly, basa.
Dito po sa aklat po ng Juan Kabanatay 8, talatay 24, ito po nakasulat, sinabi ko nga sa inyo na kayo'y mga mamatay sa inyong mga kasalanan, sapagkat malibang kayo'y magsisampalataya na ako nga ang Kristo, ay mga mamatay kayo sa inyong mga kasalanan. Amen. Sa Ingles, sabi dan, I say therefore unto you that ye shall die in your sins, for if ye believe not that I am He, ye shall die in your sins. I am He. Si Kristo nagkatawang tao. Siya daw yung Diyos maminamahal na Ama. Hallelujah, na hindi kinikilala ng buong mundo. Hallelujah. Yung I am He na yan, yung Kristo na ating sinampalatayanan, ipinangaral ng kanyang propeta nung tayo maniwala, nagpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus after receiving the Lord Jesus Christ as our personal Savior. Nung tayo binautismohan sa tubig sa pangalan ni Jesus, tayo bago ng nilalang, ang ating mga kasalanan ay iniwan natin sa tubig. Pag-ahon mo, ikaw ay bago ng nilalang. Ang karamdaman mo, ang kasalanan mo, lahat na mga ginagawa mo, iniwan mo sa tubig. Pag-ahon mo, ikaw ay bago ng nilalang. Kapag ikaw ay bago ng nilalang, tagapagmana ka na ng langit at buhay na walang hanggan. Hindi totoo na lahat ng tao ay anak ng Diyos. Hindi totoo. That's a big, big lie. Dahil sinabi ng John 1:12, only to those who believe Jesus Christ as their personal Savior. Baptized in the name of Jesus Christ. Acts 2:38. Sila lamang ang binibigyan ng karapatan. Pakibasa. John 1:12. Hallelujah. Sila lamang ang binibigyan ng karapatan. Binibigyan ng karapatan magiging tunay na anak ng Diyos. Ngayon, kapag ikaw ay binibigyan na ng karapatan, magiging anak ng Diyos, huwag kang magpalamig-lamig. 37 years is enough. Hallelujah! Itong mga batang ito na ating kapili ngayon, dati-rati, kinakarga-karga lang namin yan. Beloved Minister Pogs, maminamahal, nag-aral yan doon sa Pasong Putik, dala-dala namin. Pero ngayon nangaral na, pruiba't ebidensya na may pruiba ang ministeryong ito. Totoo ang ating napapakinggan. Ikaw at ako, lahat tayo may mga patotoo. Kaya hindi tayo madaya, hindi tayo maminamahal. Hallelujah, masasabi na tayo na may nakukumberte ng mga mas magagandang salita. May pruiba, may ebidensya. Kapangyarihan. After that the Holy Ghost come upon you, you receive power. Kanina, nagkapuspusan habang umaawit tayo. Espiritu ng Diyos yan. Ngayon, kung ikaw ay may espiritu na ng Diyos, huwag ka nang magpalamig-lamig. Huwag ka nang mag-absent tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo, dumadalo ka sa gawain. Huwag kang makontinto sa Facebook. Huwag kang makontinto, maminamahal, sa YouTube. Hallelujah! Lalo na sa overnight, magdamag ang overnight natin. Hallelujah! Dahil air condition yung silid mo, maya-maya tulog ka na. Iba kapag dito ka, nagsasakripisyo ka. Sabi na ating malaybang lista, ang katumbas na kapangyarihan, 3 araw na pag-aayuno. Ibig sabihin, mapapatawad ka sa iyong mga kasalanan. Anong sinabi? Datapot ang lahat sa kanay, nagsitanggap, pinagkaluban sila ng karapatan, maging anak ng Diyos sa mga tuwid bagay, ang mga sumasampalataya sa kanyang pangalan. Sumasampalataya sa kanyang pangalan. Maraming kumikilala kay Kristo, kumikilala na may Diyos. Pero nasaan sila ngayon? Andun sa mga bilangguan, andun sa mga sabungan, andun sa mga sugal, andun sa lahat ng kamunduhan na kaligayahan. Ang tunay na Kristiyano, ang kaligayahan ay nandito sa gawain ng mahal na Panginoon. Dahil habang sila'y nakikinig ng Ibanghilyo ng kaligtasan, may dalang kapangyarihan, nagbabago sila, tinutugon ang kanilang mga dalangin, pinagpala sila. Yan ang aming napapala. Buhat ng aming paglingkuran ang ating Diyos na buhay sa ministeryong ito, the Jesus Miracle Crusade International Ministry. Alis ka pa? Saan ka patutungo? Sabi natin, beloved Minister Pogs, ang mundong ito, si Satanas nakanganga. Pag tumalikod ka, aalis ka, babalik ang karamdaman mo, dahil magbubunga na naman ang kasalanan mo. Samantalang kapag nandito ka, Miyerkules, Biyernes at Linggo, dumadalo ka pa ng ating mga Bible study, nanonood ka pa ng ating programa sa telebisyon, nangangaral ating malaybang lista, ating beloved Minister Pogs, Minister Luke, andyan yung mga encouraging word na ating beloved Ted,
beloved Beach, maminamahal ng kanilang mga anak, tutubo ang iyong pananampalataya. For faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Pakikinig at pakikinig ng Ebanghelyo ng kaligtasan. Kapag may nagpapatotoo dito, pakinggan niyo yung patotoo. Dahil yung mga patotoo, hindi yan gawa-gawa niya. Diyos ang may gawa niyan. Kapag gumawa ang Diyos sa mga patotoo, hindi ka panipaniwala. Mayroon nga dito, maminamahal, kung nakadalo lang sana yung kanyang anak, ilang beses bumaliktad yung kanilang SUV. Kailan lang? Ilang beses bumaliktad. 5 beses, 6 na beses, 10 beses. Ang sabi ng nag-imbestiga na pulis, hindi ba ninyo alam itong lugar na to? Accident-prone area ito. Pag may nadisgrasya dito, wala pang nabubuhay. Lahat na mamatay. Ilang beses sinisig sa loob ng SUV kasama ang kanyang anak, maminamahal. Ang kanyang mga kasama, pingas-pingas ang muka, puro galos. Pero yung kanyang anak, iniingatan ng mahal na Panginoon. Bakit? Dahil may taga Jesus Miracle Crusade International Ministry na naglilingkod sa mahal na Panginoon. Pinoteksyonan ang kanyang anak. See? We have everything to gain but nothing to lose. Lahat ay pakinabang. Walang mawawala. Amen. Sabi na ating mga Ebanghelista, naligo ka, nagsabon ka, manghilod ka na, mag-shampoo ka na, mag-conditioner ka na, ayusin mo na ang paligo mo para mabango. Talagang wala nang bigat ng katawan. Ganon din sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Huwag ka lang linggo nandito. Miyerkules, Biyernes at Linggo, nandito ka dahil sinabi ng Biblia, 1 John 1:7, if you are in the light as He is in the light, we have fellowship one with another. Hebrews chapter 10, verse 25, 26, and 27, wala nang haing natitira pa sa mga hindi nakikinig ng pagdalo ay susuwito sa Kanya, magpakabanal siya. Amen. Hallelujah. Yung pagbibigay ng may katapatan na susunod niya. Kapag nagagawa mo yan, ang heaven, ang langit ay nag-aantay na sa iyo. Tagapagmana ka ng buhay na walang hanggan. Praise the Lord. Sabi natin, beloved minister po, saan ka pa pupunta? Ito na ating buhay. Totoo. Kung liliko ka sa kaliwa, nakanganga si Satanas. Liliko ka sa kanan, ang buong mundo. Hallelujah! Na punong-puno ng kasalanan, nakanganga sa iyo. Ngayon, para sa inyong kaalaman, mayroon ako napanood, maminamahal, isang scientist na pinag-aralan ang Biblia. Napaka-critical na taon ang 2023 and 2024. Ang ibig sabihin sa kanilang pagkadalubhasa, tingnan niyo po, pag naglilindol sa Mindanao, tutugon ang ibang bansa. Pag naglilindol ang ibang bansa, tutugon ang Luzon. Pag naglindol ang Luzon, tutugon ang Visayas. Lahat ng buong mundo, sinisisig na tayo ng lindol. Eh kung maglindol ng intensity 50, saan ka pupulutin? Kung wala kang Diyos, palamig-lamig ka. Sabi ng Revelation chapter 3, verse 15 and 16, pag nagpapalamig-lamig ka, isusuka ka ng mahal na Panginoon. Dahil ayaw niya ng maligamgam na Kristiyano. Kailangan ng Kristiyano, mainit na naglilingkod sa mahal na Panginoon. Right. Naglakablab. Hallelujah! Pag nagpupuri, tumatalon. Parang kapangyarihan ng Diyos, ating makamtan, ating makamit, ating matanggap. Amen? Everybody shout, praise the Lord! Kapag nagawa mo ang mga bagay na ito, ulitin ko ang sinabi ng ating dearly beloved and honorable pastor, you have everything to gain but nothing to lose. Palakpakan natin ang ating pinangamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Hallelujah. Pakibasa po yung aking mga binanggit na mga talata, lalo na yung 1 John 1:7 at Hebrew chapter 10 verse 25, 26, and 27. Medyo patapos na tayo, maminamahal. Dito po Huwag sa kayong aklat mag-alala. po ng unang sulat ni Juan, Kabanatay 1, talatay 7, ito pong nakasulat. Ngunit kung tayo'y nagsisilakad sa liwanag, na gaya niyang nasa liwanag, ay may pakikisama tayo sa isa't isa, at nililinis tayo ng dugo ni Jesus na kanyang anak sa lahat ng kasalanan.
Hebreo 10, talata po'y 25 hanggang 27. Ito pong nakasulat, na huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi mag-aralan sa isa't isa, at lalo na kung inyong namamalas na nalalapit na ang araw. Revelation 3:15 and 16. Dito po sa aklat po ng Apokalipsis. Revelation. Apocalypse, kabanata po ay 3, talata po ay 15 hanggang 16. Ito pong nakasulat, nalalaman ko ang iyong mga gawa, na ikaw ay hindi malamig o mainit man. Ibig ko sanang ikaw ay malamig o mainit. Kaya sapagkat ikaw ay malahininga at hindi mainit o malamig man, ay isusuka kita sa aking bibig. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Itaas ang kamay ng ayaw isuka ng mahal na Panginoon. Itaas ang kamay, yung ayaw isuka. Ang kanilang mga pangalan ay alisin doon sa aklat ng buhay. O tingnan niyo po, lahat tayo nagtaas ng kamay. Ibig sabihin, lahat tayo gusto natin magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Kaya manatili tayo. Amen? Kung ngayon, hindi ka karakadaka gumaling, gagaling ka ngayon 50%, 70%, 80%, 90%, sa tuloy mong paglilingkod sa mahal na Panginoon, dalo ka ng dalo ng dalo, dalo ka ng dalo ng dalo, hindi mo na mamalayan. Si Tatay Rodolfo, dati-rati hindi mauunat yung kamay dahil na-stroke. Ngayon na itataas na yung kamay sa kadadalo ng kadadalo. Kung dadalo ka ng dadalo, sabi ng mga kapatiran natin na dumalo ng dumalo, wala na pala yung karamdaman ko, gumaling na pala yung aking bato, inihi ko na pala yung aking sakit sa bato, yung aking prostatitis, nawala na pala, pinagaling na ng mahal na Panginoon. Palakpakan natin ating Diyos na buhay. Sinabi po ng Biblia, Romans chapter 8, verse 1 and 2, we are more than conquerors in Christ Jesus. Mami na mahal, you are over the law of sin and death. Ikaw ay mataas pa sa kamatayan, sa kasalanan. Hallelujah, kapag ikaw ay manatili, dumalo ng dumalo, magpakainit hanggang sa pagbabalik ng ating mahal na Panginoon. Dahil sinabi po ng 16 at 17, hallelujah, ang prueba at ebidensya ng iyong pangalan ay nakasulat na sa aklat ng buhay. Ikaw ay tagapagmana ng langit at buhay na walang hanggan. Nagpapatunay na ikaw ay anak na ng Diyos. Pakibasa ng mga talata. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kindly, basa. Last verses na yan, maminamahal. Hallelujah, habang ating pinaghanda ang ating mga baguhan, tanggapin ang ating mahal na Panginoon. Kindly, praise the Lord. Dito po sa aklat po ng Roma, kabanata po ay 8, talata po ay 1 hanggang 2. Ngayon nga'y wala ng anumang hatol sa mga nakay Kristo Jesus, sapagkat ang kautusan ng Espiritu ng buhay na nakay Kristo Jesus ay pinalaya ko sa kautusan ng kasalanan at ng kamatayan. Tuloy, dito sa Dieciséis, 17. Roma 8, talata 16 hanggang 17. Ito po ang nakasulat. Ang Espiritu rin ang nagpapatutuo kasama ng ating Espiritu na tayo'y mga anak ng Diyos. At kung mga anak ay mga takapagmana nga, mga takapagmana sa Diyos at mga kasamang takapagmana ni Kristo. Kung gayon nga, makipagtiis tayo sa Kanya upang tayo'y lumuluhati namang kasama niya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Sa English, napakalayo nung English ng Romans chapter 8 verse 1 and 2. Tingnan niyo po. There is therefore now no condemnation to them which are in Christ Jesus. Pinutol sa Tagalog. Sinabi rito, who walk not after the flesh but after the Spirit. Pag hindi ka dadalo, you are after your flesh. Pero kung dalo ka ng dalo, hallelujah, ikaw ay mapupuno ng Espiritu ng Diyos. At ang sabi ng Diyos, for the law of the Spirit of life is Christ, in Christ Jesus, hath made me free from the law of sin and death. Kung magpaka-spiritual ka pala, lalo kang magpakainit, dalo ka ng dalo. Ngayon mo tanggapin ang mahal na Panginoon. Pagdating ng Miyerkules, dalo ka. Pagdating ng Biyernes, mag-overnight ka. Linggo, dadalo ka na naman. Maminamahal, ang sabi ng Biblia, you are over the law of sin and death.
May kapangyarihan ka na. Labanan si Satanas. Lucas 10:19, yurakan mo ang mga lakdan, ang mga ahas, makainom ka ng mga nakakalason, hallelujah, ng mga bagay, hindi ka maano. Dahil ang proteksyon ng Diyos, ang Espiritu ng Diyos, nasa iyo. Sinong laban sa iyo? Romans 8, verse 37, we are more than conquerors in Christ Jesus. Conquerors! Si Alexander the Great, sabi niya, the greatest conqueror is the one who conquers me. Sabi ni Alexander the great warrior nung kanyang kapanahunan. Pero ang sabi niya, great conqueror na siya. Pero ang sabi niya, ang pinaka-the greatest conqueror is the one who conquers me. Who conquers Alexander the Great? Jesus Christ, our Lord. Kaya tanggapin si Kristo, inyong tagapagligtas, inyong Diyos at Hari ng buhay. Amen. Hallelujah. Ang sabi ng 1:4-23-24, hinahanap ng Diyos ang kanyang mga anak na gusto nilang sasamba sa Espiritu at katotohanan. Dahil ang Diyos ay Espiritu, kailangan siyang sambahin sa Espiritu at katotohanan. Come unto Jesus. Habang aawit tayo sa ating mahal na Panginoon, awitan natin ang ating Diyos na buhay. Praise the Lord. Awit. Anong gusto mong awitin natin? Okay lang. Come, pumunta kayo dito sa harapan, mga beloved visitors. Receive the Lord as your personal Savior. Hallelujah. Habang awitan natin ang ating malapayang Tagalog ng grace. Amen. Tagalog ng grace. Kindly praise the Lord. Pakihanda sa ating Hallelujah. Yes, amen, O God. Yung ating mga bisita kaninang ating pong hallelujah, binabati, napakarami nila. Atin silang papuntahin sa harapan. Receive the Lord as your personal Savior. Hallelujah. Ako ay panghawakan. Maraming beses ako ay nasarapan. Hallelujah! Pag ako papalayo sa'yo, Lord beloved, we've got viewers on YouTube, Facebook. Habang inaawit namin ang awiting ito, habang kayo nakikinig sa busis na ito, itaas ang inyong kamay. Magbubulay-bulay tayo, maminamahal. Andito na ang kaligtasan, dala ng malapay ni Jesucristo. Ginagamit ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Kailangan ninyo ng tagapagligtas. Kailangan natin ng Diyos. Lahat ay nagkasala. Lahat ay nagkamali. Sabi ng Romans 3 verse 23, there is none righteous, no not one. Romans 3 verse 10, for all have sinned and come short of the glory of God. But God commended His love towards us, in that while we were yet sinners, Christ died for us. If you receive the Lord Jesus Christ as your personal Savior, He died for you. Accept Him as your personal Savior, Lord and God in your life. Pagtakbo papalayo sa'yo, hindi mabilang na sakit sa'yo kalooban sa pagsuway sa mga utos ko. Ngunit handa kang magpatawa, lagi mong hinihintay na ako'y bumalik at tumawag sa'yo. Thank you. God bless you, mga minamahal, mga beloved singers. Habang naghaming kayo, there are 4 requirements of the gospel, mga minamahal.
First, you must have faith. Then second, repentance. Third, baptism in the name of Jesus Christ. And the fourth is baptism of the Holy Spirit. If you have these four, you, beloved brethren, from different races, kayong aming nandito sa harapan, tumutulo ang inyong mga luha dahil inyong naramdaman ang presensya ng mahal na Panginoon. Ang pananampalataya ay kapanatagan ng mga bagay na hindi mo nakikita, ngunit iyong pinaniniwalaan nung naniniwala ka. Ang mga cancer ay gumaling, ang leukemia ay gumaling. After baptism in Jesus' name, inilubog ang lahat ng mga karamdaman, mga problema. Yumaman ang mga mahihirap, pinagpalang lubos. Kapag natanggap mo itong tatlo, passport mo ito patungong langit, magmana ka ng buhay na walang hanggan. Kaya sa hapong ito, ipikit ang inyong mga mata. Ang panalangin po ay pakipag-usap sa Diyos. Prayer is talking to God. Talk to there is Jesus. He is a spirit. Wala siyang laman, walang buto. Hindi siya ribulto, hindi siya siminto, hindi siya bato, hindi siya kahoy. Siya espiritu. Inyong nararamdaman, kaya lumuluha kayo. Kayong nasa webcast, sumunod kayo sa panalangin, aking babanggitin, sabihin ninyo, mahal na Panginoon Jesus, salamat sa Ebanghelyo ng kaligtasan, aking narinig. Narito ako isang makasalanan. Wala nang pag-asa sa mundong ito. Ngunit binigyan mo ng pag-asa, narinig ang Ebanghelyo ng kaligtasan na may dalang kapangyarihan. Amang banal, naniniwala ako. Sabihin niyo po, mahal na Panginoong Jesus, naniniwala ako sa Ebanghelyo ng kaligtasan. Sa hapong ito, tinatanggap kita, aking sariling tagapagligtas. Diyos at Hari ng aking buhay. Gawin pong tunay na Kristiyano sa gawa at katotohanan. Sa pangalan ni Jesus, na tinanggap. Amen and amen. Yes, my dear Heavenly Father in heaven, through the first prayer of our beloved Pastor Will Distrad Almeida, their beloved siblings, Lord God, write the names in the book of life. Those who receive you this afternoon, and even those who view on Facebook and YouTube, malapay nun isulat ang kanilang pangalan sa langit. Gawin silang tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Pagpalain mo sila 10 na kanyang mga mahal sa buhay, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. In Jesus' name, amen, amen. Ngayon, maminamahal, dalawa na ang nagawa ninyo. Mayroon na kayong pananampalataya, tinanggap na ninyong mahal na Panginoon, inyong tagapagligtas, nagawa na ninyong dalawa. Huwag kayong umuwi na hindi kayo mabautismuhan sa tubig sa pangalan ni Jesus. Dahil ang bautismo, hindi paglipat ng reliyon. Dahil ang Jesus Miracle Crusade is not a religion. Ang Jesus Miracle Crusade ay titulo ng Diyos na ang kanyang mga mananampalataya ay kinikilala niyang mga anak. Amen! Jesus Miracle Crusade is but a title of the church. Dahil ang totoong church, sinabi ng 1 Corinthians chapter 1 verse 2, at the place of Corinth, called to be saints, ang santo pala, ang Kristiyano pala, sila, tayo, ako, ikaw, ang iglesia ng Diyos. Hindi yung building, hindi yung ating pong sinisilungan ngayon, hindi yung mga malalaking simbahan. Ikaw ngayon ay gawing templo ng Diyos. Mananahan sa iyo ang ating mahal na Panginoon after baptism in Jesus' name. Amen. Ngayon, proof. May prueba kami. Mamaya, pagkatapos nating manalangin, ipag-pray namin kayo, mag-pray tayong lahat, tapos mag-about face kayo. Tumalikod po ba kayo mamaya pagkatapos nating mas healing, para tanungin ko yung aking mga kapatid na lahat ang pinagaling sa mga cancer, tuberculosis, sa puso, high blood, diabetes, rayuma, magtaas siya ng kamay. Tingnan nyo. Kaya sa mga oras na ito, tayo manalangin sa ating pong mga pangangailangan. Unahin na natin ang pangailangan nating banal na iglesia.
Patuloy na palusugin, palakasin, pahabain pang buhay ng ating mahal na pastor. Ang kanilang mabutihing mga anak, mga apo, mga manugang na kasangkapanin ng mahal na Panginoon. Maabot tayo dahil kagalakan natin na makakapiling sila. Amen. Hallelujah. Kaya manalangin tayo. Yes, my dearest Heavenly Father in heaven, my dearest Jesus, sa unat na langin ng iyong propeta, our dearly beloved pastor, evangelist, Wildy Estrada Almeda, their beloved children, their beloved siblings, hallelujah, yung mga manggagawa, mga ordained preacher, humihingi kami ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali, mga pagkakasala. Kasama na po itong aming minamahal, mga bisitang tumanggap sa iyo, mga kapatiran na may mga pangailangan. Ipatong inyong mga kanang kamay sa inyong ulo, ang kaliwang kamay sa parte ng karamdaman, sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus, bilang point of contact, banggitin ninyo, pagkapilay, heartbreaking problems, ubos, sipon, lagnat, COVID-19, cancer, tuberculosis, sakit sa puso, high blood, diabetes, all kinds of infirmities and sicknesses. In the name of Jesus Christ of Nazareth, I command you, be healed right now. In the name of Jesus, complete healing and deliverance right now. In Jesus' name, we're healed. In Jesus' name, we're healed. In Jesus' name, complete healing and deliverance. Demonyo ng kahirapan, cast out in Jesus' name. Be blessed, be spiritually blessed in Jesus' name. In Jesus' name, amen and amen. Iwagayway ang mga kamay. Say amen. Hallelujah. Huwag ibaba. About peace sa ating mga bisita. Tumalikod po kayo sa ating mga bisita. Okay, baba ang kamay. Lahat ng pinagaling ng mahal na Panginoon, buhat pa nung sila'y makakilala, nung sila'y 10 years above, 10 years below, itaas ang kamay ng pinagaling ng mahal na Panginoon. Say, asan na yung ating mga kameraman? Asan na yung ating mga kameraman? Silang kailangan ngayon. Lahat ng nagtaas ng kamay, pinagaling na ng mahal na Panginoon, pati po yung ating mga bisita dito. Sa pangalan ni Jesus, amen. Praise the Lord. So lahat ng ating sinasabi dito, totoo. Dahil sinabi ng Revelation, chapter 21, verse 8, no one enters heaven if you lie. 21:27 ng Revelation, walang makakat sa langit na mga sinungaling. Walang sinungaling sa langit. Amen. Kaya tayo hindi sinungaling. Pinagaling na tayo ng malapayin sa ating mga karamdaman. O bilang patunay, lahat ng ating mga beloved visitors, harap na po kayo dito sa akin. Kindly, about peace po. Salamat po at God bless you. Tayo pong lahat ay tumalon ng 3 beses. Kayo pong tumanggap, tumalon kayo ng 3 beses. Sabay sigaw, hallelujah, praise the Lord. Bilang pasasalamat na lahat ng ating mga karamdaman na pinagaling na ng mahal na Panginoon. Sabay-sabay tayo, jump 3 times and shout, hallelujah, praise the Lord. Huwag mabibiro. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Sabihin natin, I love you, my dearest Jesus. I love you, my dearest Jesus. We love you so much, my dearest Jesus. We give all the glory and honor to thee. Thou art great, worthy to be praised forever and ever. Purihin ang ating mahal na Panginoon. God bless you po, minamahal. Sa lahat na nagdadala, huwag din yung pawin niya na hindi mabautiswan sa tubig sa pangalan ni Jesus. In behalf of our dearly beloved pastor, beloved Almeida siblings, beloved Wildy James III, at the port, maminamahal, CJ, salamat sa malapayong dinalaw kami. Pagpalain kayong lubos na ating malapayong mga pamangkin ko. Amen. Hallelujah. Thank you so much, dearest Jesus. Beloved Paige, beloved Ted, beloved Pogs, beloved Lala, at the whole family, thank you so much. Binigyan niyo ko ng pagkakataon at binigyan niyo ko ng isa pang pagkakataon. Ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati ay nauuko lamang sa ating nag-iisang Diyos. Ating napakabait, pinakamamahal pa Jesus. At ang ating mga beloved preachers na kasama natin, beloved elders, God bless you po. We love you in the Lord, but our dear Jesus loves us more and more abundantly. Praise the Lord. Father Jobs, sa ating pong announcement. Pumalagpag po tayo na napakalakas, mga minamahal. God bless you po sa ating beloved Lord preacher. At tunay nga po, mga minamahal, talagang grabe tayong pinagpala sa hapong ito. Amen? Amen! Sa ating po mga minamahal mga kapatid na tumanggap kanina, mga beloved visitors, diyan lamang po kayo sa gilid, pupuntahan kayo ng ating mga beloved elders
para po sa inyo pong kung sino gusto magpabautismo. Huwag kayong umuwi na hindi kayo nagpapabautismo, mga minamahal, makumpleto po ninyo ang kaligtasan. Today, araw na ito ay pinangako ng kaligtasan, hindi araw ng bukas. Amen? Pumalakpak po muna tayo ng malakas, mga minamahal. Lahat ng nagagalak, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Bago tayo magpatuloy sa ating announcement, mga minamahal, mamaya huwag kayong alis sapagat meron tayong tapos na yung ating spiritual na pagkain. Susunod naman yung ating pong literal na pagkain. Ang ating pong mga katawan. Talagang tayo lubos sa pinagpala, mga minamahal. Amen? Ngunit pa po lahat, mga minamahal, tayo muna ay kukuha ng ating pong mga alay sa ating mahal na Panginoon. Sapagat it is really a custom, kumbaga mga minamahal, pinag-uusapang parati yan, na kapag meron tayong katulad dito, ay ang mga anak ng Diyos ay talagang galak na galak magbigay ng alay sa ating mahal na Panginoon. Lahat ng nagagalak, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Again, one chance for us. Ating po may pakita how we love our God. Amen? Kaya po mga minamahal, tayo po bago tayo magpatuloy mga minamahal ay ating munang nihiling ang ating mga kapatid para po sa ating pong pananalain sa special offering po natin, ating beloved elder, beloved brother Romy Benitez. Amen? Praise the Lord. Tayo muna dumalangin mga minamahal para po sa inyo pong iaalay na mga handog sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po. Tayo pong lahat mga minamahal ay magkaisa nga manalangin. Hallelujah, hallelujah, dakilang Diyos na mapagpala, Diyos na makapangyarihan sa lahat at sa matamis at makapangyarihan pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Isus. Kami ay sama-samang nagpupuri at nagpapasalamat, Panginoong Isus, sa iyong kabutihan sa aming mga buhay, Panginoong Isus. Maraming salamat at sa unang panalangin ng aming minamahal at ginagalang na Ebanghilista, Pastor Wilder Estrada Almeida, basbasan at pagpalain ang aming mga ipagkakaloob, ang aming kaloob sa iyo, Panginoong Isus, sa iyong kabutihan sa buhay ng bawat isa, Panginoong Isus, at sa mga iyong anak na magkakaloob, Panginoong Isus. At ito, Panginoong Isus, ay ibalik sa kanila ng higit pa sa kanilang mga inaasahan, Panginoong Isus, palaguin ang kanilang mga kabuhayan, lahat ng kanilang mga pinagkakakitaan, Panginoong Isus, at kung ang mga pagpapalang ito, O Diyos, ay mga pagpapalang material, physical, financial, at higit sa lahat sa pagpapalang spiritual. Maraming salamat, Panginoong Isus. Pagpalain mo kaming lahat. Ito po ang aming sama-samang panalangin. In Jesus' mighty name we pray. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Mag-march na lamang po tayo mga minamahal. Amen. Praise the Lord. To you with an open heart and bring the sacrifice of praise. I have seen your part in the holy place, and I have known your mighty ways. I will remember your mercy and Lord your faithfulness. Lord your goodness and your love will follow me all the days of my life. I'm surrounded with the favor of the Lord, always and forever. I will come to you with an open heart and bring the sacrifice of praise. I have seen your part in the holy place, and I have known your mighty ways. I will remember your mercy and Lord your faithfulness. Lord your goodness and your love will follow me all the days of my life. I'm surrounded with the favor of the Lord, always and forever. Lord your goodness and your love will follow me all the days of my life. I'm surrounded with the favor of the Lord, always and forever. Lord your goodness and your love will follow me all the days of my life. I'm surrounded with the favor of the Lord, always and forever. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon.
Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. At thank you, God bless you po mga minamahal. Ang pag-aalay niya, handog pa sa salamat ay talagang yan ay nanggagaling sa ating po mga puso. Amen? Amen? Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating po mga announcement. Good pa po lahat mga minamahal. Ang ating po meron po tayong bautismo ngayon ha. Sa mga gusto magpabautismo ay huwag po kayong aalis. Meron tayong bautismo. Libre po, walang babayaran. Huwag kayong mag-alala. Hindi mababasa ang inyong mga damit sapagkat meron tayong bathrobe na available. Kaya po, kayo po magantabay lamang. Diyan lamang po kayo at kayo po aming pong paglilingkuran. Amen? Ang ating pong banal na gawain sa susunod na Miyerkules, mga minamahal, ay the same pa rin. Ang ating pong banal na gawain, mag-start po tayo ng alauna at matatapos po tayo ng alas 5:30 po ng hapon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon this coming Wednesday. Kaya po mga minamahal na mga bisita, balik lamang po kayo dito at kung kinakailangan nyo ng mga sundo, sabihin nyo lang. Sapagkat ang mahal na Panginoon, mahal kayo ng ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At mayroon din po tayong overnight prayer. Kada Biyernes, ang ating oras, alas 9 ng gabi ng Biyernes. Natatapos po tayo ng alas 6 ng umaga ng Sabado. Yung ating linggo, mga minamahal, the same as that of what we had kanina. Start tayo ng alas 9 ng umaga. Natatapos po tayo ng alas 3 o alas 4 ng hapon. Amen. Lumampas tayo ngayon. Pero pinagpala tayong lubos ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng hindi naiinip, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Yan ang mga anak ng Diyos. Amen. Ang ating kalagalakan ay ang ating pagdinig, makapiling ang mga anak ng ating ginagalak, minamahal, ebanglista, ang mga kanilang pamilya. Narito na po. Muli, palakpakan po natin ang ating beloved Willie James III and the fourth, ang kanilang buong pamilya. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Praise the Lord. Glory to God. Madalang tayong pasyalan. Pero sagana naman, kapag pumasyal siya, grabing pagdama ng banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. At mamaya, tayo po magkakaroon po ng closing prayer. Kaya hindi lang, sa ating po magko-closing prayer, isama na po natin yung ating pong pagsasalu-saluhang ating pong ating food, mga minamahal. So, huwag po kayong aalis sa inyo pong upuan ha. Huwag kayong aalis. Meron pong naka-align po dyan na mayroong in charge sa inyo na magbibigay ng inyo pong mga pagkain. Kaya just stay put. Habang mamaya, habang kayo kumakain, mayroong mga special numbers ang ating mga selected choir. Siyempre, para po sa ating lahat. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At narito na po ang ating mga kapatid, ating beloved brother Rodolfo. Amen. Praise the Lord. Para po sa ating pong panalangin pagtatapos, pinagpala ang ating banal na gawain, 37th Church Anniversary. Praise the Lord. Amen. Amen, praise the Lord. Tayo po minamahal ay manalangin sa atin pong closing prayer. Dakila't mapagpala naming Ama sa pangalan mo, pinakamamahal na Jesus. Sa una't dalangin po ng aming pong beloved Pastor Evangelist Estrada Almeida. Kabalikat po ang aming pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Walang hanggang papurit, pasasalamat, pagdadakila ang aming pong pinaabot sa iyo, mahal Pinoon. Hallelujah sa matagumpay na aming pong pananayugto, ng aming pumapananambahan sa araw na ito. Namin pong naisagawa, mahal Pinoon, ang 37-year church anniversary sa dakong ito ng Umingan. Maraming salamat, mahal Pinoon, na kami yung sinamahan. Hallelujah, nilagisan ang bawat yugto ng aming pong pananambahan. Lalo tigit, mahal Pinoon, na yung nilukuban, mahal Pinoon, na yung kapangyarihan. Maraming salamat, mahal Pinoon. Hallelujah. Sa mga papuring awit namin pong inialay sa iyo. Mga solemn song, joyful song na awitin. Maraming salamat din, mahal Pinoon, sa iyong matamis at banal na presensya na patuloy mo ipinaramdam ang bawat sa amin na naging kagalakan ng amin pong mga puso. At ganoon din maraming salamat, mahal Pinoon, sa mga buhay na patotoo namin pong napakinggan, na patuloy po namin na i-share ang iyong mga kabutihan
na ito lamang, mahal Pinoon, ay prueba at ebidensya na ikaw ang Diyos na siyang naghihimala sa ministeryong ito, mahal Pinoon. Nawa maging kalakasan, katatagan ng amin pong pananampalataya sa iyo. At ganun din, maraming salamat, mahal Pinoon. Hallelujah, sa amin pong pagkakaloob ng amin pong may kaputando. Na patuloy mo kaming tinuturuan, mahal Pinoon, magbigay ng may katapatan na ayon sa banal mong kalooban. Na alam po namin, mahal Pinoon, ang pagbibigay ito ay susi sa lahat ng mga biyaya at pagpapala mo, physical, material, higit sa spiritual na pagpapala. At ganoon din, maraming salamat, mahal Pinoon, hallelujah, sa amin pong mga awit, hallelujah, na kanila pong inialay sa iyo, hallelujah, mula sa amin pong children's choir, adult choir, youth choir, hanggang sa Pioneer choir. Maraming salamat, mahal Pinoon, at higit, hallelujah, maraming salamat, mahal Pinoon, sa Ebanghelyo ng kaligtasan namin pong napakinggan, hallelujah, na muli pong nagsilbing kalakasan, katatagan ng amin pong paglilingkod sa iyo. At ganun din, maraming salamat, mahal Pinoon, hallelujah, sa araw nito na naging revival, yung amin pong pananampalataya sa iyo, mahal Pinoon, na amin pong nakapiling, ang amin pong beloved brother Wildy James Almeida III, hallelujah, maraming salamat, mahal Pinoon, na naging kalakasan ng amin pong espiritual na pananampalataya sa iyo. At ganoon din, maraming salamat, mahal Pinoon, hallelujah, sa pagkakaloob namin, mahal Pinoon, ng amin pong mga special offering, hallelujah, na dito po ay patuloy mong binabasbasan at ibinabalik ng makulibing beses na pagpapala. At ganoon din, maraming salamat, mahal Pinoon, sa mga baguhan, hallelujah, na lumapit sa iyo sa iyong panandalangin po namin, mahal Pinoon. Hindi po ito ang huli sa kanila pong paglilingkod. Bagkus, mahal Pinoon, ito ang una na kanila pong pananampalataya at paglilingkod hanggang sa iyong pagbabalik. At ganun din, dalangin po namin, mahal Pinoon, sa oras na ito, hallelujah, sa amin pong pansamantalang paghihiwalay, na kung paano kami pinarating malhati sa dakong ito, hallelujah, upang ikaw ay purihin, sambahin, sa pamagitan po ng Espiritu at katotohanan. Dalangin po namin, mahal Pinoon, sa mandako namin pong pag-uwian, maging sa dako ng uminggan, mahal, saan man dako namin pong uwian, mahal Pinoon, paratingin mo kami malhati, alisin mo hadlang alilangan, mahal Pinoon, bagkos, mahal Pinoon, muli po kaming ibalik sa araw po ng amin pong pananambahan, sa araw po ng Merkules, mahal Pinoon, na muli ka namin purihin, sambahin sa magitan po ng Espiritu at katotohanan. At ganun din, mahal Pinoon, patuloy mong lukuban, hallelujah, at amin pong dalangin, mahal Pinoon, hallelujah, sa amin pong, hallelujah, pagsalusaluhan, mahal Pinoon, na dito po, mahal Pinoon, ay pinagkaloob ng amin pong minamahal kapatid, hallelujah, bilang pasasalamat na magsilbing kalakasan, physical, na amin pong pangangatawan. Ikaw po magbasbas, mahal Pinoon, hallelujah, ang mga pagpapalang ito at ibalik mo ito na pakuling beses na pagpapala, physical, material, higit sa spiritual na pagpapala sa iyong pangalan, mahal Pinoon. In Jesus' name, amen. Praise the Lord, amen. Magkamayan po tayo, mga minamahal. Praise the Lord. Humayo tayo na may galak sa ating puso. Nag-stay lang po at darating po diyan ang inyo po mga pagkain. Praise the Lord, amen. Shackles on my feet, gotta take them off. Shackles on my feet, gotta take them off. Shackles on my feet, gotta take them off. Take them off, take them off, take them off, take them off. Take the shackles on my feet so I can dance. I just wanna praise you. I just wanna praise you. You broke the chains, now I can lift my hands. And I'm gonna praise you. And I'm gonna praise you. I just can't seem to find a reason to believe that I can break free. Cause you see, I have been down for so long, feel like my hope is gone. But as I lift my hands, I understand that I should praise it through my circumstance. Shackles on my feet so I can dance. I just wanna praise you. I just wanna praise you. You broke the chains, now I can lift my hands. And
I'm gonna praise you, and I'm gonna praise you. Everything that could go wrong, all went wrong at one time. So much pressure fell on me, thought I was gonna lose my mind. But I know you wanna see if I will hold on through this trial. But I need you to lift this load, cause I can't take it no more. Shackles on my feet so I can dance. I just wanna praise you, I just wanna praise you. You broke the chains, now I can lift my hands. I'm gonna praise you, and I'm gonna praise you. Through the fire and the rain, down in every kind of pain, but God has broken every chain, so let me go right now. Shackles on my feet so I can dance. I just wanna praise you, I just wanna praise you. You broke the chains, now I can lift my hands. And I'm gonna praise you, and I'm gonna praise you. Shackles on my feet so I can dance. I just wanna praise you, I just wanna praise you. You broke the chains, now I can lift my head. And I'm gonna praise you, and I'm gonna praise you. Shackles on my feet so I can dance. I just wanna praise you, I just wanna praise you. You broke the chains, now I can lift my hands. And I'm gonna praise you, and I'm gonna praise you. Shackles on my feet so I can dance. Through you, I can do anything. I can do all things. For it's you who gives me strength. Nothing is impossible. Through you, blind eyes are open. Strongholds are broken. I'm living by faith. Nothing is impossible. Nothing is impossible. I'm not gonna live by what I see. I'm not gonna live by what I feel. Deep down I know that you're here with me. I know that you can do anything. Through you, I can do anything. I can do all things. 'Cause it's you who gives me strength. Nothing is impossible. Through you, blind eyes are open. Strongholds are broken. I am living by faith. Nothing is impossible. Nothing is impossible. I'm not gonna live by what I see. I'm not gonna live by what I feel. Deep down I know that you're here with me. I know that you can do anything. Through you I can do anything. I can do all things. 'Cause it's you who gives me strength. Nothing is impossible. Through you, my eyes are open.
I believe in you. I believe, yeah, yeah, yeah. I believe in you. I believe, I believe in you. I believe, I believe in you. I believe, I believe yeah, yeah, yeah. I believe in you. Through you, I can do anything. I can do all things. 'Cause it's you who gives me strength. Nothing is impossible. Through you, blind eyes are open. Strongholds are broken. I am living by faith. Nothing is impossible. I believe, I believe. I believe, I believe in you. I believe, I believe. I believe, I believe in you. Oh, I believe, I believe. I believe, I believe in you. I believe, I believe. I believe, I believe in you. When I think of the sun that sets in the sky, gives light to the moon and lights up the night, the lakes and the river that flows to the sea, they all give you praise continually. I was created to worship you.
created to worship you. Name above all names. Glorious. Glorious. Shout it out and glorious. Make it louder. Jesus, we shout your name. Jesus, we make your praise glorious. You are glorious. My God, you reign forever and ever. How great your name. Your love remains forever and ever. You stay the same. Shout it out, if you know he's good. Sing it out, for the Lord is good. Shout it out loud, you are glorious. Glorious. Shout it out and glorious. Make it louder. Jesus, we shout your name. Jesus, we make your praise glorious. You are glorious. My God, you reign forever and ever. How great your name. Your love remains forever and ever. You stay the same. Shout it out, if you know he's good. Sing it out, for the Lord is good. Shout it out loud, you are glorious. Oh, glorious. Shout it out and glorious. Make it louder. Jesus, we shout your name. Jesus, we make your praise glorious. You are glorious.
Shine, Jesus, you shine for all the world to see. You are glorious. Shine, Jesus, you shine for all the world to see. You are glorious. Shine, Jesus, you shine for all the world to see. You're glorious. You're glorious. Oh, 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 oh. God, you are glorious. Oh, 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 oh. God, you are glorious. Glorious. Shout it out and glorious. Make it louder. Jesus, we shout your name. Jesus, we make your praise glorious. You are glorious. Oh, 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 oh. God, you are glorious. Oh, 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 oh. God, you are glorious. Oh, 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 oh. God, you are glorious. Oh, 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 oh. God, you are glorious. Praise the Lord po. Beloved choir members, wala pong uuwi po. Sa lahat ng mga beloved choir members, may aftercare pa po tayo. Wala pong uuwi. Praise the Lord.